of Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. As authorized by the National Telecommunications Commission and Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with a license to operate number BSD-0182-2021. DYTX Bombo Radio Tacloban operates from 4 a.m. until 9:30 p.m. with a power of 10,000 watts. DYTX Bombo Radio Tacloban Studio, office, tower, and transmitter is located at 3rd floor Infinity Building, P. Paterno Suite, Barangay 26, Tacloban City. DYTX Bombo Radio Tacloban is operated and maintained by the following personnel duly licensed by the National Telecommunications Commission and Department of Information and Communications Technology. Network Engineer, Engineer Yana May G. Copio with license number 008-1281. Central Engineering Department Head, Mr. Marty Navarro. Bombo Radio Philippines Technical Supervisor, Mr. Adolfo Trespecios Jr. Bombo Radio Tacloban Technicians, Romel Labiran, Enrico Labanan. This is DYTX 95.1 FM Bombo Radio Tacloban, now signing on. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidilig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilig. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We
are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. To all Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Paradyo Bombo! Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Alas 4:40 na itong oras na mga kabombo ng welcome at maramda na Bombo Report First Edition. Mapay nga aga sinaram Visayas nga nakatuyong makakapagpagis ko ng paper nga balita nga ni Bombo Jake Pagipo. Sugod mara ta mga mati na syudad Tacloban ning kabusan ton na Visayas nga nasugod mga kabombo nga naabot na mo tan station niyo nga naton online na kundi na makikita niyo Bombo Radio Tacloban na Facebook page nga nagbita ato mga YouTube nga kundi makabuma pagkana ito na adlaw yun na ito na Agosto ito na simpaman na 15 yan ang ato bismillah 26 mga kabombo ada kay simpaman ada matapagiskutan nato ng mga balita, tingang mga balitang lokal, balitang nationals mga kabombo. Kapag mga kabombo bagasin pa man, kamusta ato mga nanay ng tatay nga namamatay na mga tagsa-tag sa mga panimalay at yung mga tiyo, auntie, kuya. Kundi napagkana, ada kay ato mga tricycle drivers naman nga sayo nagmata, sugutan atong gihap, mga parag-uma, nga mga parapangisda, nga simpaman sa gihap, ito mga vendors nga nagmamata, kapag nga nagbabalagi naman ang mga merkado, and maupay nga aga nga iyo nga tanan. And of course, ato naman mga kabombo yan nga simpaman kamata pala ada kay palisan hina kape or gatas ngan tinapay ada kay maupay nga pamongpaw ngan sagod man ton aton mga simpaman na avid listeners nga simpaman ada mga panimala o ada mga aging katuan makabombo ada kay maupay nga aga. Ito aton mga estudyante from the private kay pag public wala mo class pag Sabado pero may iba nga talaga nga may klase sa balog actually mga public yap. Pero pag makabuo tungod nga wala pa dagiti kang itong klase for the colleges o itong mga universities in talaga nga simpaman na mga private pala da kay mahupay nga aga sa nagmamatagal pinera labi na itong mga bago pala or early bago pala sa city di wake up early. So dala wake up early makabuo ato dala mga eksakto lang talaga kung sino alas 8 ito dala sulod alas 7:20 na itong pagmata So yun pa makabombo simpaman yan ang adlaw ito na Sabado yan ang Agosto 15 mga kabombo inadamot atong baga pagtutukibo ng mga balita nga nakahanay gihap yan ang adlaw mga kabombo. Of course mga kabombo iton atong mga matigyap para mga tagsatag sa panlay ada kay simpaman while naghuhugas ka mo daw or nagtutuon ada kay pamata na kita hiton ato mga balita nga pagtutukibo niya naman nga adlaw. And of course makabombo madakot ang mga balitang headline nga patutukan niya nato mga balitang national makabombo kundiin ito na DSWD iton or si makabombo gimpapakusog iton era or pagpapa-increase itong food stamp nga igahatag ng plano nga pagpa-increase nga wala naman gutong program nga naging papakusog hito na DSWD. Ini makabombo at ng kasumpay naging bubuhat naman nga pitali ito na DSWD kundiin iton era ginahatag mga kabombo nga or di have a plan kay kumano mga kabombo nga dinaglabay nga sima o dinaglabay nga bulan mga kabombo nagtikang iton simpaman ang paghahatag hina assistance iton aton mga kabombo nga simpaman kabombo iton regarding hini iton aton simpaman regarding ito mga kabombo nga kanan DSWD. And of course with what regards mga kabombo initon sinisaring goodman nga plan hiton DSWD nga mas matagampahin focus iton aton mga kabombo at mga Pilipino mismo nga nakokorean nga magkamay dahil na simpaman maupay nga panlawas. So through kuno nga program mga walang gutong program mapapakita ko hito na DSWD kung ano mismo ito na sinisaring nira nga plano or simpaman pagpakita ba nga waray na talaga Pilipino nga mahugutom ng mga kabombo. So they have actually mga simpaman mga ginagamit nira although ini kasi na walang gutom mga kabombo ini nundiri kasi ni cash. So basically kung i-compare natin ito na kanan na 4-piece mga kabombo iton walang gutom actually is waray niya cash or something involved. So talaga makakuha na mga
klase mga foods like ito mga bugas, ano kung may gatas man ano, mga klase mga tanon or like iton aton mga prutas, amo to siya na lang makabumbo no. So ini makabumbo nga era ginahatag ano talaga nga para kuno magkamay din maupay nga panlawas makabumbo kay kung hayba ko no kung natatagan ni rahin mga for example may mga ayuda katang nga ginpapahatag iton na gobyerno including natong DSWD no. And sometimes ito nara mga food stamp makabumbo diri actually nakakadto kuno hiton pagkaon. So usually nakadto ko nitong ay ibaraya dito o water kuryente or ano matubig. Takay mara man kita yan nga pa na makabungo taas iton na sukot itong kuryente. So makatulong nga ni ulo no itong mga Pilipino naton nga si paman na ini nga mga pag-increase ano not just only for mga commodities nato but of course iton aton mga pag-increase iton kuryente. Ano so talagang talagang makatulong makabungo tapos diri pa sapat iton era nagiging simpaman kita monthly kumbaga below pahera or di ra nakakaigbaw pa ngadto iton 13,000 nga per month nga salary ni income ni no kung totoosin siguro naton kinsinas amot era magiging salo so mga makabumbo no in talagang middle ni hara mga siguro mga 3,000 or mga 4,000 nga income tapos kakaltasan pa tapos sigon naton iton barayan pa nira mga panimalay may dapat nira mga pangunahon nga gagastuhon di actually makabudi talaga masapat so talagang makagutom talaga hara sigon naton kumbaga supposed to be dapat iton kaon naton usa nga tawo dapat nakatulo sa kadlaw basically hara bakit so dinhi inadalaw sa kadlaw ito nakakaon tapos ito era pa makabumbo diri pa mga nutrition o baga kulang pa nutrition mga kabumbo so let's say makabumbo ini ko nga programa ng DSWD era ko naging papakusog nga para kuno at least may mga target actually mga lugar no even in isang Visayas makabumbo may mga target gapin dinhi nga matatagan an pinagigapiton ka ng DSWD Regional Office sa Itano may walang gutom program so ini mga kabumbo no talagang gingikita gapnera based gapa CBMS makabumbo hiton kanang kasi pa man itong kanang PSA nga record niya no nagikita including itong kanang NEDA so di makabumbo baging kita gapmera kung talagang kamusta ito na sitwasyon usa nga pamilya kung kumbera ito nakakaidog hira era kinabuhi sigon naton midanera saktong kwarta kun waray amot makabumbo nga masakob bida ito na walang gutom prog although di again identify din pa ito na disability for example may mga katubis or ikaw mismo pwede ka kumatuga pa no mga disability nga pwede ka magpalista as membro itong walang gutom program so itong imo makukuha diri cash amo to pinakaklaro da makabumbo nga diri cash itong imo makukuha liwat ito mga kuha itong mga pagkaon including na itong atong mga seniors gap ano so they have as in pa man mida nila talaga makukuha na mapay nga pagkaon nga dir ni hara mismo iton makabumbo nga magasto talaga no ang solid ang klase at least pagkaon direct na pagkaon na mo makabumbo so mapili ra ngadto at for example kung siguro naton na prutas may mga prutas na kalinya dida so damo kami to actually din nagpakasimpaman nagpakalinya o nagpakapila o tawagon ka mo after ma-verify your food stamp ano o amo to makabumbo nga talagang amin gimubuhat ito na DSWD agud kuno mas maupay and of course makabumbo through kuno hini nga food stamp may plano to DSWD nga pagpa-increase ano so maybe kung mahasapat naton 2,000 pesos ito nakukuha nila o siguro nato 1,000 at ever makabumbo posible mag 3,000 plus para mas durod mo actually ito nira nakakaon kay siguro naton o sa pamilya 5 kamo kasi kada kasi pamilya makabung sala iton maka-avail nga walang gutom program so basically kung sa nga pamilya siguro naton may nanay may tatay may 5 nga anak ada kay amin makabumbo kore tapos na eskwela pa puro mga high school or elementary maraman kita or mida college ano although may mga programa gad from under hito na child ano pero simple man dili masapat kay siguro naton kung itim anak may eskwela city or harayo imo basically pag andito na city dire mo tumasa nila nga kakaon leton puro ganas ano dire pwede kay itiya bang bayad ng renta
mit iya pamasahe adlaw-adlaw, may mga miscellaneous pa nga babaraydan ito na estudyante ano. So di rin masapat even nga 500 pesos actually di rin masapat. Depende na lang ito mismo. Ito na estudyante kung paano niya simpa man igtatawid mismo ito nga kwarta mga kabombo no. Pero so di makabombo nga so din ito na simpa numbers of families tapos kulang ito na nakukuha nga nutrisyon kaero actually. So it resulted in nagiging matamlay ito no sa nga bata nga mag-undergohin mga basic education, ano, so waray energy makabumbo, no? So nagkukulang, ma-function ang iya brain, nga makapag-adapin mas more na knowledge siya, no? So that's why the goal gap ito na DSWD, even, ano mga kabumbo, different agencies or department, ano, so they have a goal actually, pero sin ma'am, sana mas napadali niyo, kay bagadamo ito na ato baga kabumbo nga under pa itong poor, o talagang pobre mga kabumbo o talagang simpaman o may nakukuha agad nga trabaho pero dili sapat iton era na kukuha nga sweldo mga kabumbo. So ato naman masunod nga balita mga kabumbo nga balitang headline ito ay gimpa-explicar naman ni Senador Bam Aquino ang DTI nga na BCDA haka na napak silika ngayong tutukod naman ha Pilipinas sa kapas Tarlac. Ini makabumboging klaro din nakalabay o din na makabumbo no ito naging investigasyon giapiton na Senate ano makabumbo panguno gapin ni Tulfo Makabumbo regarding hituan na sitwasyon ito na paksilika kay amin makabumbo ito naging klaro gyap ni Senador Bam Aquino Makabumbo kung ano ba talaga itong tinuod nga eksplanasyon nitong paksilika. So bago kasi makabumbo no iton ini nga paksilika naging bubuhat ito na pinaagi makabumbuhan na pagtutukod ano kay damot na gawas nga ini ko na nga paksilika is an simpaman an klase makabumbo nga regarding ito na sinisaring naton nga klase ito na AI. So usually iton AI makabumbo nagamit ko no ito na mga simpaman makabutubig. So amin makabumbo ito na simpaman na gimbuhat ng investigasyon ng Senador Bam Aquino together with other senators makabumbo na para maklaro talaga kay ano ko no simpaman bagadamot mga misconceptions regarding ini ini ko nga klaseng pagtutukuron damo ko niton mapiperwisyo itong at mga IPs naton mga kabumbo naton nga nang ngukoy iton nga lugar nga of course ano iton mga simpaman era makabumbo nga mga umahan or mga simpaman makabumbo bagal din na nakita so maapekto makabumbo kuno. Of course itong kuno sa makabumbo nga AI. So usually amit magawas makabumbo pero yung makabumbo no in masasabtan naton kung ano ba talaga ito naging dalagan ito ni kanan paksilika nga tutukan mismo may kapastarot makabumbo nga amin makabumbo ito until now nga mapaso nga orosoryahon although makabumbo may mga media personnel kita or mga sipaman kaupod media industry nga makabumbo nga nagka-cover unta no nga maispikar makita sitwasyon ano pero natapos atabo makabumbo no bagat ginumilit pa hiton usang foreigner ano nakakahiya actually makabumbo kay ani kita kumaga aton teritoryo hitong Pilipino pabastosong kahit usang foreigner. Ada kay mo ton makabumbo iton questionable. Kung sugad ini na lang kita bastoso na sarili naton nga bansa, ano kita rin makabumbo, ano pat security nga may dakita. So amin makabumbo da iton simpaman inyo peace makabumbo or makabumbo iton sinisaring naton nga naging iton pital ito National Union Journals makabumbo nga talagang ging kondena ni Ragyapan no ito naging aksyon. So daw sa makabumbo naging mapasoy ni kay damo ng mga Pilipino ito naapektuhan. Supposed to be dapat there maging road no when it comes to covering those medias makabumbo no kay simpaman ini ko nga pitad para maklaro lang makita lang itong sitwasyon. So although makabumbo no well they have a part to simpaman to validate nga nito na to cover those issues makabumbo nga within in or ani sa kub mismo hiton aton naso Pilipinas. Although may nakita privacy law makabumbo although masulin makabumbo pero simple when it comes on issues with involving to the public
or the government basically wala na yan. Kasi mga kabumbo no, talagang para makita, transparency yung bagaging ka-covered to. So makita la kung ano sitwasyon, kamusta ito na atong mga kabumbo nga nangungukoy nga nga maapekto ni. So let's mga kabumbo, doon nga po na ma-explain rin kung ano ba talaga ito naging dalagan nga pag-explain ito na DTI and including mga kabumbo na BCDA CEO mga kabumbo. Magkwas mga kabumbo, malaki ta kalugangan naton nga balitang headline kundi mga kabumbo no, ito ni Terraridon, party list representative ito for Bicol Saro, kundi makabumbo ginaklaro niya nga talagang itong investigasyon impeachment trial laban naman kan Vice President Sara Duterte mga kabumbo, inaamin mga kabumbo ito na ginakikita nga pitad agud kuno mas sigurado nga ini kuno nga klase nga klase nga mga kabumbo na si mga kabumbo itong sinisalingaman nga investigasyon regarding ton klase regarding makabumbo naging kalabay or for example makabumbo itong mga kaso laban kan Vice President Sara Duterte itong grave threats although ginatubag ni Vice President Sara Duterte no kumbaga ginpapa kaniya si mga kabumbo iging papabasura ini nga klase nga grave threats na ginapasaka iya regarding mga kabumbo hiton na pangulo nga na anay mga kabumbo Simpaman, adi na may House of Representatives mga kabumbo at din na First District mga kabumbo. Nag-converse mga kabumbo no, ang regarding kay pinihito mapasok nga Rosaryahon kung talagang ano ba talaga ito magiging hinungdan nini. So let's makabugin na point gap niya ito na klase gihap nga paggamit kung confidential funds nga diri align mismo ngadto ito na dapat gamiton. So amin mga kabumbo, in mabatanggap na tunod niyan, ito naging sipaman, speaker or statement ni Terraridon regarding naman ini nga nagpapadayon ng impeachment trial. Nagwas mga kabumbo, Zaya Alonto naman at yung ginakundi nagihap or pinunagap mga kabumbo, ito naging paggamit itong confidential funds ni Vice President Sara Duterte kasumpay mga kabumbo, ito ay nasipaman nga paggamit ko no, ito ay na klase nga mga kanan na activities. For example, Christmas party ko no, iton OVP nga diri ko nin line kuno iton confidential fund. Amin makabumbo iton bagaging klaro gap kuno ni orgin po na ni klase ni Zia Alonto adyong iton first district iton representative iton Lanao del Sur. So amin makabumbo talagang ging klaro niya nga diri kuno angay gamiton itong confidential funds labi na kung diri miyembro itong kuno OVP. So, amin makabumbo, talagang may mga kung dapat ginagamit, hindi ko confidential funds. So, usually, kung confidential funds is para kung mga klasihin, mga operations, like itong kuno, security. So, may mga klasihin, mga operasyon na dapat buhaton itong AVP. Ano ko tinatawag confidential funds? Sa amin makabumbo, itong ginglaro ni Z. Alonto Adyong. Ada kay si makabumbo, no, in mabatanggap natin ito naging statement niya regarding naman itong pagpuna naman, itong paggamit ko itong Wishana funds na diri align itong Christmas party. And of course, makabumbo itong kadugangan naman nga balita no, Attorney Cheldok no naman, itong party list representative ito na Akbayang party list, panuwan ni makabumbo nga kung ano kung kaupayan itong impeachment trial. Ini makabumbo, gisumpay hinihito naging isipigap niya na itong transparency and how the Filipinos see kuno ito impeachment trial itong proceedings paano kuno ini ginilitis itong usang opisyalis na may kakatubang naman or ginbabatak ng mga kaso laban sa iya. So ini makabumbo no panggap nira ngadto with regards kuno gap ini makabumbo na part han mga klase na mga proceedings or mga rules na i-impose itong Senate gap makabumbo. And of course, kung paano gap kuno iton ato mga law student o mga kabumbo naton nga natikin mga law nga paano kuno inadalagan itong batas, paano kuno ginagamit, paano kuno nakikipag-debate when it comes to mga kaso nga kalmado la kuno may mga kindness kap na mention regarding hini. So amin mga kabumbo nga gihingita ni ara nga talagang kaupayan itong impeachment trial. Nagwas makabumbuha itong karuganggap na balita, no? Simpaman, ging karugap ni Terraridon
regarding mga kabombo nga ito na klase naman nga mga videos including itong mga press conference mga kabombo kuno nga diri ko na makapekto ito nagpapadayon ko ng impeachment trial. Although this coming Monday or the next week mga kabombo ay bagay gahain gapini or siguro gahain gapini itong mga even mga prosecutors nga maging maingat kuno iton mga aging papagawas ng mga videos, mga cut or mga splice, mga kabumbo na mga videos regarding itong impeachment trial. Supposedly dapat kuno dili ko na papagawas yung mga sud-ini kay pwede ko na maapektuhan itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kung magpapaday mga suding klaseng state. Pero defense naman ito House of Rep mga kabumbo including na kan tiro doon ba't pa rin kuno ini baga paglabag kumbaga kita ang kuno kay para kuno mas nakikita kuno itong Pilipino kung paano kuno ginagamit o paano kuno dalagan mismo itong impeachment trial when it comes na nagiging transparent na kuno ito na pagkita ito Pilipino nga at least nakikita ko niya paano ba ito na usang kung dati baga di kita nakita hiton actual kumbaga at nakikita lang mismo danay mga video ito mga drama. So usually amo dalagan ito impeach ito na klase ito na paglilitis o makabumbo o pag-defend ito sa kliyente. Ito ito na simple ma'am maging katubang nga kaso. So ini makabumbo nakikita natin actual na mismo. Ibig sabihin talagang nakikita natin kung paano di-defend gidepensa ito sa klase nga lawyer niya kliyente, paano ginalatag itong mga ebidensya paano nag-question. So, makabumbo at least transparency na kuno. So, bakit pa rin ko na nakikita, ngani ko nga klase nga mga pagbagawa sa mga press and mga klase mga statement baga, waray ko ni asin pa manipekto ito ng impeachment time. Pero, baga, damot nagpapaymat mga kabumbo, including ito natin mga senadors, nga taga magmaingat gapa ito nilaging papagawas naman mga videos regarding impeachment trial. Of course, makabumbo, hiton ato naman masunod nga balitang headline makabumbo ato mga balitang lokal kundiin ito na City Oscar again makabumbo naging dumarka kulop nga adlaw ito na pag-release itong mga seniors nato regarding hiton mga simpaman mga seniors naton na dinesuelo ng Tacloban nga around 300 iton mga seniors nga naka-receive tigang itong mga octogenarian mga beneficiaryo nga nito naton mga tigang gyap mismo ito kana National Commission on Senior Citizens nga kundiin makabumbo ito na ginassist gapin niton Oscar diyan kakulop nga adlaw makabumbo City Sports Complex although may issues nga nakita regarding hinim kay amin makabumbo expected nato pag mga seniors naton dapat mapit kabutang kay para man kitang di masyado good simpaman sugad ka progressive tira health makabumbo. So kailangan di napapasuan ini makabumbo. Ito naging issue kulob kay para man kita ngayon City Sports in waray pa or mismo even mi makabumbo nga pagkadto ko talagang waray pa ini makabumbo sinisaring nga aircon na sulod. Ibig sabihin mapasok talaga. Ito nga to makabumbo nga naging problema kay although mapi naman ng pagkaka-release mga cash ito na kan seniors naton kay kundi makabumbo itong mga seniors naton nga nakapag-apply din na 2024 2025 in makaka-receive in 10,000 pesos tigang itong mga octogenarian na mga beneficiaryo. So actually makabumbo itong mga octogenarian payouts are itong mga klase ng mga idaron ada itong mga 80, 85, 90 o 95 years old. So amin makabumbo ito na maka-receive pero ang kanang 100,000 pesos naman makabumbo above naman iton 100 years old. At least kumbaga may 100 years old nga taga Tacloban nga nakapag-apply din 2024, 25 nakay congrats. Nakakarawating 100,000 pesos. So, ini nga karon octogenarian makabumbo na talagang nga dako nga pitad kuno. At least ito na makabumbo talagang may hatag era. So, amin makabumbo baga paglaro nato regarding hini ada karon magiging sitwasyon ini. Wala talaga naging sitwasyon kakulop nga adlaw. So, may experience nga makabumbo kung ano ba talaga ito nagapitad nera regarding itong mga
mga issues gyap ito na ato mga seniors nga di ko nakakapag-avail in mga discount ta mga establishments mga reklamo, mga programa nga alutaga hituan na uska mga kabumbo. Of course, mga kabumbo, pagtanggap nato mga balita naton nga mga police report naton sugod ato mga klase mga weather update kung kamo sa makabumbo. Ada makabumbo standby kay Norian patutugib nato mga balitang tikang balitang nasyonal nga balitang lokal mga kabumbo nga kundiin baga sipaman apatika nga nato mga kabumbo. Of course, mga kabumbo, standby kamo kay Mabal Turamda na Bumbo Report of First Edition. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kaliding ang sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw ing kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in mga kabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Habombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or ig-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao inagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-aruhin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern,
ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usalay ni nga pamaagi han pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para han iba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga Alas 5:00 na, itong oras na ito mga kabumbo. Ngayon na mga kabumbo, madako naman kita. Ha, ito naman nga balita ng pagtutukibo yan ng other course mga kabumbo. Yan na kita hiton aton na weather update mga kabumbo, yan na naman nga adlaw. So pag mga kabumbo, no, ininbase lagapiton aton na data nga gimpagawas lagyap hiton na pag-asa kasumpay mga kabumbo. Hiton aton si paman na panahon na pag mga kabumbo, no, base naman mga available nga gimpagawas nga dito na pag-asa na ginisyo naman yan ng Agosto 15, 2026 pasado 4 yan ang aga. Itong southwest monsoon ito nakakapekto Luzon nga na western section itong Visayas. Itong weather update mga kabumbo, particular na Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Occidental Mindoro, ng Oriental Mindoro ito na weather update mga kabumbo makakaabat yung mga pagsarang nga pag-uran ng thunderstorm. Mahitong naman ni hiton epekto hiton southwest monsoon. May posible kapin ng mga possible nga flash floods or landslide. Mahitong naman itong mga magkusog ng mga pag-uran. Ngayon na parte naman itong Luzon nga kabuusan naman itong Visayas nakabati mga pagsarang nga pag-uran or thunderstorms. Mahitong kapito na southwest monsoon. Ngayon may posible kapin ng mga flash floods nga landslide ha mga areas nga labi na itong dito na severe thunderstorms. Kabuusan nga nasa Pilipinas makakabati mga pagsaranggap nga pag-uram, mahitong naman itong mga localized thunderstorm. May posible gap na flash floods nga landslide, mahitong naman itong sa makabumbo. So pag makabumbo, no, ito na wind and coastal water condition, ito na hatong mga particular na northern and western section ng Luzon moderate to strong itong wind speed samtang ito na wind direction in southwest. Itong coastal water condition maabot naman na 1.5 to 2.8 itong katason. Ito nakabugus naman nga sa Pilipinas, itong light to moderate itong wind speed, samtang itong wind direction itong south to southwest naman. Maabot naman na 0.6 to 1.8 itong katason tubig. Magpapakita naman hiyaring araw pasado las 5:42 yan ang aga, ngayon matutod naman na pasado las 6:19 ito na kulob. Kung di niya pagka makabumbo, wala naman nakikita o wala naman nga simpaman klase simpaman low pressure area nagibabantay naman na sa Pilipinas. So talagang nakapekto la ito na southwest monsoon. Although ito na low pressure area nagibabantayan ada hagawas ito na atong PAR o Philippine Air Responsibility makabumbo. Pero wala naman ni baga dako nga tsansa nga umigo naman nasa Pilipinas makabumbo. So iya pinakalokasyon makabumbo ada naman klase ito na top 2,135 km east ito eastern northern Luzon. So ino makabumbo, no, ito na simpaman gibabantay nga low pressure area pero ada naman hatong gawas iton aton nasa Pilipinas. So waray pa epekto although makabubot nakakahatag la iton aton southwest monsoon. Pero may mga area makabubong makabating mga pagbaha particular na may mga parte iton Luzon tungod dito sa southwest monsoon nga until na makabumbo nakitagap nato may mga gimabahalagihap. So amin makabumbo ito na ongoing naman
nga talagang pagmonitor iton atong pag-asa mga kabumbo. And of course mga kabumbo no, iton na weather big up naton particular na mga kabumbo dinhi naman Tacloban, National Tacloban mga kabumbo pasado mga kabumbo iton alas pasado mga kabumbo iton alas 5 magpakita ang araw mga solid mga kabumbo pero pagkat alas 7 mga kabumbo no, medyo cloudly iton aton na maabat ngayon same gapon aton mga kabumbo iton alas 12 pagkalauna mga kabumbo talagang masirak iton panahon naton pag alas 2 imposible may makabat kita mga pag-uran mga kabumbo so nagabiso lang kita iton aton mga kabumbo nga may mga lakat na magdalang payong or kaputi or of course ito na atong tubig nga kinahanglanon pagmapaso ito na atong panahon mga kabumbo. Ang ato mga weather update ng mga kabumbong nga gintukin naman niya na palikon na halin na Eastern Visayas. Yung mga kabumbo yung madako tato mga balita nga national kundi na siya natong balita mga kabumbo itong plano ito na disability food stamp na mas mapa-increase pa nga pagpapakusog ito ng programa ito na walang gutom program ito na Department of Social Welfare and Development o DSW mga kabumbo kasumpay itong target nila nga walang gutom program o no hunger mga kabumbo ng mga Pilipino na nakabat mga kabumbo. Kapag mga kabumbo pamati naman natin ito naging kabuusan naman ng statement ni DSW Secretary Rex Gatchalian kasumpay ni mga kabumbo no ito naging simpaman naging si mga kabumbo ito naging plano nga ma-increase or may plano mapag-increase ito na pwede mahatag nila mga kabumbo nga stamp ito na atong mga kabumbo naton nga nagakamiling problema when it comes ito na atong mga kabumbo nga klase ito na simpaman pag dirigo ito era na family income labi na kabumbo ito may mga klase nga simpang problema pamilya nga diri nakakaakus below 13,000 ito monthly. So pag makabumbo pamatay nato nito naging kabusan nga pamay naman ni DSW Secretary Rex Gatchalian. Meron kami mga ongoing studies na we will make public shortly that's being done naman together with ADB that shows na merong threshold yung amount na pwede namin ibigay para maging effective. Just to give you a broad idea, we'll publish it soon rin naman na meron doon kaming tinakbong pilot wherein we gave 3,000, 5,000, 8,000 pero lumalabas sa dulo yung epekto niya kung 3, 5, or 8 is pretty much the same as 3 kasi nga merong such a thing may phenomenon na yung kahit dagdag ng binibigay napupunta lang yung nadi-displace na pera ng pamilya napupunta sa iba hindi sa pagkain so part nung study na yon is the recommendation is a stronger behavioral change. Kasi ibig sabihin, may ibang prioridad pa rin yung natural, may ibang prioridad yung mga pamilya at hindi pa rin pagkain, hindi balansyado, masustansyang pagkain. We'll make that study public. But second, we do understand though na itong nakalipas na energy emergency or kasalukuyang energy emergency, nakaka-apekto rin. That's why kung matatandaan nyo doon sa sa group 1 ng uplift assistance, may top-up amount na 2,000 ang bawat walang gutom beneficiary. So cash yun na inaabot on top of the 3,000 na food credit. Study na ipapublish namin, patapos na yung ADB, they'll show it to us. Walang effect in terms of direct impact sa nutritional status ng pamilya. These indicators. Kasi nga, napupunta yung nadi-displace na amount na pera nila sa iba nilang pangangailangan, hindi sa pagkain necessarily. So baka kahit itaas namin ng itaas, nakakatulong sa pamilya pero hindi sa larangan ng pagkain, kundi sa larangan ng ibang bagay na importante rin sa kanila. Halimbawa, rental, school supplies, transpo, pero hindi kasi yun yung programa eh. The program is an anti-hunger program by us adding more money pero hindi namin matranslate to direct results in reducing hunger, pagbaba ng food insecurity at pagbaba ng food poverty. Mako-question nyo kami. Diba? It would have been another type of dole out na napupunta sa ibang bagay. But ito, this is a social development program aimed at lowering hunger. Meron tayong tinatakbo na FIES ng PSA, the Family Income and Expenditure Survey. That becomes the basis of it, together with the other databases that they run like CBMS and like the Food Insecurity Survey. Ang average time that they stay in the program will be 36 months. Kasi those surveys run every 3 years.
So they'll go back to the household, we'll see kung nag-improve na yung income stream nila, nakakaranas pa ba sila ng kagutuman. Even before that, if hindi na, then they can exit out of the program. Maximum, Kat, may mga attrition, no? Meron talaga yung nag-opt out na kasi okay na sila, biglang gumanda yung buhay. Pero on an average 36 months, by design, that is the exit. But of course, we're working, remember this is an overseas development ODA, this is an ODA with the ADB, French Development Agency, and OPEC. So there are ongoing talks about additional financing, but we have to first show them the effectivity of the program. It's just one of many. Will provide us the data so that when additional financing will be discussed to extend the lifeline of the program so that hindi lahat ini-exit natin, ready kami patunayan na hindi siya wasteful spending. We're laying the groundwork for a solid, impact, data-driven decision-making tool kung i-extend natin or what not. Kasi remember, this is the country's first anti-hunger program. Hindi tulad ng 4Ps na tumatakbo na siya na matagal. Ito, bago-bago pa lang siya. It's a flagship program as identified by an EO, and it's the President's signature program. Binanggit niya nung kampanya niya. Last year's birthday niya, yan din ang sinabi niya. Gusto niya ma-end ang kagutuman. So, it's always in the horizon to expand and extend. Ang tawag nga namin doon, minsan umalis, nag-abroad, lumipat ng bahay, gumanda yung buhay. That's very, very minimal. Number one, there's an EO that designated as a flagship program. Of course, you'll say an EO can also be negated. There are ongoing talks already in the Senate and in the House. May mga parallel versions ng bills to institutionalize it. Also, it has a built-in line item in the general appropriations. Remember, year 1 pa lang ng Pangulo, sinabi niya gusto niyang priority itong anti-hunger. Kaya may sariling line item, si Walang Gutom and its counterpart refuel side. Last, Kat, speaking from experience, a good program, people will look for it. If you suddenly end it, tapos biglang yung mga beneficiaries bumalik sa kagutuman, then I would assume that whoever will take the reins of government would want to continue it. The same way we continued 4Ps and strengthened it. Clarify ko lang, the Walang Gutom brand kasi transcends 2 programs. The Walang Gutom Food Stamp, yung household base, and the Walang Gutom Kitchen, which is the soup kitchen na everybody's welcome to come, diba? Ngayon may 3 tayo. Nasa Pasay, yung former Pogo facility, nasa Cebu sa Pier area, and then nasa may market area ng Zamboanga City. The President's instruction and directive sa amin is dapat 12 yan. We're about to open one more, hopefully by his birthday, sa Caraga region, and then another 2. So within the year, remaining part of the year, ang goal namin 6, and then another 6 by early part of next year. It's a soup kitchen. It's supplementary to this program kasi ano yun facilities-based na if you're experiencing hunger, come to the kitchen. Target areas. That's why you'll find our kitchens located in areas where you find seasonal workers. Katulad sa Cebu, nasa Pier area siya kasi pag makausap mo doon yung mga kumakain doon, sometimes may patrabaho ng pakyaw, sometimes walang patrabaho. So, kung walang patrabaho, then they'll start looking for, they become food insecure, they become hungry, and they become food poor. So, kung titignan yung lokasyon, both sa Zamboanga and sa Cebu, natatagpuan sila kung nasaan yung mga tao na maaring makaranas ng ganitong kagutuman. To the same degree, yung locality, doon din namin pinipili. That's why Caraga na banggit namin, meron kaming tinitignan doon na area or an LGU that has a high prevalence of these indicators. One last lang, Secretary. Ilan yung daily average ng napapakain ng isang branch? Iba-iba. Sa Pasay, 700. Sa Cebu and sa Zamboanga, 300. 250 to 500. Overseas development assistance for 3 years is 42 billion pesos to catch all of them. This year, of that fund, we've already disbursed 14 billion pesos. Sorry, since year 1 pala yun. 14 billion since year 1. So, 42 billion yung total package na ODA, 14 billion na yung nadidisburse natin. Then meron tayong, if you look at the GAA kasi, meron isang line item doon called Walang Gutom. Yun yung counterparting ng local, ng GOP, ng Government of the Philippines. That's around 1.9, no? 1.9 annually since 2024, the first year na nagka-line item siya. Or wala sa SWS yun, wala sa field work na to. Remember, yung condition is to make their families productive. Kasi, di ba, a hungry person, mahirapan yan na magtrabaho. That's why natanda nyo kanina binanggit ko yung 3K, yung
yung condition niya, yung kabuhayan, kalusugan, and then kakayanan. We're partnering up with TESDA on upskilling kasi the food poor families, nandyan sila yung pinakamahirap. Mas mahirap sa mahirap, in short. Sila yung mga pamilya na hindi lumalagpas sa 13,000 pesos. They'll end up with work na trabaho na hindi rin substantial ang pay. So that's why ang naging process namin, upskill muna natin sila. Kasi kung sinabak mo nga sa workforce, babalik rin tayo doon sa seasonal type of jobs na nakukuha nila. So give us time because we're building first, we're capacitating them. Partner yan during those 3K sessions, bukod sa nutrition development, meron rin silang upskilling na ginagawa with TESDA. Then, we have a standing MOA with DOLE kung saan sinasalami namin sila sa mga job fair nila. Doon namin later on ma-identify ilan na sa kanila ay nakatagpo ng trabaho. But it's too early kasi we're in the capacity building stage. Amo to naging pamay-demand ni Secretary Rex Gatchalian. Ito na DSWD kasumpay naman makabumbo. Ito ang plano naman nga pagpaigbaw nga sugod nga makabumbo nga target nila mga beneficiaries kapitong walang gutom program mga kabumbo. And of course makabumbo no, ito na madakot kalugangan nga ton nga balita nga pagtutukibo niya na in kasumpay naman makabumbo ni ito naging investigasyon kundi ginpa-explicar ni Senator Bam Aquino na DTI nga na BCDA kana na paksilika ngayon tutukod na sa Pilipinas, partikular na may kapas talak makabumbo kundiin. Presente kat makabumbo na kanto Engineer Joshua Bingkang, ito na President and Chief Executive Officer, ito na Business Conversion nga Development Authority o BCDA nina sa Pilipinas. Ngayon kong paggapi Yosek Dr. Seferino Rodolfo na kundin makabumbo no in kasumpay gapini ito naman makabumbo nga ginbuhat naman nga pitad ini Yosek Dr. Seferino Makabumbo Rodolfo in usang Industrial Development Group o Secretary ito Industrial Development Group o IDG or Industrial Development and Trade Policy Group ito na Department of Trade and Industry o DTI. So ginisgroup ini ni Senator Bam Aquino ito regarding makabumbo ito naging pitad kung ano ba talaga ito na simpaman ito na klase, ito na pagsilika kay damot na gawas nga misconception ini makabumbo. So baka makabumbo ni pumunta naman naton ito lang gabusan man nga pangutana nga pagpapaspikal ni Senator Bam Aquino DTI nga na BCDA makabumbo. With regard to processing ng minerals, so nag-file po ako ng bill about this in my first term. In fact, nung final ko yan, nag-spike yung presyo ng, kung baka naalala ni Yusek Rodolfo yon. Malaking bagay itong processing gagawin sa sarili nating bansa. But one thing I would like to remind everybody, sa Indonesia, kung saan to ginagawa, yung mga processing facilities nila are state-owned. If not state-owned, state co-owned. No? Dito po yung pinakamalaking value. This is the biggest value with regard to supply of minerals kapag napoproseso siya sa sarili nating bansa. At kapag labas, ay ano na siya, yung value na kukuha natin. So yung processing, kung yan po, foreign-owned. So I don't know if there's a restriction sa foreign-owned mineral processing plant. Pero let's say walang restriction yan, ingatan ho natin yan kasi yan yung pinakamalaking value. Baka po may locator tayo, sila po yung magpo-process, mabebenta natin yung mineral na raw, sila yung magpo-process, hindi ho makakapture ng Pilipinas yung value ng processing. So please keep that in mind na may Maharlika Fund tayo, maybe that should be the big investment for a processing plant that is owned or co-owned by the Philippine government. So please take note of that. Ha? Alam kong malayo pa yan, pero doon kayo papunta. No? Okay. Sige po, at this point, nais ko lang ulitin na Mr. Chairman, sa mga succeeding hearings, probably as early as September, magkikita-kita tayo ulit. Sana po may progreso itong pag-uusap. No? And we'll also send our staff, of course, taga-Tarlac po tayo, to join the meetings para may witness rin, no? Para nababantayan ho natin yung mga agreements. So bilang panghuli, let me ask Yusek Rodolfo and Mr. Bingkang, you have the floor. Ano po yung mga top misconceptions about PAC Silica na nais nyo pong klaruhin sa taong bayan? Kasi aaminin ko po, nung in-announce to, ang raming balitang pumasok, hindi pa naman sila talaga nagkaklaro. So go ahead. Then I have one last question.
Thank you, Senator. Unang-una ho, maraming salamat for this opportunity. Napakalaking bagay ho sa amin, pati yung guidance, pati yung sa pagtatanong nyo, tsaka yung direksyon na gusto nyong tahakin. Ito yung mga importante sa amin. Ito ho ay nangyari lang noong April. Kaya halos bagong-bago ho ito. So, with due apologies, talagang mabilisan ko yung nangyari. April lang. Kaya yung mga roadmap na hinahanap ni Senator Win kanina, na ano ba yung plano natin 2027, 2028, even as we are discussing. Mr. Adolfo, para mapaiksi tayo, answer directly yung kanyang Opo. question. Number Ano one- mga misconceptions? One po yung diplomatic immunity and sovereignty at the very beginning. Tapos sinabi na ho natin na Philippine laws ho ito. Pangalawa ho yung So wala yon, fake news yon. wala po yon. Okay, so lahat ng batas ng Pilipinas susundan. Opo. Okay. Pangalawa po yung pangalan niya ho na Special Economic Security Zone. Pag naririnig ko yung security, talagang ting ding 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 lalo na Oo. po yung mga kapitbahay natin. Sinasabi, magpo-produce ba kayo diyan ng mga armas? Hindi po mga armas yung dito. It's economic security to secure the supply chain. Pangatlo po yung sinabi na nung nabanggit yung AI hub, para sa Clark ang akala po ay data center. Hindi po, it will be the components that go into the data center. So manufacturing po ito. Manufacturing po, yung dun sa Clark. Okay, so yun yung main. Kayo po, Mr. Bingkang, ano po yung top misconceptions po na umiikot? You have the floor to clarify. Ito po yun, lalo na po nung data center, na mga malalaking data center. In fact, nasabi ko na po sa isang interview, pati mga anak ko ayaw to. Inaaway ako. So, and then because the data center will require a lot of power and water, so akala nila kukuha sa existing supply natin. So hindi po, meron na kaming pinag-uusapan na independent, embedded, reliable power sa kanila. Hindi po ito makikipag-compete na wala dapat tayo katakot sa requirement po ng ganitong mga industriya. Kailan po makukuha yung operational plan, roadmap, operational plan, para yung pinag-uusapan natin very specific? Kasi right now, maraming plano, maraming pangarap, maraming goals, no? But yung talagang specific na ito talaga yung gagawin, ito yung ibubuo, ito yung gagastusin, ito yung papasok na pera. When will we have that? At least the plan, the initial plan, kahit hindi pa final plan, para lang wala nang mga haka-haka ang umiikot, no, Chairman. Yung talagang specific tayo. O kagaya po ng ibang business contract namin, kapag kapirma po, bibigyan namin sila normally ng 6 months to come up with all these plans na aprubahan. But the development of the area, nakaplano na yan. Opo, na. Oh, kasi pinag-uusapan nyo na yung mga farmers sa NC. So, Opo, nakaplano na yung development. Pero yung specific po para sa mga investor, yun po yung kanilang isasabit naman po. Doon muna sa development ng area. Opo. Can you already produce a development plan for the area kahit wala pa yung mga locator? We can provide the meets and bounds po ng lugar. But the specific planning po sa loob, magagaling po yon sa investor. So yun po yung isasabi nila, and then it will be subject to regulatory approvals. I see. Kasi lahat ng infrastructure sila gagastos. So hindi tayo gagastos dito? Yun ba ano yung gastos ng gobyerno sa facility? Bali, kung sa 1,600 po, nakikita namin wala po. At po-provide lang po yung lupa. Ano po. So, Okay. But they want the ecosystem. Kaya nga po, meron pong iba na mag-i-invest on power. Yes. Merong iba na Okay. mag-i-invest. So let me go back. Government funding or government resources apart from the land, wala na tayong ibang gastusin? Ngayon po, sa tinitingnan namin, ang BCDA pa, wala pong participation on the financing po nung Oh, lugar. that's also new to me, no, na wala tayo. So if ever, support siya sa mga current na nandoon na residents, farmers, IPs that will come from BCDA probably. Yun po yung pondo namin to address po yung social concerns ng area naman. Alright. Amo to naging pangutan naman ni Senador Bam Aquino kina Engineer Joshua Bingkang, ito na President and Chief Executive Officer, ito na PCO o ito na Business Conversion kundi Makabuto Development Authority o BCDA din sa Pilipinas, konsul ka na si Yusik Dr. Seferino Ardolfo Hiton Makabuto Industry Development Group or Industry Development and Trade Policy Group, ito na Department of Trade and Industry o DTI Makabumbo. Regarding ito ang nagsimpaman na pag-check nila itong kanapag silika mga kabumbo.
And of course, mga kabumbo, inisambay ka makinuniang pagtutugod ng mga pirang balita na ito, ang balitang nasyonal, ang balitang lokal, istand mga kabumbo ng mga pipira ng mga pinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurotin trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na, #end the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest nga kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparongan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon nga instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadaan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumen kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita,
Magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agud diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ka mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala inihiton mga tips para mahinga turog hin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryentipid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Bombo Reports First Edition. Alas 5:42 na iton oras mga kabumbo ay madaw kita itong kalugangan nga balitang national kundiin hitira ridon mga kabumbo itong partly representative ito na Bicol Saro kundiin na ging klaro niya ito na ano ba talaga itong dalaga itong impeachment trial nga sugal ito na dapat pananagutan ni Vice President Sara Duterte kasumpay ko no ito na diri ko na angay paggamit ng confidential funds. Ini makabum kasumpay ka pinagpaparing impeachment trial laban naman ito nato ni kaduha nga pangulo nga kan Vice President Sara Duterte na kundiin makabumbo na pag kinaiming kakatubog naman nga grave threat nga kaso. Pag na makabumbuin pamati naman naton ito naging kabusag nga napamahig naman ni Teradon itong partless representative ito na for Bicol Saro. Ito siguro na magsuma ngayon pong araw na ito. Doon po sa naging takbo ng impeachment proceedings at doon sa iba pang mga kaganapan ito pong nagdaang mga araw. No? So, very important po na ipunto na hindi po na-distract yung pong prosecution doon sa presentation of evidence despite the spectacle that we had seen in which the defense was complaining about several things. No? Very important po to state na nung pong naisalang po yung lahat ng COA witnesses, no? Si Mr. Wamil tsaka si Miss Del Campo,
At talagang malinaw po yung naipakita nila na meron po talaga aktual na batayan kung bakit nagkaroon ng notice of disallowance yung pong OVP at yung pong paggamit po nila ng confidential funds. Malinaw bakit pinapasole yung pong 73 million despite the cross-examination of the defense panel. Very important to make the point, for example, na yung usapin po ng fictitious names. No? Ang tanong naman ho doon hindi lang po si Mary Grace Piatos kasi nakakatawa yung binabanggit nila na binanggit ba ang mga acknowledgement receipts sa notices of disallowance. Obviously, wala naman ho talaga yun doon. Pero, companion documents po yan Kasi yan po yung naging batayan bakit nagkaroon ng notices of disallowance in the first place. No? And more importantly, si Mary Grace Piatos, to reiterate, siya po yung nakatanggap ng pera, 70,000 in rewards as medicines. Hindi ba? And that is specifically the basis for the disallowance itself. Hindi ba? So, we cannot pretend that just because the fictitious names were never mentioned there, hindi na ho yan kasama doon sa batayan po nung pinapasauli sa atin pong pangalawang Pangulo, not just at the level of a notice of disallowance, but also at the level of the final decision of the COA itself. No? So, I think that needs to be clear. And secondly, babalik pa rin ho tayo sa punto na hindi ginamit yung confidential funds para sa yung pong stated purpose ng pong funds na binabanggit. No? Again, nakalagay doon sa listahan, ginamit sa Christmas party yung pong confidential funds na ito. And again, we will reiterate na kung gusto niyo mag-Christmas party, huwag niyo gamitin yung confidential funds. Gamitin yung pera niyo para mag-Christmas party, bumili ng crispy pata para sa inyo pong mga happy-happy sa opisina at sa kung saan mang lugar. No? Dagdag na punto. And very important, yung fact na even if ulit-ulitin ho natin na hindi, ginamit naman para sa mga supposed confidential activities, ito pong mga bagay na ito, yung pong fact na binigay yung confidential funds sa mga non-organic OVP at DepEd personnel, Mr. La Chica, Mr. Nolasco, doon pa lang po mismo nagkaroon na ng misuse ng confidential funds. No? Kasi nga, hindi ho pwedeng gamitin ang confidential funds ng mga tao na hindi naman po tauhan ng mga opisina po na meron pong confidential funds. And very relevant po yung binabanggit na ng COA nitong nagdaan, which is the fraud audit. So, ibig sabihin, this is an entirely separate discussion already doon po sa level po ng Commission on Audit. And it is something that we would support. Kasi nga, nakita ho natin, ang sabi ho ni Ms. Del Campo, hindi pa saradong-sarado kahit meron pong credit memorandum pong inilabas. No? So, pagka nagkaroon po ng fraud audit, particularly para silipin pa ho further kung paano nga ho ba winaldas ito pong pera na ito. So I think that is something that will further the case of the prosecution on the misuse of confidential funds. No? And siguro as a final point, very interesting po yung fact na the Vice President went to appear in the grave threats proceeding of Congressman Paulo Duterte yesterday. But she does not have any plans, I think, to attend her own proceedings, which includes grave threats. No? Natapos na ho yung grave threats at lahat, hindi pa rin po nagpakita ang pangalawang Pangulo, and it speaks to the manner by which he actually treats the impeachment case itself. No? And syempre, related to this is, I think they had filed a motion to quash on her own grave threats complaint. And to reiterate, talagang this really shows na yung pong mechanisms for accountability for the Vice President, whether through the impeachment proceeding, trial, and through the Department of Justice proceedings, ay nagpapatuloy. And these are separate proceedings na kailangan po talagang harapin ng pangalang Pangulo. No? At
hopefully in the next couple of days and next couple of weeks, haharapin po niya. Yun po muna. Amo to naging pamayag naman ni Terry doon, makabum kasumpay naman, ito naging papalay ng impeachment trial. Yung kasumpay naman ni mga kabumbo, no, naging po na naghihap ni Zia Alonto Adyong, ito na first district representative ito na Lanao del Sur, na kung din makabumugin po nagapmiya. Itong paggamit kong Christmas party, ito na fund o confidential funds ito na OVP. So supposedly ko na dapat makabum ko na no, idin ko na confidential funds in line ko no, maka mismo ito na itong sinisaring na mga security measures so pa man kapitan na may kalabutan nito sa seguridad. Pero nagagamit ko ini yung mga sugod ito na klaseng mga activities. So ito na klase na Christmas party. So mga kabumbo, no, impamantin naman natin, ito naging statement naman ni Zia Alonto Adyong, itong first district representative itong Lanao del Sur. Yung naging presentasyon, yung cross-examination ng depensa, meron po silang nabanggit na mga activities daw na po pwedeng pinagkunan o pinaggastosan itong confidential funds. Pero kung titingnan po natin, nung redirect na po ng prosecution, nalaman po ng taong bayan itong mga activities na ito ay ginawa bago po na in-cash or na-release yung confidential funds. Hindi po pwedeng retroactive yung expenses ng confidential funds at hindi maaari mong i-reimburse doon sa mga activities ng inyong opisina na hindi siya angkop doon sa joint circular. Yung pagsisecure po sa Vice President nung pumunta siya ng Davao na ang ginamit niya ang kanyang mga mismong mga security detailed sa kanya na more than 400,000 tapos gagamitin mo to as your utilization report and accomplishment report using the expenses of the confidential funds to say to the COA na merong pinaggamitan, hindi po ito, according sa ICFAO, hindi po ito saklaw ng joint circular dahil unang-una, ang activity na ito naganap bago i-release ang confidential funds. Pangalawa, yung mga under na sa isang ahensya na kumukuha na ng regular funding ay hindi mo po pwedeng augment yung kanilang dapat na mapagkunan ng expenses doon sa confidential funds. Very klaro po yan. So, sa ating mga taong bayan, unang-una, apart yung sinabi po ni Congressman Terry, kung kayo po ay magte-tree planting, magka-Christmas party at gagamitin yung confidential funds, wag nyo hong gamitin yan. Pangalawa, wag nyo hong gamitin yung confidential funds para reimburse yung lahat ng activities na ginagawa regularly o administratively ng inyong ahensya dahil hindi po yan saklaw ng joint circular patungkol po sa paggamit ng utilization funds, confidential funds or intelligence funds. Amo to naging pamayag naman ni Representative Zia Alonto Adyong, first district representative itong Lanao del Sur, na kung di makawag klaro niya nga di ko na dapat gamiton itong confidential funds with yung mga klaseng Christmas party. So pag makabumada ko naman kita, ito naging simpaman na pag papadayon ng impeachment trial kung di makabombo. So malaka na tol ni Chel Docno, itong party list representative ito nakbayang party list, party makabombo, na kung din iyan yung makabumugin talaga kung gin klaro nga dakoit nabubulig ito na simpaman ito ng impeachment trial. So para ko na mahabaro ito na Pilipino kasumpay hini. So pag makabumbo naman naton ito naging pamayag naman ni Attorney Chel Docno, ito ang party representative ito nakbayang party. Ang kagandahan ng isang impeachment trial ay lahat po tayo ay nakakapanood at nakakapaghusga. Ang panawagan lang siyempre ng lahat ng panig ay dapat maging patas, even-handed ang application ng lahat ng rules of the Senate on impeachment cases. At as we proceed with the trial, matitesting talaga yan. Kaya makikita natin sa mga darating na mga araw, linggo o kaya buwan, kung gaano ba kahigpit ang pagtatrato ng presiding officer sa mga rules na inihain ng Senado bilang isang impeachment court. We do hope and we will continue to push for equality and even-handedness in application of all the rules that would apply to the prosecutors and to the others who are part of the prosecution team at pati sa defense at pati rin sa mga membro ng impeachment court.
as you are all aware, ang pinag-uusapan natin ngayon ay confidential funds. Sa akin ay ilagay natin sa tamang konteksto itong issue. Dalawa yung rules na napapaloob dito. Unang-una is the rule provided in the Senate impeachment rules that the prosecutors, members of the defense are not allowed to talk about the merits of the case. Pangalawa, yung nasa rules of court naman na bawal magsalita tungkol sa mga quote-unquote sub judice na bagay. I-explain ko lang muna ng konti itong dalawang rules na ito. Under the rules of the Senate impeachment court, yung pag sinabi kasi natin yung merits ng case, ibig sabihin nun, yung mismong ebidensya, yung mga lumalabas na mga inihahain na testigo at iba't ibang mga dokumento o exhibits sa impeachment court. Pagdating naman sa sub judice, hindi naman bawal na magsalita tungkol sa isang pending case. Ang mga desisyon ng Korte Suprema, klaro naman, sabing ganon, ang pinagbabawal lang yung any statements that are intended to influence the outcome of the case. So halimbawa, may nag-report sa mga nasa media tungkol sa factually kung ano yung nangyari nung isang hearing, ay walang problema yon. Hindi naman yon sub judice. Halimbawa rin, merong abogado, whether member of the either side or hindi, na nagpaliwanag lang kung ano bang ibig sabihin ng isang legal principle o isang legal procedure na nangyari sa impeachment court, ay sa aking pananaw, yun ay hindi rin lalabag sa sub judice rule. Even when it comes to the merits rule, ay wala rin siyang violation. So that is my understanding of the rules, and as far as we are concerned, wala naman kaming nakikitang mga problema pagdating dyan. And I think that both sides should have that opportunity to speak about the case, basta't within the limits imposed by the law. Later, for more than 30 years na akong pumupunta sa court, halos lahat siguro ng court ay napuntahan ko. Wala naman expectation ang sino mang kabahagi ng isang court case to kindness. Of course, we all want kindness as a human virtue, but as far as court rules are concerned, ang importante ay masunod yung court decorum and proper court behavior. So, respect. Ang pinaka-essence ng court decorum talaga ay respeto. Respeto sa judge, respeto sa kalaban. At that is what we are hoping and insisting will happen in this impeachment case. And we will always be ready to call out anyone who is not following proper court decorum pagdating sa bagay na ito. Minsan ako'y nalulungkot kasi baka naisip ko minsan na iba yung natututunan ng ating mga law students pag pinapanood nila yung impeachment proceedings. Kaya nga ako gumagawa din ng mga explainer at tungkol sa mga iba't ibang legal matters dahil gusto ko rin malaman ng lahat ng legal community, especially our young law students and lawyers, what is proper and what is improper during a court proceeding. For example, and I'm saying this hypothetical situations, for yung number one, magkakalabang kayo sa court tapos tataasan ka ng boses ng kalaban mo. I don't think that's even necessary in court. Ang kailangan lang matibay yung solid ang argumento mo. Hindi naman pataasan ng boses ang court hearing. Hindi naman doon binabase ng mga judge kung may basehan ba yung sinasabi ng isang abogado o hindi. Pangalawa ay respeto din sa witness na we should never interrupt a witness while they are speaking. May tinanong ako sa witness, nagsasalita ang witness, hindi ko pwede siyang pigilan. Iintayin ko dapat, out of respect, yung sasabihin kabuuan ng testigo, and then I can respond appropriately. Kung hindi tama yung sinabi ng witness at dapat i-strike from the record, then I will wait for the witness to finish before I ask that the statements be removed from the record. And these are the same things that we expect
during the impeachment trial. Amang ito naging pamayag naman ni Atty. Cheldok na party list representative na akbayang party list mga kabukon diin. Haging klaro yung mga kabumbo. Nga daw kung tayo bubulay ito ng impeachment trial nga nakikita mismo transparent mga kabumbo o transparency mga kabumbo hatong mga Pilipino kung diin makikita kung paano itong proceedings ito no sa naglilitis naman nga hitaas nga officials mga kabumbo itong gobyerno. Alas 5:50 din mga kabumbo itong oras ini kinakablas sa kitad oras mga kabumbo ada mga salamat. Ano yung pagpupod yan ang adlaw, hito na Sabado, yan ang Agosto 15, 2026, nga na parang kalugangan ng mabalito mga kabumbo, ada kay Facebook page naton, nga Bombo Tacloban, o mag-tune 95.1 mga kabumbo. Nga damong sa mga kabumbo, habang kapod yan na, ito na ang Bombo Report First Edition. Nga na Bombo Jake Pagipon, this is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Mula sa Bombo Radio, inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita. Unang hugso mula sa Bombo Radio sa Bombo Reports First Edition. Basta Radio Bombo! Anayad ni Sarakian in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakian tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, ligayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini.
Magsulotin activewear nga angay ngan komportable imulawas. Magsulotin sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon hin tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho inlabi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapaha trabaho man o hagawas han opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyuhan Bombo Radio Tacloban. An ayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot ha imo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras nato na Bombo Radio Tacloban, Philippine Standard Time. 6 minutos na nakalabay ito na 6 hiton na aga. Maupay nga aga sinirangan Visayas ngan sugad man itong syudad itong Tacloban, kundi madanga tayo panamalay. Ito na Bombo News and Views Morning Edition, Sabado kitang adlaw, Agosto 15, 2026. Ngayon kami aniyo maginta pagpasamwag Ini Bombo Veronica Ucasla. nga na ko naman hi Bombo Vana mo mga nina para ito naton mga laray uluhan. Top story of the day, Alice Gu, ginaserbihan hin panibag kong warrant of arrest para hiton tulong kaso, hiton anti-graft law. Nga na ato naman mga balita lokal, Tacloban City Hospital nagpapabilin nga alerto hiton pagdamo, hiton dengue ngan iba pa nga sakit mahitungod hiton kapaso. Samtang motorista patay mahuman mabungguan hinusang sarakyan hakat Balogan City. Ganitong BIPSO nakakuhain 100% passing rate ha mechanical engineering licensure examination. Ngan para liwat ito itong balita nasyonal, live streaming itong BICAM deliberations itong 2027 budget, suportado itong DBM. Ngan international news, sa Ukraine naghang UN ceasefire para itong mga sibilyan nga target sa Black Sea. Ngan balita espesyal, lalaki ginbugos itong Mr. Potato Head, samtang naka-blindfold sa kubla ito na 7.92 seconds. Business news, presyo itong gasolina nga diesel, posible naman nga humitaas sa masunod nga semana. Sports news, Alex Ayala mamulay sa Cincinnati Open, mahuman itong Canadian Open run. Ngan entertainment news, SB19 na tuman itong usa naman na ira bucket list nga makitaan sa Japan TV.
Nga mga kabombo, mabalik pa ito na itong taramdahan. Mahuman itong mga pipira nga mga pahinumdum. Standby. Bas Paradyo Bombo! Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliw. Bombo! Naagangan, balik kita mga kabombo, hatong taramdan nga Bombo News and Views. Morning edition nga na, para ito natin naman mga katukiban. Para ito natin top story of the day ay ginserbihan hin panibago nga warrant of arrest. Yan ay Bamban Tarlac Mayor Ali Surgu. Kasumpay iton tulong nga ihap iton pagtalapal sa Republic Act number 3019 o kun Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang warrant in ginpagawas iton Pasig Regional Trial Court Branch 67 nga nakadungan iton kaso iton unsi pa nga iba pa nga mga individual. Nagtala naman iton korte hina 90,000 ka pesos nga piyansa para iton kada ihap iton kaso. Habang na nagapreso higo Correctional Institute for a Woman Mandaluyong City mahuman na hiya masirutan in guilty hiton Pasig Court kaso nga qualified human trafficking nga na masisentensyahan hin reclusion perpetua o kun life imprisonment. Haato naman na siya nga balita lokal nagpapabilin nga alerto itong Tacloban City Hospital habang damo itong mga kaso itong dengue ngan iba pa nga mga sakita samtang nagpapadayon itong kapaso hiton panahona. Sumalakan Doktora Gloria Fabregas iton acting chief of hospital iton Tacloban City Hospital tikang hadtong Domingo kutob Lunes in umabot 95 iton ira admisyona. Hanasabi nga ihap 14 nga pasyente ito nasabtan nga may ada dengue. Ginpahayag ni Fabregas nga nagkamay ada nahinpik iton mga kaso iton dengue ngan kutob yanain may ada lagi hapon mga pasyente nga gina-admit mahitungod naman hindi nga sakita. Ang kasagaran nga ira gina-admit amo naman iton mga pasyente nga may ada warning signs nga kinahanglan bantayan ha ospitala. Dugang paniya mahitungod iton kapaso iton panahon na damo gihapon iton may ada acute gastroenteritis nga respiratory tract infection o kun RTI. Ginpahayag niya nga kung mapaso iton panahon mas napapadali iton viral replication samtang mas nagdudugang gihapon iton posibilidad nga mga ngagat iton mga adult mosquito nga posible naman magpasarang hiton dengue. Samtang kung mahagot naman iton panahon ini iton kasagaran nga mating season iton mga lamok sanglit posible gihapon nga magdamo iton ira populasyon. Mahitungod ini importante iton padayon nga paglikay ang mga lugar nga posible pamugaran hiton mga lamok. Ginpahinumduman gihapon ni Fabregas nga may ada mga clinic practice guidelines o Omnibus Health Guidelines itong Department of Health nga kinahanglan sundo na pag-monitor itong mga pasyente nga ginsususpetsyahan may ada dengue. Laki pini itong regular nga pag-check itong platelet count, hemoglobin ngan hematocrit. Ginkikita gihapon itong kahimtang hitong hiranat labi na kun an pasyente in may ada hiranat hasulod itong 24 oras ngan tigda ini nga nawara mahitungod kay usa ini nga importante nga butang nga ginbabantayan itong doktor ha pag-assess hitong dengue. Surveillance natin bali nung mga nag-start nung today is Friday, nag-start nung Sunday, Monday, ang aming admission ay umabot ng 95. So and 14 of that admission is dengue. So nagkaroon ng peak ng cases ng dengue. Up to now, we still have admitted patients kasi ang ina-admit naman natin ay yung may mga warning signs. Tapos siguro dahil sa init, marami din yung may mga acute gastroenteritis at yung mga respiratory tract infection.
Naging kaparte ton pahayag ni Tacloban City Hospital Acting Chief of Hospital Dr. Gloria Fabregas. Nga mga kabombo, lailawatan naton nga balita lokal, patay ito nusa nga motorista matapos mabungguan ito nusa nga sarakyan, Barangay Payaw, Catbalogan City. Sumulakan na Police Lieutenant Colonel Norman Ala, Chief of Police itong Catbalogan City Police Station. Ito na aksidente inagkukomponer hinusa nga sarakyan nga nusa nga motorsiklo. Basa rito ng investigasyon na nahibaruan nga tipakadto ha Calbayog City iton sarakyan samtang tipakadto naman ha Catbalogan City iton ruta ha na motorista. Gindara pa iton ha ospital iton biktima kauman iton aksidente pero tungod iton grabe nga impact ginbawian ini iton kinabuhi. Ginpahayag ni Ala nga nagpatuman dayon hin hot pursuit iton mga pulis. Mauman mahibaruan nga nag-attempt nga kumaligyo iton mga sakay iton sarakyan kaupo iton driver. Gindara naman ha police station ang 5 nga sakay iton mao naman nga sarakyan. Asyan nga interview ginpahayag iton 5 nga sakay iton sarakyan nga kumaligyo ang ira driver. Pero ang impormasyon iton mga bystander timal 5 nga mga tawo iton ira nikitaan nga sakay iton sarakyan. Ginpahayag ni Ala nga gin-analyze itong responding police officers. Ito na sitwasyon nga era ginkonsiderar nga 5 lagod itong sakay tungod kay diri na maigo sulod itong sarakyan kung unom na itong pasaheros. Katapusan, naghatag impormasyon itong mga sakay nga ginsumatanira ang mga investigador nga itong usa haira inamo itong aktual nga nagmamaneho itong sarakyan. Padayon naman nga itong investigasyon itong Catbalogan City Police Station ay insakto nga panhitabo itong aksidente nga posible nga mga kaso nga ato bago naman itong ginkikilala nga driver. Involved nga abansa nga nin motor ang abansa is pangadtoy niya pa Calbayog nga biyahe. So tikang dili tapos na yan naka-Agan City kuan di kang iya diversion. Din pa kuan niya pa Calbayog naton naman motor is pakadiha kuan Pakatbalogan niya ruta. So unfortunately initially namon ko nadaradayon niyan biktima nga to ako pero kay medyo grabe ang impact na kuanan na ning kinabuhi kanina. Naging kapartong pamahayag ni Catbalogan City Police Station Chief of Police Norman Ala. Gana aton pa naman kalugangan nga balita lokal nagpakitahin maupay nga performance iton Biliran Province State University ukon BIPSU ha Mechanical Engineering Licensure Examination mahuman nga magkakuha iton universidad in 100% nga passing rate para iton first time takers sini. Sumalakan Dr. Victor Katigbi Caniezo Jr. iton University President iton BIPSU umabot sa 71% iton overall passing rate iton era Mechanical Engineering programa. Inina iton ikapito naman nga higayon nga nakakuha 100% nga passing rate iton programa ha mga first time takers. Ginpabugatan ni Caniezo nga iton BIPSU School of Engineering inusa iton mga programa iton universidad nga permi nagpapakita iton hitaas nga passing percentage para iya nagpapakita ini iton padayon nga paningkamot iton universidad hapag sigurado naman nga nakakarawat iton mga estudyante hinangayan nga mga edukasyon nga trainings. Ginpahayag niya nga tikang pala iton pag-enroll iton estudyante in ginsisigurado na iton universidad nga may babarungan makakabot iton mga estudyante iton irang mga kinahanglanon nga mga competencies nga skills nga gintunlok iton PSGO policies, standards and guidelines iton board iton nasabi naman nga programa. Dugang pahinik kinahanglan makumpleto iton mga estudyante iton importante nga hibaro, abilidad ngan eksakto naman nga attitude agud magin andamira propesyon. Dugang panikaniyazo may ara gihapon hira estratehiya iton BIPSU tikang nga enrollment, graduation, kutob naman na employment agud masigurado nga iton mga estudyante hindi rila makakatapos haira kurso kundi magiging andam gihapon ha trabaho. Para itong mga interesado mag-eskwela o universidad, may ada institutional examination nga kinahanglan naman pasaron ug sa libat makapili ihiton kurso. Hakatapusan, ginpahayag ni Caniezo nga may ada gihapon second screening kahuman iton institutional examination agud ma-assess kung angay good iton estudyante ha programa nga iya naman ginpili. Actually, our overall passing is 71%, but our first takers is 100% passing. In fact, this is already our 7th time na nag 100% passing kita sa aton
mechanical engineering program. These are 7 times. BIPSU School of Engineering we have actually high passing percentage always. This is one of our strong programs here in Biliran, in BIPSU. When the student enrolled here at BIPSU, they should have learned the required competencies and skills set by the PhDs of the board program. Naging kaparte itong pahayag ni Biliran Province State University President Dr. Victor Katigbi Caniezo Jr. Nga naman kabumbo para naman itong kaurihan nga balita lokal, ginbisita itong mga delegado itong Regional Agriculture and Fishery Council, Eastern Visayas itong Tacloban Agricultural Resources Hub, kumukabahin itong ira mga aktibidad, hay kadua naman nga adlaw ito na conference, ginbuhat na naman ito na hariyon. Sumulakan Romelo Anade, head itong City Agriculture Office, itong Tacloban City, itong RAFC Eastern Visayas, and ginkukomponer itong mga presidente, itong mga farmers ng fisher folks organizations, tigang hamag kaduridilain nga bungto ng syudad ha Eastern Visayas. Lagi pa era mga representative, antikang habiliran, Leyte, Southern Leyte, Samar, Northern Samar, nga Eastern Samar. Pati gihapon itong tikang Tacloban City, nga Ormoc City. Ginpahayag ni Anade nga kabahin itong conference, itong pagbisita, magkaduridlain nga lugar, agod na makita itong mga delegado, itong mga best experiences, and best practices nga pwede liwatan nila magamit, hakada tagsa na naman nga mga komunidad. Usaha ay raging bisita itong Tacloban Agricultural Resource Hub, kunin igin papakita itong magkadurulain nga teknolohiya, agrikultura, pati itong pagtanom ng pag-atiman itong mga high-value crops, fruits, trees nga iba pa nga mga pananom. Noong pa ni Anade, naiiba itong Tacloban Agricultural Resources Hub kumpara ha mga agricultural projects ay iba nga mga probinsya ng syudad, mahitungod kay diri la ini mga nakapokus sa high value crops. Lagi pliwat ha proyekto itong pagkolekta, pagpreserba, nga pagtanom itong magkadurilain nga native trees nga makikita naman ha Pilipinas. Ginpahayag ni Anade nga mga syudad ha Eastern Visayas, itong Tacloban la itong may ada sugad hini nga class itong ecological project nga nag-uusa ha agricultural development nga environmental conservation nga kundiin para haeya importante itong sugad hini nga mga inisyatiba agud maipakita ha mga farmers nga fisher folks leaders itong mga practice nga pwede maging modelo pagpauswag naman itong agrikultura. Kadawang adlawhan conference sa aton Regional Agriculture Fishery Council Eastern Visayas. Baliging ko komponer rin han mga presidente, han mga farmers and fisher folks sa iba-iba nga mga bungto din ni Sinirangan Visayas or din Region 8 from the different provinces of Eastern Visayas, Biliran, Southern Leyte, Samar, Northern Samar, Eastern Samar, and mga cities like Tacloban and Ormoc City. Usa kasi ini nga kapartihan ira pagkitaan mga best experience, mga best practices na kundi may adaan Tacloban. Ay naging kapartihan pamahayag ni Tacloban City Head of City Agriculture Office, Romelo Anade. Nga naato naman na siyahan nga balita national, suportado itong Department of Budget and Management o kung DBM nga nag-aandam nga naghimo naman ito National Expenditure Program iton Marcos Administration nga ig-live stream iton mga deliberasyon iton Bicameral Conference Committee ha panukala nga 7.2 trillion pesos nga national budget at 2027. Sumulakan Budget Acting Secretary Kim De Leon, may ada mga istoryahon kanit iton pag-aabri iton mga deliberasyon iton Bicam ha publiko kasumpay naman iton pag-usa iton panukala nga pondo iton Kongreso. Samtang ginpahayag iton sekretarya nga welcome para ha iton ahensya nga ginsusuportaran nira iton mga pitad, tikadto naman iton mas abri o transparent nga bicameral process. Dugang paniya makakabulig iton transparent nga budget deliberations hapag intindi iton publiko kun pati unan o gingagastos iton salapi iton mga taxpayers nga napapakusog gihapon hini iton responsibilidad nga pagtapod ha gobyerno. Samtang mga kabumbo, alaliwatan naton nga balita nasyonal, ginduduso itong kampo ni Vice President Sara Duterte nga magkamay-ada itong oral arguments para itong ira motion nga ibasura itong kaso nga grave threats kontra naman ha Vice Presidente. Aw sa nga statement, ginpahayag itong abogado ni Vice President Sara grave threats nga hi Attorney Paul Lawrence Lim
nga nagsalawan itong depensa hin manifestation agud igdoon nga kinahanglan magbuhat hin oral arguments a motion to quash han Vice Presidente. Mahitungod ito na hilapad nga mabugat nga magiging epekto naman han mga kaso. Sumala ito na abogado kung masakdal nga maaring ang Vice Presidente ang iba pang impeachable officers pareho sa hiton ombudsman nga na miyembro hiton Constitutional Commissions, Supreme Court Justices sa magin ito na Presidente imposible gihapon makasuhan nga imbestigaran. Siya na nga nagsalawan itong kampo itong Vice Presidente hin mosyon awo di basura itong kaso din itong Agosto 13 tungod ito na ginaligar kawaray hin jurisdiksyon ito na Quezon City Regional Trial Court agin pasakang reklamo nga grave threats kontra naman haiya. Ngan katapusan naton nga balita national, temporary nga gin-schedule hiton Sandigan Bayan 3rd Division iton pagbisita para iton preventive suspension ni Senator Rodante Marcoleta adlaw iton Martes, Agosto 18. Ansyahan nga adlaw gihapon iton bail petition hearing iton senador para naman iton kaso nga plunder in gin-schedule ha September 3. Ginanunsyo ini hiton Sandigan Bayan 3rd Division Chairperson Associate Justice Carl Miranda kasumpay naman hiton pre-trial proceedings ni Marcoleta ngan iton tulong nga parehas nga akusado hanan bailable case. Siya na nga ginmando hiton korte hadton Hulyo 22 kan Marcoleta nga i-explicar kung kay ano dir iya kinahanglan temporaryo nga suspendihon kumo naman usang nga senador. Nga naman kabumbo kadilawat kita, ito na naman mga balita internasyonal. Naghangyo ito ni Ukraine ha Russia in temporaryo nga ceasefire hamang sibilyan nga target ha Black Sea. Mahuman na dumamo itong mga pag-atake ha mga barko nga na port aging gagamit han pag-export ng mga produkto nga pan-agrikultura han nasud. Nasabtan nga ginpadara itong Ukraine itong hangyo ha pamag itong usaliwat nga third party kundi naghuhulat pahin baton tikang naman ha Russia. Pareho sa ginakusaran itong kada tagsa nasod itong pag-atake ang mga barko nga ginagamit nira ha era mga exports kundi nasabtan nga piran ang mga shipping companies ito nalikay hanasabi naman nga dagat. Samtang napiritan suspenderon itong Russia itong operasyon at tulong terminal ha Black Sea Port Novorossiyak mahuman atakihon itong Ukraine nga pwede makaapekto gihapon ha grain exports itong Russia. Nga na ato naman nagtapusan nga balita international, nag-eksperyensya ha pagdina hin unprecedented rainfall iton Eastern Japan nga nagdurot naman hin halawig nga pagbabaha ngan landslide nga iging kamatay hiton 6 na katawo ngan igin kasama diton 5 nga iba pa. Sumala hiton mga otoridad kaupo da mga namatay iton usa naman nga babayi nga nakadto hiton sulod hiton iya sa rakyan nga lumunod ha baha ha karsada samtang iton duha naman hindi dahiton nagkolaps nga karsada. Kasunod hini ginsagdunan iton sobra 100,000 nga residente nga mag-evacuate ngan mahuman iton mga nahipatik nga landslide ngan pagkawara iton supply hiton kuryente mahitungod naman iton makusog nga pag-uran. Sobra 20,000 naman nga households ito na warayan iton supply iton kuryente samtang may ada 7,000 nga biyaheros ito nahipatik nga stranded mag-aga naman ha Narita Airport ha Tokyo. Nga naman kabumbo oras naton 27 minutos na naklabay ito na sa hiton aga ngan mabalik pa ito naton tramdan mahuman itong mga pipira nga mga pahinumdum standby. Basta Radio Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Basta Radio Bombo!
Mga kabombo, ito natong taramdaan nga Bombo News and Views sa morning edition nga nakarikita ito nato naman balita espesyal. Usa nga lalaki sa Kentucky, USA, ito nakapaghipatik itong bago nga Guinness World Record. Mauman nga mabugos ito na mulayan nga Mr. Potato Head. Samtang nga nakapiring sa kubla ito na 7.92 seconds. Itong Mr. Potato Head inusa nga sikat nga mulayan nga ginpakilala. Dida iton 1950s, ginbubugos ini hiton usa nga plastic nga bagabagay hiton potato nga pwede butngan na magkaduridlain nga detachable nga parte hiton lawas sugad iton mata, irong, baba, talinga, braso nga iba pa nga mga accessories. Maitungod ang mga parte hini kadarasan ini gingagamit agud agahaton iton creativity nga imahinasyon hiton mga kabataan. Ginkilala hi Connor Shia como bag-ong record holder para itong pinakamadagmit nga pagbugos itong Mr. Potato Head diri nakita ay record attempt kinahanglan niya ibutang itong mga insakto nga mga body parts samtang naka-blindfold. Samtang malinang puso naman nga nalausan ni Shia itong record itong German serial record breaker ni Andrei Ortlov nga nakapaghipatik naman hadtuhin na 12.11 ka seconds. Nga naato naman na business news, ginbabadaba nga posible dako itong ighitaas ha presyo itong diesel ngan gasolina ha masunod nga semana mahitungod itong paghitaas itong global oil price sumala itong usa naman nga oil industry source. Basar itong mean of Platts sa Singapore prices ngan foreign exchange rates tikang haton Agosto 10 kutob 3 imposible nga magkamay-ada hin mga masunod nga dugang nga presyo. Ha diesel 3 pesos and 75 cents kutob 4 pesos and 25 cents kada litro. Ang gasolina 2 pesos and 50 cents kutob naman 3 pesos kada litro. Sumala iton industry source nakaapekto ha paghitaas hiton presyo hiton lana ang paghina hiton optimism ha posibilidad iton peace deal ngan utro naman nga pagkakamay-ada hin shipping traffic ha Strait of Hormuz. Samtang ari naman iton kabalo hiton peso iba pa nga salapia ang US dollar 61 pesos sa 45 centavos, Singaporean dollar 47 pesos 88 centavos, Canadian dollar 44 pesos and 1 centavo ngan Australian dollar 43 pesos and 23 centavos, Euro 70 pesos and 66 centavos. Iniin basar itong closing transaction itong Bangko Sentral ng Pilipinas ngan Bankers Association of the Philippines sadto nagkalabay nga Biyernes, Agosto 14. Nga mga kabumbo, kadilabat kita ito na naman sports news. Nakatalaan na makaatubang ni Filipina tennis sensation Alex Ayala hi Elena Gabriela Rus itong Cincinnati Open. Ana magdadaog Heramulay in maatubang ha quarterfinals abot nga itong number 9 seed nga hi Amanda Anisimova nga na Zeynep Sonmes. Dahil ito nakalabay nga tuig waray makamulay hi Ayala ha Cincinnati Open mauman hiya umatras mahitungod naman ha iya shoulder injury. Samtang tikang hi Ayala ha Canadian Open ha Toronto kundi umabot iya ha round of 16 ug sa maperdi akan Belinda Benkik. Nga na ito naman entertainment news na tuman itong Pinay Supergroup SB19. Itong usa naman na ira bucket list mahuman itong irasyahan nga live television appearance ha Japana. Ha social media post nagpaangbit itong King of P-pop itong behind the scenes photos tikang naman ha ira guest appearance ha Japanese TV show nga Dai. Kundi itong grupo itong nag-perform itong ira naman latest single nga Lawless. Ang guest appearance itong grupo ha Dai inahi-unahi itong ira naman performance sa Summer Sonic 2026 ha Osaka. Nagkatalaan gihapon hirang makikita ira mga fans sa Agosto 18 naman ha Yokohama. Oras na nato mga kabumbo, 32 minutos na nakalabay ito na 6. Ito na aga nga niyo pala nabatian ito mga katakiban itong Bombo News and Views morning edition nga na ibalikan nato ito naton mga laray uluhan para ito naton top story of the day. Alice Sugong ginserbihan hina panibag-o nga warrant of arrest para itong tulong nga kaso itong anti-graft law.
Nga naato naman mga balita lokal, Tacloban City Hospital nagpapabilin nga alerto hapag damo itong dengue ngan iba pa nga sakit mahitungod iton kapaso. Samtang ang motorista patay mahumay na mabungguan itong usa nga sarakyan akat Balogan City. Nga niton BIPSO nakakuhahin 100% passing rate ha mechanical engineering licensure examination. Balita National, live streaming itong BICAM deliberations itong 2027 budget suportado ito na DBM. International news, sa Ukraine naghangyohin ceasefire para iton mga sibilyan nga target sa Black Sea. Balita espesyal, lalaki ginbugos iton Mr. Potato Head samtang naka-blindfold sa kubla ito na 7.92 kasegundos. Business news, presyo iton gasolina nga diesel posible naman nga humitaas sa masunod nga semana. Sports news, Alex Ayala mamulay sa Cincinnati Open, mahuman iton Canadian Open Run. Nga entertainment news, SB19 natuman iton usahiton ira bucket list nga makitaan ha Japan TV. Nga naman ito naging kabugusan itong Bombo News and Views sa Morning Edition na Sabado kita nga daw Agosto 15, 2026. Ngayon kami ani yung na magpasamuak ka. Ini Bombo Veronica Ucasla. Kaya naman ni Bombo Van na mo mangan para itong kadugag nga balita maglag-on na www.bomboradio.com ang official website. Itong Bombo Radio Philippines. So kung padayon nga magsunin 95.1 Bombo Radio Tagaloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Morning Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa Nangunguna. Basta Radio Bombo! Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na lutawid sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to. Ang sarap saya, ninanamnam, tumatag. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre. Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart Marisbaras, Tacloban. Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City.
Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kaliding ang sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms itong extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon. Isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos. Igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Rating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bugos nga Pilipinas, sa Philippine Standard Time, 42 minutos na ito ng kalabay hiton alas 6. Maupay nga aga sinirangan Visayas, sunod yung Tacloban, Leyte Samar, ngan Biliran. Adlaw kita mga kabombo hiton Sabado, Agosto 15, 2026. And of course, sa mga kabombo, welcome kamo hini nga aton taramdaan na Bombo Report sa second edition. Hangaran ni Bombo Chay Lira, mga kabombo kuno ni makakaupo din nga aga kutob kitaliwat yan nga alas 7 ug sa naman iton aton Bombo Network News ini Bombo Veronica Ukasla. Ngan sugad man mga kabombo ug sa kita kumariton aton mga paghihimang rawan yan nga aga
Hindi diliwat anay kita mga kabombo iton ato naman na balita panahon. Kay mga kabombo iton southwest monsoon iton padayon naman niya nagkakaapekto iton Luzon ngan sugad man iton western section iton Visayas. So iton Metro Manila mga kabombo iton Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Occidental Mindoro ngan iton Oriental Mindoro ano inakaka-eksperyensya mga kabombo yan nga aga hin madampog nga mga kalangitan ngan mga sarang-sarang nga mga pag-uran pagkidlat ngan pagdalugdog durot mga kabombo iton southwest monsoon. Samtang itong the rest of Luzon and the rest of Visayas inamo gihapon ano mga kabombo partly cloudy o kun madampugay nga mga kalangitan nga din naman hawadampog nga mga kalangitan ngan mga sarang-sarang nga pag-uran durot lagi hapon ini mga kabombo ano iton southwest monsoon. So ito nasasalid nga parte ito nasod mga kabombo ano amo gihapon madampugay nga madampog nga mga kalangitan ngan mga sarang-sarang nga mga pag-uran pero durot na inin mga kabombo liwat ano iton gintatawag nga localized thunderstorms. So despite mga kabombo ano nga diha aton in bagasring pa mapaso-paso iton panahon baga masirak ano hinduro ngadto liwat mga kabombo iton iba nga parte iton aton nasod Pilipinas in bagasring pa nakaka-experience liwat hira hin mga pagbabaha ano or mga pag-uuran ano mahitungod lagi gihapon ini ano hito na mga kabombo epekto hito na habagat liwat ano nga ira na experiensyahan particular na mga kabombo ano nga to may NCR bagaduro gihapon iton ira sering pa na experiensyahan ano nga mga pagbabaha nga kundiin mahitungod hiton mga kabombo ano nga mga pagbaha in nagkalutaw na mga kabombo iton ira mga basura kay sering pa ada mugudla man ano makikitaan iton imo mga basura nga mga tinago kay kung san una baha na ano so amo ito na bagadamo mga kabombo nga mga basura iton ira mga nagkakukuha ngadto. So it means to say gihapon ano nga sering pa kuan gihapon iton hira prone mga kabombo ano gihapon ito na sakit nga ira pwede makuha especially gihapon kay diri la iton mga basura of course diri gihapon ton mga kabombo sering pa malilikayan nga magkamay ada ano sering pa ano patawag ini ang mga leptospirosis nga mga sakit nga ira nakukuha ano mga kabombo nga liwat iton mga hugaw or tikang iton ihi or baya ano iton mga yatot ano kay syempre sering ko pa diri la iton basura iton ira nakukuha nga mga kabombo as well as mga sakit ano gihapon. So anyways ano mga kabombo speaking na lagi hapon ano iton mga basura kay tikangan ta nagihapon ano ini nga aton himangrawon para yan nga again speaking mga kabombo ano ito na basura kay iton environmental group nga Bantoxics inanawagan ni mga kabombo ano mas mahugot nga pagpapatuman iton Republic Act number 9003 o kung iton gintatawag nga Ecological Solid Waste Management Act kasunod naman mga kabombo iton paghurak iton basura tikang Manila Bay, tikadto naman iton mga waterways sa Parañaque City. Susubay iton grupo mga kabombo iginpakita iton insidente, iton problema iton sayupa nga paglalabog iton basura. Kakulangan iton waste management infrastructure ngan sugad man iton hamubo nga hibaro iton publiko kasumpay naman iton paglalabog iton basura. Saring ko palagi ano mga kabombo kung diri nabaha, I mean diri gihapon makikitaan iton mga basura nga mga tinago. So of course, diri man gihapon ano mabaha kay kun maupay iton aton mga drainages, iton aton mga waterways or iton mga ginaawasan mga kabombo ano iton tubig kung nagkakamay adahin mga mahinay nga dahiton makusog nga mga pag-uran. So mahitungod din mga kabombo kay iton mga basura nagpapagapaod man nga dahiton mga drainages ano inamo to nagkukos gihapon in pagbaha which is it nagiging result na balik nga diha aton lagi hapon iton nga mga basura nga aton mga iginlalabog. So kinahanglan talaga naton ano magkamay adahin sinisiri nga waste management mahugot
nga pagpapatuman iton waste management diri kay bisan ladiin nga daplin or bisan ladiin nga lugar in iglalabog ano iton mga hugaw, iton mga basura, especially iton mga plastic ano mga kabombo kay amo iton siring pa mas duro nga nakakapaod or usa hiton pinakadako nga reason hiton mga pagbabaha iton mga plastic ano mga kabombo kay maaram ba ka mo ano mga kabombo nga it takes more than 20 years para matunaw iton usa nga plastic nga na usa pa dere iton hiya like natutunaw nga natural but because iton iba ginkakaon or iton iba mga naluluma na pero diri talaga hayaan natural nga natutunaw but because iton mga factors gihapon nga nakaka-affect para matunaw iton usa nga plastic. So it takes more than 20 years para matunaw iton usa nga plastic ngan it pag-uuran diri na taken 20 years. It takes days la ano para umuran ngan iton nga plastic nga usa la ano in pwede iton hiya makagkausahin pira nga mga pagbaha kay kun diri hiya ano natutunaw dayon which is 20 years palagi ano ug sa iton hiya matunaw. So subay mga kabombo ano hiton Compendium of Philippine Environmental Statistics 2025 may adala sobra 20,458 nga materials recovery facilities iton Pilipinas. Kumpara naman iton 42,000 nga mga barangay nga may ada iton Pilipinas. So haros katunga ano mga kabombo iton kakulangan hiton mga recovery materials o kun materials recovery facilities hiton nasod sa Pilipinas. Diri nga na ini nagwawan istuwan ano kay syempre diri barangays pala inin mga kabombo diri pa ini lakip iton mga sityo. So ito na usa ka barangay danay may ada tulo or upat nga mga sityo ano so dire pa iton hiralakip. Ngan of course napansin gihapon naton ano mga kabombo ayo na lang kita pagpahirayo nga niha aton gihapon na city is dire kita siring pabagahin basta-basta makakakitahin mga basurahan nga niha mga city naton ano mga karsada kay bisan nga hingani ano aton na Tacloban baga pipirahay la iton imo makikitaan nga basura or basurahan rather ano hit mga ligid iton karsada. So waray good kita ano nakikitaan bisan kita maglibot sa downtown area inwaray kita bagan makikitaan nga designated basurahan bisan naman la ano kada kanto hiton kada streets. So amo gihapon iton nga bagahin iton iba labi na adton siring padiri maara maglabog iton ira mga kinaunan hin maupay diri maara mag-dispose iton ira mga cellophane or ano pa tong dida nga magipapanggamit it iba it ginihimo iton mga nahuhubya ano pag kini nahuhubya pagtimos iton ira mga kinaunan or plastics or anything ano ginlalabog na labisan diin. So amoton mapansin naton iton aton downtown areas danay may ada mga basura ano nga nagpakalabog bisan la diin. So diri iton hiya ano maupay mga kabombo kay kun sugad nga ni makag tawag gini dumiretso nga ni iton hiya ngadto iton aton mga waterways mga drainages ba ano in makakag-cause iton hiya mga kabombo hinsiring pa pagkapao dit mga drainages which will result to flooding ano pagbaha paydaman kay kun diri kadagatan or katubigan it nakapalibot ano iton Tacloban pirahay labaya iton aton na siring pa land nga niha Tacloban kay it napalibot gud ha aton is water ano kun may adaman siring pabaga mga katunaan na iton may ada na tika diha may palo ano nga area. So haros it bugos nga downtown areas is palibot hiton water. So diri iton magiging maupay kay kun mapaod iton mga waterways ngan umapaw iton tubig dagat kay syempre kita lagi hapon iton siring pa magsasalo kay mabalik iton ha aton nga di nga mga basura nga ginpapanlabog hindi ri ano maupay. So doon pa mga kabombo ano iton grupo nga Bantok 6 na papanahon na agud pa kusgon iton gobyerno nga niton mga lokal nga pangobyernuhan iton hibaro iton publiko kasumpay naman iton sakto nga paglalabog
ngan pagbubulag iton mga basura. So waste segregation. Amo iton mga kabombo may ada biodegradable, non-biodegradable, recyclables ngan adton mga medical waste So biodegradable of course maaram naman kita iton nabubulok or adton mga papel, adton mga natutunaw mga papel, mga dahon, mga organic waste sa mga kabombo. While iton non-biodegradable or diri nabubulok is of course nahiton nga na iton mga plastics or amon tawag gini iton mga matunaw nga mga gamit which is iton best example is iton plastic while iton recyclable naman mga kabombo is of course adton mga pwede pa magamit or pwede ma-recycle into other things for example iton mga water bottles pwede pa iton magamit nga mga haiba nga butang pwede iton ma-recycle para magamit for example iton mga paso or adton mga burutangan in flowers mga sugad mga vase so pwede ya paggamiton na ibang mga butang so labot pa hinin mga kabombo na nawagan gihapon iton environmental group nga himuon nga kaparte iton formal waste management system iton mga informal waste workers nga matagan hira in social nga health benefits training nga mas talwas nga kondisyon para naman iton pagtatrabaho. Kay syempre mga kabombo diri gihapon harumamay para iton aton mga waste workers or adin aton mga garbage collectors gihapon nga siring pa bagahin how do I say bagagin kakamot labanira or diri hira nagamitin gloves or bisan pa kung nagamit irahin mga gloves kay diri lagi hapon safe nga kamuton nira or bagahin na mag-interact tira mismo hiton nga mga basura without proper uniforms or PPEs or mga something sugad ba hiton kay syempre iton iragin kukuan iton iragin hahandle is basura which again pwede makagdurotin iba-iba nga mga sakit gihapon nga pwede nira makuha tika nga hiton nga ira trabaho so dapat ininhira mga kabombo isiring pamatagan gihapon nagkaangayan mga kabombo gihapon nga mga benepisyo particularly iton para iton ira health para iton ira panlawas para kung for example baga masakit nga ni hira or may adira abaton ha ira lawas pwede nira magamit iton nga ira benefits para gihapon mapa-check up and at the same time pwede gihapon inhiraig pailarom mga kabombo iton mga trainings mga paghagid kung patiunan o maghandlehin mga basura kay para gihapon tawag penin maiba-iba nira iton burutangan iton mga biodegradable non-biodegradable ngan especially gihapon iton mga waste iton saring pa mga medical wastes gihapon kay syempre diri ininhiram mga kabombo saring pa pwede igtampo nga dihiton mga normal nga mga basura kay pwede gihapon ini makakontaminate ngan if makontaminate nga iton usa nga butang syempre malaksin nala iton magsarang labi na kay kun magina halo-halo na iton burutangan nga dahiton nga mga basura. Sumanumduman mga kabombo nga naging viral yan nga simana iton Redemptorist Water Channel Habaklaran River mahuman naman nga lumantad iton damo nga basura kasunod mga kabombo iton makusog nga mga pag-uran ha Metro Manila. So amo na ini mga kabombo ito na akong ginyayakan kanina nga iton mga basura nga mga ginpanlabog nga to may Luzon is nagkabalik lagi hapon ha ira mahitungod hiton pagbaha nga ira ginaabat liwat yan na So diri la mga kabombo siring pabagahin kanan usa ka adlaw nga basura iton ira nakolek kay mahitungod nga dadamo inin nga kundiin bagabaga hirahin nagin sea of garbage kay mahitungod nga iton ira karsada in baganda puno in mga basura gihapon. So amo iton nga until now bagahin iton ira baha diri pa siring pa nahup-hup good kay
paano mahup-hup kay kung ngadto iton ilarom iton ira mga waste tawag pa ni iton iton ira mga drainages, iton ira mga waterways in barado paano iton mga basura. So para iton tawag pa ni masolusyonan, and of course they have to first i-collect or tanggalon iton nga mga basura kay para gihapon maiban-ibanan nga of course kailangan iton siring pa i-dispose na hin maupay kay kun baga igtambak lang nga na iton utro nga dahiton ligid ada kay mabalik lang gihapon iton utro, or kun diri pa nga na iton i-dispose hin tuhay mas madamo pa ito or madoble kay diri pala iton siring pa basura nga natirok nga aada, may ada pa iton iba nga waray pa magkagawa. So kinahanglan talaga nato na in proper waste disposal and at the same time proper waste management. So anyways, mga kabombo, oras naton in 58 minutos na ito nakalabay ito na alas 6 ngan pinaagi hadton mga kabombo ingking kakablas na kita iton aton oras. Damo naman yung salamat ito niyo pag-upod of course ini nga aton taramdan Bombo Reports second edition. Ako ito niyo nakaupod yan nga aga ini Bombo Veronica Ucasla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita dito sa Bombo Reports Second Edition. Hanggang bukas muli sa pareho ring oras at himpilan, ito ang Bombo Reports Second Edition. Basta Radio Bombo! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo laghihap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha. Sama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-15 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, nakaupong Vice President hindi raw maaaring kasuhan ng criminal case ayon yan sa kampo ni Vice President Duterte, pero posibleng warrant of arrest handa raw nitong harapin. Ang Department of Justice binigyan diin na walang nagbabawal para makasuhan si Vice President Sara Duterte itong pagbasura sa sedition case pinanindigan. Si National Bureau of Investigation Director Matibag pabirong nilinaw na hindi bato kundi bakal ang kanilang mga nahuli dyan sa Davao. Abangan mamaya sa ating international news, death toll sa unprecedented rain sa Japan pumalo na sa 8. At sa ating balitang palakasan, Pinay tennis star Alex Ayala handa raw isakripisyo ang kanyang WTA o Women's Tennis Association Tour para naman sa pagkamit ng medalya dyan sa naralalapit na Asian Games. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginiit ng legal camp ni Vice President Sara Duterte na hindi maaaring isailalim sa criminal prosecution ang isang nakaupong Vice President. Dahil dito ay hiniling nila sa Quezon City Regional Trial Court na dinggin ang oral argument sa kanilang motion to quash sa grave threat cases. Ayon kay Attorney Paul Lawrence Lim, nakabatay sa lack of jurisdiction ang naturang motion. Anya, maaaring kasuhan ng isang impeachable officer, ngunit hindi maaaring habang ito ay nakaupo sa kanyang pwesto. Git niya, maaaring kasuhan pero habang ito ay nasa pagkatapos ng kanyang tungkulin dahil may mga prosesong hiwalay para sa isang impeachable officer. Narito ang tinig ni Attorney Paul Lawrence Lim. Ngayon, ano ba yung naging basihan ng aming motion to quash?
final namin ay based on lack of jurisdiction. Yung mga detalye noon, hindi ipagpaumanhin na lang ninyo ay hindi ko pwedeng masyadong pag-usapan dahil ito ay isang usaping sub judice na. Ang ibig sabihin at pinagbabawal sa aming mga abogado na impluwensyahan, no, yung magiging disposisyon o pasya ng korte sa pamamagitan ng pananalita sa labas, no, yung mga statements. Ganun pa man, kaya ko namang ipaliwanag kung ano ba yung basihan, no, na nung aming motion to quash, which is yung lack of jurisdiction. Ang sa aming pananaw kasi, yung ating Vice Presidente ay isang impeachable officer, no? Sa Constitution kasi, merong tinatawag na mga opisyal na pwede lamang matanggal sa kanilang posisyon sa pamamagitan ng impeachment. At dahil sila ay impeachable officer, hindi dapat sila maaring kasuhan ng mga kasong kriminal, katulad ng sinampa sa ating Vice Presidente. So yun yung dahilan kung bakit nag-file kami ng motion to quash based on lack of jurisdiction. Tinigyan ni Attorney Paul Lawrence Lim, abogado ni Vice President Sara Duterte. Binigyang din pa ng naturang abogado na may far-reaching consequences ang usapin dahil maaaring magsilbi ito na President sa iba pang mga impeachable officials. Kabilang dito ang Pangulo, Ombudsman, mga miyembro ng Constitutional Commissions at mga maestrado ng Supreme Court. Nais ng defense team na marinig ang oral argument ng magkabilang panig bago pa man magpasya ang korte sa motion to quash para kay Vice President Sara Duterte. At para nga kay Attorney Lim, hindi lamang ito usapin ng kaso ni Duterte kundi maaari itong magkaroon ng epekto sa mga nakaupong impeachable officials sa ating bansa sa hinaharap na panahon. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Attorney Lim. Na kung bakit importante pag-usapan ito na maigi, kaya hindi naman sa humihingi, aming sinuggest, no, doon na dapat siguro pag-usapan ito ng maigi through oral arguments para both sides, both the prosecution saka yung kami, depensa, ay maaaring magpaliwanag ng aming mga paninindigan, no, tungkol sa isyong ito. Dahil nga hindi lang naman ang Vice Presidente ang impeachable officer, ano? Sa ating konstitusyon, ang mga impeachable officer, kabilang na dyan ang Ombudsman, yung mga miyembro ng Constitutional Commission, so yan na yung COMELEC, Civil Service Commission, also yung COA, no? Commission on Audit. Andyan din siyempre yung Supreme Court Justices. At siyempre, ang Presidente ng Pilipinas. No? Ngayon, I'm sure yung lahat ng mga abogado ay may kanya-kanyang pananaw tungkol dyan at opinion, pero yung nga ang maganda dyan no? Mapag-usapan na maigi dahil napaka-far-reaching, no? Very far-reaching and serious yung consequences presented, no, by this issue. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Attorney Lim, abogado ni Vice President Sara Duterte. Kaugnay pa niyan mga kabombo, hindi pa inilalantad ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang partikular na hakbang na gagawin ito sakaling ibasura ng korte ang motion to quash at maglabas ng arrest warrant laban sa Vice Presidente. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Lim, kaugnay sa pagiging handa ng legal team ni Vice President Sara Duterte na gamitin ang mga available na legal remedy sakaling magdesisyon ang Quezon City Regional Trial Court na walang express immunity ang Vice President at hindi hadlang ang impeachment status sa criminal prosecution. Sagot ni Attorney Lim na mayroong ilang posibleng legal remedies na maaaring gamitin ng depensa, ngunit kailangan munang pag-aralan kung alin dito ang nararapat na isagawa sakaling maglabas ng arrest warrant ng korte. Kung sakaling sabihin ng Regional Trial Court Attorney na walang express immunity ang Vice President at ang impeachment status niya ay hindi bar sa criminal prosecution, ano naman yung magiging next legal step ng defense dito? Okay, no, Jeray, kasi hindi pa rin kami makapagbigay ng actual na desisyon namin dyan. Lahat naman ng mga possible remedies ay pinag-uusapan pa namin. No? Although lahat yan, ng mga remedies na yan, handa rin kami na gamitin. It's just a question of which one finally ang gagamitin namin. No?
Nananatili naman umanong nasa mabuting kalagayan si Vice President Sara Duterte at handang harapin ang mga legal na proseso dahil nais ng Vice President na malinawan ang mga alegasyon at malinis ang kanyang pangalan. Sa dagdag pang pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kung ano naman yung pinakaseryosong president na maaaring malikha kung papayagan ang criminal prosecution ng isang nakaupong impeachable officer, sagot ni Attorney Lim na maaari nitong opens the floodgates para sa mga criminal case laban sa iba pang impeachable officials. Kabilang dito anya ang Pangulo, Ombudsman, mga miyembro ng Constitutional Commissions at mga maestrado ng Supreme Court. Git ni Lim, hindi lamang ang Vice Presidente ang impeachable officer. You described the implications as far-reaching. Ano po yung pinaka-serious precedent na maaring malikha kung papayagan po ang criminal prosecution ng isang sitting impeachable officer po? Okay, thank you for that. No, well, I'm not saying it's going to happen, no, but I think the question is pretty obvious, no. Then, kung pwedeng kasuhan at sampahan ng kaso at ipa-aresto pa nga, no, kunyari ang isang vice presidente habang nakaupo pa siya, maski na impeachable officer siya, yung ibang impeachable officers din, ganun din ba? Pwede rin pala silang makasuhan. So, it's possible na it might open the floodgates, no, to lawsuits against impeachable officers, no. So, again, but apart from that, no, wala na ako madagdag, Jiray, no, kasi yung ibang arguments namin tungkol dyan ay nandoon na nga, no, nasa merito na ng aming motion. But I think it's logical, the logical conclusion can be inferred naman from the fact that all of them are impeachable officers. Bahagi pa yan ang naging sagot ni Attorney Paul Lawrence Lim, ang legal counsel ni Vice President Sara Duterte. Partikular na nais ng defense na malinawan kung maaaring isambay ang criminal prosecution sa panunungkulan ng isang impeachable official at kung paano ito dapat ihiwalay sa proseso ng impeachment. Samantala mga kabombo, ang Department of Justice ay binigyang diin na walang nagbabawal para makasuhan ang pangalawang Pangulo na nakaupo. Pagbasura sa sedition case, pinanindigan ng kagawaran. May balita si Bombo Grant Hilario. Binigyan din ng Department of Justice na walang nagbabar o nagbabawal para masampa ng kaso si Vice President Sara Duterte. Sa nagrap na pulong balita ng kagawaran, inihayag mismo ni Prosecutor General Richard Anthony Fadulyon na wala namang nagbabar upang di makasuhan ang nakaupong ikalawang Pangulo. Ito ang pananaw ng Department of Justice patungkol sa usapin kung maaari nga bang sampahan ng kaukulang kaso ang isang impeachable officer. Kasunod na nato ng payaga ng opisyal matapos igit ng kampo ng akusado na hindi umano maaaring i-prosecute ang Vice Presidente kasabay ng Senate impeachment trial. Kung kaya't dahil dito ay nanindigan ng kagawaran na ang proseso ng korte sa kasong isinampa kontra sa opisyal ay hiwalay o magkaiba sa nagaganap na paglilitis sa Senado. Ipinauubayan na lamang daw nila sa hukuman ang pagdetermina o pagresolba sa kaso kahit pa isang impeachable officer si Vice President Sara Duterte. Well, whatever it is that's going on before the impeachment court is different from the one that we have now. No, this is before the regional trial court. That's why we would leave it to the ruling of the court, no, how it will dispose the same, whether it believes that the charges can be sustained even if the accused in this case is an impeachable officer. No, kasi wala namang nagbabar na hindi siya pwedeng filean ng kaso. Yun ang pananaw ng Department of Justice. Kamakailan lamang ay formal na sinampahan ng Department of Justice si Vice President Sara Duterte ng kasong grave threats. Kaugnay ito sa pagbabanta ng Vice Presidente sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Raneta Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Subalit kasabay din ito ay ang pagkakabasura naman ng inciting to sedition case sa kagawaran kontra sa ikalawang Pangulo, kung saan pinanindigan ni Prosecutor General Fadulyon ang naging resolusyon dito at iginit na ebidensya ang kanilang pinagbatayan. Ito ay matapos ihayaga ni Palace Press Officer Claire Castro na nakukulangan naman siya sa kasong grave threats lamang na inahin laban sa Vice Presidente. So, is it tantamount to saying na dapat may inciting to sedition? Yes, sir. Well, that I cannot try to determine the reasoning of the palace spokesperson. However, we base it on the evidence that we have and based on the resolution itself,
we had mentioned that it is not inciting to sedition, no, when these are just mere utterance or speeches, no, when it is not proven that the accused or the defendant incited the people to rise publicly and tumultuously in order to achieve the ends mentioned under the particular article covered, which is Article 139 of the Revised Penal Code. So, ito po yung maaaring yun po ang pananaw ng ating palace spokesperson. Pero ito po yung naging findings naman po ng ating mga prosecutors nung ito po ay sinubject to preliminary investigation. Inaasahan naman na magsusumite ng komento ang kagurana sa motion to quash na inihain ng kampo ni Vice President Duterte na layon mabasura lamang ang kasong kinakaharap. Ito si Bombo Grand Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nilinaw ng kampo ni Vice President Sara Duterte na hindi banta ang kanilang pahayag na maaaring humarap sa parehong kapalaran ng iba pang impeachable officials kabilang ang Pangulo kung maaaring kasuhan at usigin ang isa nakaupong Vice Presidente. Ito ang tugon ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa pahayag ni Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro na nagtanong kung naglalabas na naman na panibagong banta ang kampo ni Duterte. Ayon sa legal counsel ni Vice President Sara Duterte sa kasong grave threats na si Attorney Paul Lawrence Lim, statement of fact anya lamang ito at hindi isang banta. Higit niya kung ang Vice Presidente ay maaaring kasuhan habang nakaupo, maaari rin itong mangyari sa iba pang impeachable officials. Nauna nang hiniling ng kampo ni Duterte na ibasura ang grave threats cases dahil umano sa kawalan ng jurisdiksyon ng korte. Naghain din sila ng mosyon para ipagpaliban ang arrest warrant habang hinihintay ang desisyon sa usapin ng jurisdiksyon. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita. Binigyang diin ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon ang pagkakatapat ng magkapatid ni sina Vice President Sara Duterte at Davao City Representative Paulo Pulong Duterte sa magkahiwalay na kasong grave threats. Ito ay matapos nga ang samahan ng Vice President ang kanyang kapatid sa arraignment nito dun sa Davao City Regional Trial Court. Ayon kay Redon, kapwa nahaharap sa grave threats issue ang magkapatid kaya anya like brother, like sister. Samantala, kinwestiyon din itong si Redon ang hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment trial sa Senado. Anya, bagamat hindi ito required na dumalo, mas makakabuti umano kung haharap siya mismo sa mga akusasyon laban sa kanya. Inihalimbawa ni Redon ang dating Chief Justice na si Renato Corona na personal na dumalo sa kanyang impeachment trial ng taong 2012. Si Duterte ay nahaharap sa impeachment case dahil sa umano'y maling paggamit ng 612.5 million pesos na confidential funds, questionabling statement of assets, liabilities, and net worth, at yung unexplained wealth, pati na ang grave threats laban sa mga miyembro ng First Family. Naniniwala naman si Senator Erwin Tulfo na dapat manatiling miyembro ng mga Senate Committee sina Senator Jingoy Estrada at Senator Dante Marcoleta kahit sila ay kasalukuyan nakakulong, ngunit hindi dapat anya payagang bumoto sa mga committee proceedings. Inihalimbawa yan ng mambabatas kay dating Senator at kasalukuyang mamamayang Liberal Party's Representative Leila de Lima na dating miyembro ng Senate Committee noong siya ay nakadetine. Ayon kay Senator Tulfo, nakapaghain pa rin noon ng mga panukalang batas si de Lima, ngunit hindi siya pinayagang bumoto dahil hindi siya nakadalo sa mga sesyon. Iginit niyan dapat din ganito ang treatment kina Estrada at Marcoleta. Si Marcoleta ay kasalukuyan nakakulong kaugnay ng kasong 75 million pesos plunder case, habang si Estrada naman ay nakadetine dahil sa 573 million pesos na plunder case at graft charges. Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Muna tayo ng mga karagdagan report, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ang dating pinuno ng pambansang pulisya ngayon ay General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority. Naniniwala ang US extradition request ay validation sa pagkaka-aresto nila kay Pastor Kibuloy noon, at yung pag-alis ng agam-agam sa operasyon ay mainam umano na maging malinaw
sa panahong ito. May balita si Bombo Isa Cotoner. Itinuturing ni dating Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III bilang validation sa naging operasyon ng mga otoridad ang formal na kahilingan ng Estados Unidos na ipa-extradite si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Torre, pinatutunayan ng hakbang ng US na hindi lamang sa Pilipinas wanted si Kibuloy, kundi mayroon din itong mga kasong kinakaharap sa Amerika. Si Torre ang nanguna sa operasyon at manhunt laban kay Kibuloy sa Davao City bago ito naaresto noong Setyembre 8, 2024. Para kay Torre, malaking bagay ang extradition request dahil nagbibigay ito ng dagdag na validation sa naging aksyon ng mga pulis at iba pang law enforcement agency sa nagsagawa ng operasyon laban sa pastor. Kinilala rin niya ang mga naging kasamahan sa operasyon, lalo na ang mga nagtiyaga sa paghahanap kay Kibuloy sa kabila ng matagal na standoff at mga batikos na hinarap ng mga otoridad. Git ni Torre, nawawala na rin umano ang mga agam-agam at question sa kanilang naging operasyon. Ngayong mismong Estados Unidos na ang formal na humihiling na mailipat si Kibuloy sa kanilang jurisdiksyon upang harapin naman ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng dating Philippine National Police Chief Nicolas Torre III. Well, gusto kong i-highlight lang at bigyan ng credit ang aking mga kasamahan na sumama sa akin sa isang napakabigat na operasyon noong time na yon sa Davao para hanapin si Apollo Kibuloy doon sa kanyang KOJC compound. At itong lahat ng ito, ang pag-request ng US ng kanyang extradition na isang validation na tama ang aming ginawa at talagang hindi lang siya wanted dito sa Pilipinas, kundi wanted din siya sa ibang bansa. Kaya ako'y we are relieved na parang kami ay nabulutan ng tinik sa mga agam-agam at sa mga questions na palaging binabato sa amin ang kanyang mga supporters at aming mga kritiko dahil sa ngayon ay nakita nga natin validated ang ating actions at pati ang US ay gusto na siyang i-prosecute at hinihingi na ng extradition papunta sa US. Matatandaang natanggap na ng Department of Justice ang extradition request ng US at kasalukuyan itong sinusuri. Tinitingnan ng ahensya kung paano maapektuhan ng extradition proceedings ang mga kasong kinakaharap ni Kibuloy sa Pilipinas. Sa ngayon, nananatiling nakakulong si Kibuloy sa Pasig City Jail habang nililitis sa Pilipinas sa mga kasong qualified human trafficking at iba pang kasong may kaugnayan sa umano'y pang-aabuso sa mga menor de edad. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kabombo Star Nation, pabirong nilinaw ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na hindi bato kundi bakal ang kanilang nahuli sa kanilang pagtungo sa Davao City. Ito ang naging tugon ng Chief ng Bureau of Investigation sa gitna ng spekulasyon ng pag-aresto kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Matapos magtungo sa Davao ang mga operatiba ng National Bureau of Investigation at Presidential Anti-Organized Crime Commission nitong araw ng Biyernes. Nilinaw naman ni Matibag sa mga kawani ng media na nagtungo siya sa Davao kasunod ng joint raid sa manufacturing plant ng Davao Mighty Steel Corporation sa barangay Ilang ng Bunawan District na nagresulta sa pagkakasagip ng nasa 174 na mga Filipino workers. Kasalukuyan nang nagtatago itong si Senator Bato de la Rosa sa gitna ng kinakaharap na warrant of arrest mula sa International Criminal Court matapos pangalanan bilang isa sa mga co-perpetrators ni former President Rodrigo Roa Duterte sa kasong crimes against humanity dahil sa umano'y mga pagpatay sa war on drugs noong Duterte administration. 21 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga, inimok ni dating House Quad Committee Chairman Robert Ace Barbers ang publiko na iwasang bumili o kaya naman ay gumamit muna ng steel bars na gawa ng Davao Mighty Steel Corporation. Kasunod na rin ang operasyon ng National Bureau of Investigation at Presidential Anti-Organized Crime Commission sa planta nito doon sa Davao City. Sa naturang operasyon, 10 Chinese nationals ang inaresto habang mahigit 100 Pilipino na mga manggagawang nailigtas matapos na malantad sa hazardous radioactive materials. Sinisilip din ng mga otoridad ang aligasyon ng paggamit ng substandard steel, radioactive contamination, environmental violations at maraming iba pang paglabag.
at kabilang na yun sa labor law at immigration at customs issues. Ayon nga kay Barbers, kailangang matiyak na pasado sa Philippine Safety Standard ang mga bakal na ginagamit sa mga gusali, tulay, paaralan at iba pang mga infrastruktura. Anya, kung mapapatunayan na may paglabag, maaaring magkaroon ito ng seryosong epekto sa kaligtasan ng publiko at mga manggagawa. Iniugnay rin itong si Barbers ang nasabing kumpanya sa naunang ni-raid na Philippine Sanja Steel Corporation doon naman sa Misamis Oriental dahil sa umano'y pagkakatulad sa teknolohiya at raw materials pati ng paggamit ng Chinese technical personnel at hinikayat niya ang mga concerned agencies na pagtulungang imbestigahan ang naturang kaso habang iginiit na dapat na manaig ang due process of law at presumption of innocence ng mga involved na individual. Sa dagdag pa nating balita, ibinasura ng Sandigan Bayan ang graft case laban kay dating Iloilo City Mayor Jen Patrick Mabilog. Kasunod yan ang umano'y pakikialam nito sa pagbibigay ng kontrata ng gobyerno sa isang towing services firm. At sa resolusyon na inilabas noong Agosto 12 ay pinagbigyan ng 3rd Division ng Sandigan Bayan ang motion ni Mabilog na ipawalang bisa ang naturang kaso. Ayon nga sa hukuman, nagkaroon ng hindi makatwiran na pagkantala sa preliminary investigation at nabigo ang Office of the Ombudsman na ipaliwanag kung bakit natagalan ang pagsasampa ng kaso. Sina Mabilog at iba pang mga inakusahan ng pagpasok sa isang Memorandum of Agreement kasama ang 3L Towing Services. Sa ilalim nito ay pinayagan ang kumpanya na mag-clamp at mag-tow ng mga iligal na nakaparadang sasakyan dyan sa bahagi ng Iloilo nang hindi dumadaan sa competitive process. Batay nga sa record ng korte ay inihain ang reklamo laban kay Mabilog noong Abril ng taong 2015. Natanggap ng ombudsman ang kanyang counter affidavit no namang Agosto ng parehong taon habang inilabas ang consolidated resolution noong Marso 2017. Noong Hunyo ng 2019 ay pinal na pinagtibay ng ombudsman ang resolusyon, ngunit noong Marso ng taong 2023 ay naisampah ang kaso sa Sandigan Bayan. Dahil dito ay umabot sa 7 taon at 10 buwan at 7 araw ang lumipas mula ng maghain ng reklamo hanggang sa pagsasampa ng information sa korte. Kasabay naman ang pagkakabasura ng kaso, binawi rin ng korte ang hold departure order laban kay Mabilog at iniutos ang pagpapalabas sa kanya dahil naman sa release dahil sa bail bond tungkol pa rin sa naturang mga kaso. Bombo International News. Pumalo na sa hindi bababa sa 8 katao ang nasawi matapos ang hindi inaasahang mga serye ng pagulan sa Eastern Japan na nagdulot ng matinding pagbaha, pagguho ng lupa at pagkawala ng kuryente sa mahigit 20,000 na makabahayan sa Chiba Prefecture. Ayon sa mga otoridad, umabot sa mahigit 100 milimetro kada oras ang bumagsak na ulan sa Chiba simula noong Huwebes ng hapon. Halos 3 ulit na karaniwang dami ng ulan sa buong buwan ng Agosto ang bumagsak sa lugar. Dahil sa malawakang pagbaha, libu-libong pasahero naman ang na-stranded, kabilang ang mga biyahero sa Narita Airport, habang ilang train services at pangunahing highway ay suspended rin. Mahigit 100,000 na kabahayan ang inabisuhang lumikas matapos magdulot ang malakas na ulan ng mga landslide at power outage. Ayon sa Japan Meteorological Agency, nagmula ang matinding pag-ulan sa mainit at humid air flowing na nagsanib sa malamig na hangin sa atmosphere. Nagbabala naman ang mga otoridad na nananatili ang panganib ng pagbaha at landslide doon sa mga nasabing lugar kahit ibinaba na ang emergency alert mula sa level 4. Samantala, 27 minutes after the hour of 7 in the morning, mga kabombo, muling pinalawig ng Bureau of Internal Revenue hanggang 18 ng Agosto ang huling araw ng paghahain ng pagbabayad ng buwis sa mga lugar na nasalanta ng habagat at nakalipas na bagyo. Bukod nga sa mga lugar na binagyo, isinama na rin ho dun sa extension ang mga taxpayers na nahirapan na makapagsumite
dahil naman sa technical problems dulot ng offline na package ng kanilang online platform ng Bureau of Internal Revenue. Ang nga kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza, layunin nito na bigyan ng karagdagang panahon ang mga mamamayan upang makapagtupad ng kanilang tungkulin nang walang pinapataw na multa o kaya ay anumang penalty. Sakop ng bagong Revenue Memorandum Circular number 95-2026 ang mga obligasyong nakatakda sana mula Agosto 10 hanggang 16 tulad ng withholding tax at income tax returns. Naglabas din ng direktiba ang Bureau of Internal Revenue sa mga authorized agent banks upang tumanggap ng mga bayad at aplikasyon ng walang karagdagang singil hanggang sa nabanggit na petsa. Gayunman ay nilinaw ng kawanihan na hindi kabilang sa extension ang mga taxpayer na gumagamit ng electronic filing and payment system o yung tinatawag ho na EFPS na hindi naman ho apektado ng pananalasa ng bagyo at maging ng habagat. Sa ibang balita pa mga kabombo, inatasan ng Philippine National Police sa mga police commanders sa buong bansa na higpitan ang pagsunod sa waste segregation at tamang pagtatapon ng mga basura. Ayon kay Philippine National Police Chief of Police General Jose Melencio Nartates Jr., dapat magsimula mismo sa mga police office at unit ang wastong pamamahala ng mga basura. Hinikayat din niya ang mga pulis na maging ehemplo sa pagpapanatili ng kalinisan sa kanilang mga lugar. Saklaw na direktiba ang lahat ng police office, station at precinct kung saan dapat may magkahiwalay na basurahan para sa biodegradable at non-biodegradable waste. Sinabi ni Nartates na tutulong naman ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga ordinansa sa pagtatapon ng mga basura bilang suporta sa kampanya ng pamahalaan laban sa lumalalang problema sa basura. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, pag-usapan natin ang napakalaking budget allocation para sa taong 2027. Ito ho ay nasa 7.2 trillion pesos na National Expenditure Program ang inaasahan pong tatalakayin ng dalawang kapulungan ng Kongreso. At mamaya, may update din ho tayo tungkol naman doon sa lumubong bilang ng utang na nasa 19.07 trillion at yan ay kaugnay na mga utang panlabas ng ating bansa, pati na yung mga utang dito mismo sa Pilipinas. Bombo Sports News. Handa umanong isakripisyo ng 21 anyos na Pinay tennis star na si Alex Ayala ang pagkakilahok sa malaking WTA Tour upang masungkit ang pangarap na gintong medalya para naman sa 20th Asian Games sa Nagoya, Japan. Ayon kay Philippine Lawn Tennis Association Executive Director Tonet Mendoza, makikipag-ugnayan sila sa Women's Tennis Association upang payagan itong si Ayala na laktawan ang China Open na nakatakda sa Setyembre 30 hanggang Oktubre 11 upang makapag-focus sa kanyang ensayo sa nalalapit na Asian Games. Nag-overlap kasi ang schedule ng China Open, isang prestihiyosong Women's Tennis Association event at yan ay may malaking papremyo at ranking points dyan sa mismong pagdaraos po ng Asian Games ay nakatakda naman sa Setyembre 27 hanggang Oktubre 3 na sasagasa dun sa schedule na dapat ay event para naman sa Women's Tennis Association. Sa kabila ng malaking halaga ng nakalang premyo ay mahalagang puntos na posibleng mawala sa kanya dyan sa Women's Tennis Association o pa rin ang desisyon ng Filipino tennis star na makapaglaro para sa ating bansa upang dalhin ng watawat anuman ang maging tugon ng naturang organisasyon. Matapos na makuha ang bronze noon pong 2023 sa Hangzhou Asian Games, mas malaki na ang tsansa ng kasalukuyang estado upang makuha ang pinakaasam na gintong medalya para sa naturang larangan. Kung magtatagumpay sa pagkampiyon, si Ayala ang magiging kauna-unahang Pilipino
na manlalaro ng tennis na mag-uwi ng titulo sa Asian Games mula pa nung magwagi itong si Johnny Jose ng taong 1962, mga kabombo, para sa naturang larangan. Sa iba pang balita, tinawag naman ni former Integrated Bar of the Philippines sa President Attorney Domingo Cayosa na out of control ang ilang senator judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil umano sa mga kilos na tila nagpapakita ng pagiging partisan. Ayon kay Cayosa, dapat manatiling impartial ang mga senator judge dahil nanumpa ang mga ito susunod sa rules ng impeachment court, kabilang ang Rule 18 sa pampublikong pagtalakay sa merito ng kaso. Binanggit niya na sina Senator Amy Marcos, Senator Robert Padilla at Senator Bongo na umuni nagpakita ng mga kilos na tila pabor sa depensa, habang sina Senator Risa Hontiveros naman at Senator Bam Aquino ay tila kumakampi sa prosekusyon. Gid ni Attorney Cayosa, maaring simpleng lapses lamang ang ilang insidente, ngunit kung paulit-ulit ay maaari itong magmukhang pattern ng partiality na nakaapekto naman sa kredibilidad ng impeachment court. Nanawagan siya sa presiding officer na mas higpitan ang pagpapatupad ng rules upang hindi malihis ang focus ng paglilitis at mapanatili ang impartiality at tiwala ng publiko sa impeachment proceedings. Samantala, maghahain naman ang House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ng reasonable o kaya ay makatwirang panukala sa mga nakabinbing batas na naglalayo na ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections sa Nobyembre, ayon yan kay Committee Chairperson na Representative Zia Alonto Adjong. Hindi bababa sa 10 panukala na ang nakabinbin dyan sa kanilang committee level na nagbumungkahi na ipagpaliban ang halalan para naman sa 6 na buwan hanggang 2 taon. Kabilang sa mga dahilan ang umiiral na energy emergency at mataas na pabago-bago rin na presyo ng langis dulot ng kaguluhan sa gitnang silangan. Sinabi ni Adjong na tinitimbang ng kanilang komite ang mga pros and cons dahil sa paggawa ng mga hakbang upang mas kinikilala raw yung pangailangan ng komite para naman sa panig ng Commission on Elections na magkaroon din ng sapat na panahon para sa paghahanda sa halalan. Target ng panel na bumuo ng mga panukala at makabuo ng committee report pagpaman matapos ang buwan ng Agosto. Samantala, tinutulan ng election watchdog na National Movement for Free Elections ang 2 taon na postponement dahil maaari umano nitong magkaroon ng dilute local accountability at iginiit ni Adjong na pag-aaralan din ng naturang komite ang sapat na solusyon ng supplemental budget dahil nangangailangan ito ng karagdagang hearing at deliberasyon sa kanilang tanggapan. Sa iba pang balita, sinilbihan ng panibagong warrant of arrest si former Bamban na Tarlac Mayor Alice Guo kaugnay na 3 bilang ng paglabag sa Republic Act No. 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nagtakda ang Pasig Regional Trial Court Branch 67 ng 90,000 pesos na piyansa sa kanyang kaso. Sa kasalukuyan, nakakulong si Guo sa Correctional Institution for Women doon sa Mandaluyong City matapos siyang hatulang guilty ng Pasig Court sa kasong qualified human trafficking at masentensyahan ng reklusyon perpetua o life imprisonment. Bukod dito kay Alice Guo, hinatulan din ng hababuhay na pagkakakulong ang kanyang mga co-accused na sina Rachel Malonzo Cariona, Jameline Cruz, Walter Rong, Wang Weili, Huli Dong at ilang pang mga individual. Pinagbabayad rin sila ng 2 million pesos na multa para sa bawat kaso. Iniutos din ng korte ang pagkumpiska ng 6 billion pesos na Baofu compound, gayon din ang permanenteng pagbawi sa registration nitong Baofu Land Development Incorporated, na Gaming Technology Incorporated at Zun Yuan Technology Incorporated. Samantala, inihahanda na ng Philippine Crop Insurance Corporation ang nasa 36 million pesos na insurance payout para yan sa mahigit 5,000 na mga magsasaka na napinsala ng mga nagdaang kalamidad. Kabilang na ho yung Bagyong Luis at Bagyong Maymay, pati ng Southwest Monsoon o Habagat mula pa nitong 1 ng Agosto hanggang 11 ng buwan kasalukuyan. Anya sa Department of Agriculture, nasa 35.67 million pesos ang initial estimate ng insured damages sa 6 na rehiyon.
Pinakamaraming apektadong magsasaka ang naitala sa Region 3 o yung Central Luzon na sinusundan ng Region 1 at Region 4B. Pinakamalaki naman ang insured losses sa palay na umaabot ng 25.60 million pesos. Kasunod dito ay meron din yung high value crops na mahigit 3 milyon at mais na may mahigit 3 milyon. Sinabi ng Agriculture Department na pinabibilis na nila ang mga process ng insurance claims. At ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., mahalaga na agarang tulungan ang mga magsasaka at mga mangingisda matapos ang bawat kalamidad upang mabilis sila na makabangon mula sa epekto ng sama ng panahon. Sa iba pang balita, nangako naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-endorso siya ng isang kandidato para sa 2028 presidential elections. Ngunit sinabi niyang hindi pa niya napagpapasyahan kung sino ito. Anya maaga pa para pumili ng kanyang susuportahang kandidato dahil marami pang maaring magbago sa politika bago ang halalan. Ayon sa Pangulo, ang kanyang i-endorso ay dapat na the best possible candidate na magpapatuloy sa mga anti-corruption measures ng kanyang administrasyon. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na sa ngayon ay mayroon pa lamang isang taong hayagang nagpahayag ng intensyong tumakbo sa pagkapangulo sa taong 2028. Bagamat hindi niya pinangalanan, tila tinutukoy ng Pangulo itong si Vice President Sara Duterte na dati nang nagpahayag ng kanyang plano para sa 2028 presidential race. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi pa sapat ang mga kasalukuyang pag-aaral upang makapagpasya dahil marami pang maaring mangyari bago ang halalan. Sinabi rin niya na wala pa siyang personal na nakausap upang alamin kung interesado silang tumakbo bilang Pangulo. Samantala, nangako naman ang Department of Labor and Employment o DOLE na gagamitin ito ang lahat ng legal remedies upang questionin at ipawalang bisa ang desisyon ng Pasig Regional Trial Court na nagpalawig sa suspension ng 85 pesos minimum wage increase sa National Capital Region. Matatandaan mga kabombo, naglabas ang Pasig Regional Trial Court ng preliminary injunction kaya nanatiling suspendido ang pagpapatupad ng dagdag na aumento. Ayon kay Labor Secretary Francis Tolentino, hindi lamang umano pinahinto ng korte ang naturang direktiba at yung kakayahan ng mga manggagawa na matustusan ang kanilang pamilya. Git pa ni Tolentino na bawat piso na nadaragdag sa kita ay nagpapahalaga lalo sa kasalukuyan na panahon dahil naman sa nakasalalay dito ang pagkain, tirahan at maayos na pamumuhay ng mga manggagawa, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Bago yung ating inaantabayan ng panayam, kuha muna tayo ng mga karagdagang update mula sa ating mga himpilan. Ito. Bombo Police Report. May minor de edad mga kabombo na sugatan sa nangyaring pamamaril. Retiradong pulis sa Coronadal ang itinuturohong nasa likod at yung suspek ay nakatakda ng sampahan ng kaso. May balita dyan ng Bombo Radio Coronadal. Nakatakdang sampahan ng kaso ang isang retiradong pulis na sospek sa pamamaril sa isang minor de edad sa barangay San Isidro, Coronadal City. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Police Lieutenant Colonel Harold Cornel, hepe ng Coronadal City Police Station, ipinayag nitong itutuloy ng pulisya ang pagsasampa ng kaso laban sa sospek sa kabila ng negatibong resulta ng isinagawang paraffin test. Ito ang matapos na nangyaring pagkakasugat ng isang 15 anyos na binatilyo mula sa hindi pa matukoy na armas habang nagpapakain ng kanilang alagang aso sa nabanggit na lugar. Kinilala naman ng mga otoridad ang sospek na si Ruel Eleido Miguel na sa hustong gulang at residente rin ng nabanggit na lugar. Ayon kay Cornel, hindi nangangahulugang walang kinalaman sa insidente ang sospek dahil lamang ang negatibong resulta ng paraffin test. Aniya, isa lamang itong teknikal na pagsusuri at maaaring maapektuhan ng iba't ibang kondisyon ang resulta. Hindi pa rin natukoy ng pulisya ang insaktong armas na ginamit ang insidente dahil walang nakuhang shell casing o slug sa crime scene. Gayunpaman, isang lisensyadong baril na pag-aari ng sospek ang nirecover ng mga otoridad na isa na ilalim na sa gunpowder sa examination. Hinihintay pa ng pulisya
hustisya ang resulta na naturang pagsusuri. Bagamat nagtamo ng sugat ang minor de edad na biktima, wala itong malughang physical injury. Nakipag-ugnayan na rin ang pulisya sa City Social Welfare Development Office para sa psychological evaluation at debriefing ng biktima. Personal grudge naman ang nakikitang motibo sa pamamaril. Tumabas na po ang paraffin test sa suspect po and it turns out to be negative. Pero hindi po yan conclusive, sir, dahil isa lamang po yung technical investigation na side po. So marami pong paraan o maraming magiging dahilan para po mag-negative ang isang paraffin test. Pero nonetheless, ngayong umaga po ay magpa-file po tayo ng kaso against sa ating suspect. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Diyan naman sa bagay ng Western Visayas, itong proponent ng Artificial Intelligence o AI Data Center sa Iloilo nag-walk out at nagmura pa sa public consultation kasunod ng pagtutol ng mga residente sa proposed project. May report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Umalis sa pampublikong konsultasyon at nagmura pa ang proponent ng 50 megawatt hyperscale artificial intelligence o AI data center sa Oton, Iloilo matapos ipahayag ng mga residente ang kanilang pagtutol sa proyekto. Ang proponent ng naturang pasilidad ay si Daniel Robertson, isang Norwegian data center executive. Agaw pansin ang nangyari kahapon ng nag-walk center executive. Agaw pansin ang nangyari kahapon ng nag-walk out si Robertson sa public consultation na ginanap sa Barangay Abilay Sur Chapel. Kinwestiyon siya ng isang miyembro ng Sangguniang Bayan matapos ang kanyang presentasyon tungkol sa paggamit ng tubig ng pasilidad. Hiniling din sa kanya na linawin ang naging pahayag nito na hindi masasayang ang tubig dahil sa operasyon ng data center. Kalaunan, sinabi ni Robertson na kung ayaw ng komunidad sa proyekto, hindi nila ito itutuloy at iginiit na wala silang pinipilit na tanggapin ang pagtatayo ng data center. Nang lumabas na siya sa venue, sinubukan siyang lapitan ng mga miyembro ng media, ngunit nagmura pa ito at tumangging magpakuha ng litrato. Bago pa ang kanyang pag-walkout, dumating sa venue ang ilang residente na may dalang mga poster na naglalaman ng kanilang mga pangamba sa posibleng epekto ng data center sa komunidad. Bago pa man ang naturang konsultasyon, marami ng mga residente ang nagpahayag ng pagtutol at pagkadismaya sa panukalang 10-hectare hyperscale AI data center campus. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Oton Sangguniang Bayan member Lorna Heonigo, sinabi niyang marami pa sana silang tanong hinggil sa paggamit ng kuryente, gayon din ang concern sa carbon emissions at iba pang issue na may kaugnayan sa proyekto. Ayon kay Yuningo, marunong at mapanuri ang mga residente sa kanilang komunidad kaya hindi sila basta-basta tatanggap ng isang proyekto na hindi dumaan sa tamang proseso. We are close to development. That's why we are having this public hearing about the electricity, about the pollution. And then, how about the excessive elevation sa heat and the noise levels? So that is, we are asking question, clarification. Nag-walk out sila, so it's not good. We don't feel good about it. People of Boton are intelligent. We are intelligent. A young generation are intelligent. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Cherry Colomeda Marcon and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong weekend na ito, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang Executive Director ng Ibon Foundation, si Ginoong Sunny Africa. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines. This is Bombo Dennis Hamito and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Executive Director Africa. Good morning. Damaga Bombo Dennis, lahat ng mga viewers nyo. Isa na po. Ayun. Kami ho ay makapag-usisa lamang tungkol sa inyo po mga pag-aaral tungkol dito sa very controversial, very high yung ating budget allocation and very high din yung ating utang. Unahin ko muna ito pong tungkol dito sa 7.2 trillion
na National Expenditure Program ng ating pong gobyerno. Sa inyong pag-aaral, makakatulong kaya doon sa target economic growth, yung record high na 7.2 trillion National Expenditure Program? Hindi talaga kasi yung sinasabing 6% increase ay mas mababa pa kaysa dun sa inaasahang inflation for 2026. Yung huling estimate ng gobyerno for inflation for 2026 ay 6.5%. Kung yung budget increase next year ay 6% lamang, ibig sabihin, hindi pa ka to sumabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin yung budget. Kung ganon, yung stimulus effect ng budget ay actually wala. At medyo malaking problema yan kasi sa panahon nga na mabilis ang pagluho ng ekonomiya, hindi naman nakikinabang ng tuluyan yung mga mamamayan natin, hindi naman ganun yung trabaho nalilika, lalo pa kung bumabagal. Kaya yung napakadelikado kasi kung hindi bigyan ng sapat na pansin ng gobyerno yung mga agad na pangailangan. Pati itong pagbago ng ekonomiya, medyo hindi niya yata nagagawa yung dapat niyang gawin. At kung nag-aalala siya sa kanyang popularity or legitimacy sa paparating na 2028 elections, lalo siya mahihirapan. Kaya double trouble para sa administrasyon, economically and I think politically. Kasunod ho ng paglalabas itong 7.2 trillion na NEP, National Expenditure Program, may promise naman. Siyempre, alam natin yung kasunod doon sa Kongreso. Kontento ba kayo doon sa sinasabing transparency? In fact, may pronouncement itong si Representative Mika Swansing na sabi nila mas transparency, walang pork barrel yung 2026 budget and pati na yung mga susunod na budget. Yun yung target nila at wala raw yung mga insertions na nakagawian sa mga nakalipas na Kongreso. Any comment to that, Ginoong Africa? Well, yung ibon actually, mula nung nakarang taon, isa kami sa, I think, 30 NGO, mga civil society, na accredited ng House, maging bahagi ng budget process. Pagtapos ng budget season noong nakarang taon, nagpasalamat kami doon sa accreditation, pero nagpawat ka din kami ng puna na kahit na-accredit ay hindi man actually binigyan ng boses ang mga NGO at hindi rin binigyan ng impormasyon ang NGO, maging ang media o ang publiko. Kaya nitong pagpasok sa 2027 budget, buhay pa naman yung grupo na yan na accredited ng House of Representatives sa magiging bahagi ng budget. Kagad naman namin ni-request, ano ba yung guidelines para dun sa partisipasyon ng mga NGO, ng mga civil society, para matulungan yung Kongreso dun sa kanilang sinasabing transparency. As of today, weekend na, malamang hindi na mag-i-issue ng guidelines yan. Ang pinangako sa amin dito nakarang linggo, kasabay ng pagsumite ng budget, ilalabas na daw yung formal guidelines dun sa participation ng mga NGOs at mga civil society kakasabay ng pagsubmit ng budget at kinokonsidera yung mga pinaabot na mungkahi nung nakarang taon. Wala pa. So sa amin, hindi magandang sign yan na yung pinakamekanismo na nilikha ng House, technically yung unang body na nagtatalakay ng budget bago ipasa doon sa Senado, hindi siya nagbibigay ng indikasyon na seryoso doon sa transparency. Pero gusto ko na idagdag, sinilit namin yung 2027 budget, hindi pa buong buo. Pero isang napansin namin, mukhang kung hindi seryoso sa transparency against corruption sa ngayon, wala pa kami nakita ng ganong klaseng pangin, makita natin sa budget na hindi seryoso against corruption. Kasi yung ombudsman, yung pangunahing ahensya natin na dapat nagka-crackdown on corruption. Medyo nagulat kami, dun sa sinamiting budget, out of about 2,400 na permanent positions, less than half actually, 1,190 lang yata, yung filled positions doon. Ibig sabihin, kung yung pangunahing ahensya ng gobyerno against corruption ng ombudsman ay kalahati lamang ang binibigay na budget para sa kanyang staff, hindi siya nagpapakita na seryoso siya na na i-pursue yung mga kaso, whether in terms of case build-up or actual prosecution. So medyo wino 1 + 1 + 1 namin. Number 1, hindi binibigyan ng bagong papel o mas masinsinang papel na posisiin yung budget yung mga NGOs. Ikalawa, hindi pinapalakas ang mga anti-corruption agencies
habang pinalaki yung infrastructure projects na alam naman natin ang tendensya ay marami-rami yung pork barrel. So parang putting it all together, mukhang pork budget pa rin talaga itong 2027. I see, no? Okay, ang akin pong katandem dito si Bombo Jai Rahangayo. Ilang punto rin na nais pong maitanong. Bombo Jai? Sir, anong yung danger na pagkakaroon natin ng record high na utang na nasa 19.7 trillion pesos na approximately nasa 311.4 billion US dollars kung ginagamit naman ito para sa mga proyekto ng pamahalaan? Alam niyo ba, 75 centavos sa bawat pisong inuutang natin ay bumabalik bilang bayad utang. So, yung 2.7 trillion na debt service natin for 2027, nung tinansya namin kung saan gagamitin yan, of course, ang pinakapwedeng panghawakan natin dyan, yung aktual na paggastos ng gobyerno ng utang niya nitong makadakarang 4 na taon. Nitong nakarang 4 na taon, yung gross borrowing sa gobyerno ay 10.1 trillion pesos. Doon sa 10.1 trillion pesos na to, 7.8 trillion ay bumalik bilang bayad utang. So sa amin, nung nakita namin 2027 budget na merong grabing paglaki sa bayad utang, ng about 2.1 trillion in 2026, naging 2.7 trillion na dagdagan ng 17% upon 660 billion pesos. Confirm, even yung 2027 budget, yung pinakamalaking bahagi ng utang, ay bumabalik dun sa bayad utang. Tapos yun na medyo nakalungkot sa amin kasi dun sa natitirang 25 centavos sa bawat pisong inuutang, may increases actually infrastructure at military. Samantalang may budget cuts sa kalusugan, sa edukasyon, pabahay, even ayuda. So medyo habang may lumalaking budget sa utang, sa infrastructure and pork barrel at military, napakalinaw. Binawasan ang budget para sa social services. Sa amin, sa gitna ng napakatinding problema ngayon na pagtaas ng presyo ng bilihin, kulangan ng trabaho, kulangan ng kita, hindi naman bayad utang, infrastructure, pork barrel. At sa totoo lang, ito napalaking military spending na bahagi ng paggastos ay dikta ng Estados Unidos dahil sa isang joint agreement ng US at Philippines na tutulong daw, mag-advise daw ng US sa military spending natin. Hindi kami nakakakita ng budget na pinaprioritize yung pinakakagyat na pangailangan ng ating mamamayan. Okay, thank you for that, sir. And lastly, nais na namin malaman na, sir, ano yung inyong economic forecast sa pagtatapos ng year 2026? Well, kami, namin pahirapan na makaabot ng 3% yung gobyerno. Kung gusto niya maabot yung kanyang target na I think about 4%, kailanganin niya mag-grow ng about 5 or 5.5% sa second semester. Imposible yung mangyari. Pangunahin dahil hindi naman actually pinapalaki ang budget para sa agriculture education for 2026. So, ang pinakadelikadong forecast namin dito ngayon, lalong babagal ang ekonomiya in 2026 compared to last year. At pagpasok ng 2027, paghina pa ng budget, hindi ang sumasabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin, yung overall tendency na ekonomiyang bumagal ay ma-maintain in 2027. So, kumbaga, hoping for the best lang sila na ma-resolve ang problema sa pag-atake ng US sa Iran, hoping for the best sila na bumabang presyo ng crudo, at ito medyo nakabahala, hoping for the best sila na magka-foreign investments na sasalbayin tayo. Delikado yun kasi nito nakaraang dekada, pahina ng foreign investments. Hindi na naman sa Pilipinas, kundi dun sa global economy. Kasi may chronic, may protracted na crisis ngayon ibig sa pandigang ekonomiya. So, ang point namin, kung hindi pwede at hindi dapat umasa sa foreign investment para salbahin tayo, ang tanging dapat palakasin, lokal na agrikultura, lokal na industriya. At ang pinakamalaking udyok para lumakas ang lokal na agrikultura at lokal na industriya, actually pambansang budget. So, dahil hindi kami nakakita ng ganong klaseng pagbibigay prioridad sa agrikultura, infrastruktura, or even yung kagad na pangailangan in terms of social services, talaga nagtataka kami kung nasan ba talaga yung priorities ng Marcos administration. Okay, thank you for that, Sir Bombo Dennis. Okay, with that, Ginoong Africa, maraming salamat po sa pagtugon sa aming mga katanungan hinggil dito sa mga napapanahong paksa na ating pong napag-usapan.
Okay, anytime po, magmamag sa lahat. Ingat po. Happy weekend. Happy weekend. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin ang Executive Director ng Ibon Foundation, si Ginoong Sunny Africa. May kinalaman doon sa napakalaking pagkakautang ng bansa at ganun din yung ating pagkakaroon ng panibagong paglaki sa National Expenditure Program, 7.2 trillion pesos. Kapatay ng karagdagang ulat mula sa atin pong mga himpilan, yung nakalalasong gas daw naging sanhi ng pagkasawi ng isang individual doon sa Kalinga. May balita ang Bombo Radio, Tugigaraw. Kinumpirma ng mga otoridad na nakalalasong gas ang sanhi ng pagkasawi ng isang 16 anyos na binatilyo na natrap sa loob ng 17 metrong lalim na balon sa barangay Taga, Pinukpok, Kalinga. Ayon kay Fire Inspector Romarico Dapuykoy III, Acting Municipal Fire Marshal ng Pinukpok Fire Station, nakalanghap ang biktima ng gas habang bumababa sa balon gamit lamang ang lubid at timba, kaya nawalan ito ng malay at tuluyang nahulog sa ilalim. Napakalakas ng gas kaya kinailangan ng mga rescuer na gumamit ng breathing apparatus bago ma-retrieve ang bangkay matapos ang halos 3 oras. Kasama naman ng biktima ang kanyang kapatid sa ginagawang balon nang mangyari ang insidente. Ang magkapatid lang po yun nagtatrabaho doon sa balon na dati raw po yun ay 15 metro kaya lang wala pang tubig kaya hinukay na naman pa lalim bago nagkaroon ng tubig po na hanggang bewang. Malakas po yung naamoy na gas galing po sa loob ng balon. Kaya po wala pong nagpursiging pumasok para sa safety din po ng rescuers natin. Kaya agad na agad kong pinatawag yung isang kasamaan natin na magpa-augment. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga Kastar Nation, ang batayan ng ating foreign exchange update ay sa pagsasara ng trading nitong nakalipas na araw. Ang resumption naman ay sa darating na araw na ho ng Lunes, 9 ng umaga, at naitala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot mga kabombo ng 61 pesos and 45 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 81 centavos, at Singaporean dollar, 47 pesos and 88 centavos. Saudi Arabian Rial, 16 pesos and 33 centavos, habang ang euro ay 70 pesos and 67 centavos. Batayan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa ating pong mga himpilan, mga susubaybayan through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa mga probinsya ay lalo na sa Visayas Region, nariyan po ang ating mga himpilan. Unahin natin sa probinsya ng Iloilo, Bombo Radio at Star FM Iloilo. Sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Samantala sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Diyan naman sa bahagi ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At doon sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions
be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At yan ang atin pong kabuuan ng mga balita sa Bombo Network News Morning Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At abangan mamaya mga kabombo, alas 12 hanggang alauna ng hapon, ang Bombo Network News Noontime Edition. Para sa mas marami pang balita at impormasyon, aming ihahatid sa amin pong mga balitaan dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Pilipinas, tabi rin na Tony Dainima, kabombo ngayon 3 minutos na nakalabay ito na alas 8 taraga. Mapay nga aga sinirangan Bisayas sa Leyte Samar ngan biliran. Itraton mga kabugtosyo at takloban, mapay nga aga itong ataran, kumusta kita? Pizza 15, hiton bulan mga kabombo, hana Agosto. Sabado hito nagatoig 2026. Welcome kamo ituraton taramdaan bombohanay big time. Magkaurupod kita tubtub kita makabombo sa noy dire kita alas 9:30 ha. Alas 10. Diretso ko rin partner kay anat 30 minutos waray may biyahe oh. Alas 10 kita yan na ito naga makabombo plastar ituraton mga balita. Mga panitabo na terapi bagiraton mga balita nasyonal aton pag-isgutan ituraton taramdaan bombohanay big time. Kumusta ito rin mga kabumbo di Dainin? Kumusta din at iyo Sabado ito raga? Kung may dakono trabaho Bombo Vince or sweldo hit kinisinas katapusan sweldo yan na pero ang problema kay natuman ko na ni Bombo Vince natuman ko di Dainin hiton Sabado ambot kon may sweldo pero mga private siguro din may trabaho sa Sabado maswelduhan hirat Sabado di dahini makabumbo. Pero kung nawaray ko no katuman hit o natuman di da makabumbo hiton weekdays tapos tubtubla Sabado itiyo or tubtubla biyernes itiyo trabaho may sweldo kamo. Or di dahini kun halimbawa tubtub kamo ba inin Sabado pero kung tubtubla biyernes waray kamo sweldo Sabado. Hey Bombo Vince Banson iba si makaupo di dahini makabumbo. Aton mga rimang rawon di dahini makabumbo at magamay adako na Bombo Vince sa yarang adlaw hit Sabado aton mga sukitig pamatiha Bombo Radio Tacloban di dahini makabumbo di dianay traton na kaimtang kabutangan iton aton na panahon subay ito naging pagawas nga forecast iton na pagasa. Bombo Vince, medyo maupay man panahon. Inin napakita man di dama kabombo inin adlaw. Kitan baga naginaot di dahini makabombo nga magpadayon. Pero ba daw ping-it balitaw gabi. Siguro ko dila akot baga naka-experience ini. Aton mga kabugtuan di da nagpapakatilaw di dahat grabe makabombo nga ka-ping-it paso hiton panahon balitaw. Di kahinga turog hit gabi kon diri ka na pulayon di dahit kahinga turog makabumbo maghinulat ka nga nila di da nga baga perawon ka sus Ginoo waray makuri di nga ni kuno baga patal nga duro di ka mga turog kay tungod ini makabumbo hiton hangin habagat balita hangin habagat mapaso madagaang hangin di dahini makabumbo no. So basa dito na pagawas nga bulletin makabumbo padayon na ka-affected to southwest monsoon. Western section di da makabumbo hiton Visayas ngan sugad man di da makabumbo hiton area hiton Luzon. Ang mga lugar di da nga apektado di dahini makabumbo hito na southwest monsoon. Amo makabumbo iton masunod ito na Ilocos region
Metro Manila o po diton Cordillera Administrative Region. Apektado di dahini mga kabumbo. Nga diton Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Occidental Mindoro, nga diton Oriental Mindoro. Apektado di dahini mga kabumbo. Hini nga pagtaga ini na Southwest Monsoon. Ngan an Visayas, Visayas, upod panganit Oriental Mindoro, an Visayas nga ni pa nga parte makabumbo hiton Luzon, apektado gyapon iton Southwest Monsoon. Ngan an Mindanao, localized sa thunderstorm ito nakaapekto dito ira makabumbo. Ngan inin basa dito naging pagawas nga bulletin. So inin aton inaabat yan na makabumbo nga kaimtang ito naton panahon. Nagpapadayon pa inin, no? Ngan kikitaon ta pa inin na mga masurod nga adlaw kung amo lagi hapon dito aton magapagabaton di dahini. Pero sige la ko no. Inin pero bantay kamot mga sakit yan kay inin na boto lagin mga sakit dida. Mga sakit nga dinim ginlalauman dida. Ini nagkagawas ini mga kabumbo. So itato na lah ini itbaga mas paglikay di dahini mga kabumbo. Mas inin likay di da mga kabumbo. Hiton iyo mga panlawas. Para di da mga kabumbo talwas kita ini mga sakit di da abaton naton di dahini mga kabumbo. So amo ito dito naton baga inin kinikita kabutangan di da mga kabumbo ito naton inin panahon. Inihin subay mga kabumbo ito naging pagawas di da nga forecast. Ito na inin pagasa. Ano taton mga pagoresgutan, mga kabumbo yan nga agay traton tramdan, bombohanay, big time. Mga balita naton di mga kabumbo iton lokal, sa nama baruan naton pagorimang rawan di dahini mga kabumbo. Ano at magamay adako na bombo Vins, unaon ko anay mga kabumbo insidente iton na panmatay di may area mga kabumbo iton Las Navas sa Northern Samar. Ang suspect nag-surrender, mauman niya mga kabumbo pagtigbason an iya kontra. Ang dalagan koron istorya bombo Vins, ang dalagan ng istorya di dahini, inin an suspect kono, daw tikang kono inin mga kabumbo, eskwelahan, mag-aamon dalaga rin istorya, inin gintapo hiya di da mga kabumbo, hiton biktima, gintapo yung biktima. Pagtapo ay iton biktima, sering ako na mga kabumbo iton biktima, inin papatayon ko ikaw. Nida, papatayon ko ikaw. May na nga inira ko, delay to dati. Ang suspect, kung nagsasave dito mga kabumbo na interview, may na kaso nga daan, pero nakagawas la tungod din mga, siguro bangin na human niyan sentensya, or possible nakagpiano sa didahini mga kabumbo. Ini nakagawas. So, ini naliwat, mga kabumbo, nagkita yan niya kontra. I don't know kung ini nga kontra, amo niya nagpapresyo na tayo yan dati. Nakita hira. Gintarog yan, papatayon ko ikaw. Di na mga kabumbo, ini pareho hira na masayros. One time, may danira mga pasayros, nagtapo hira. Ngan dito mga kabumbo pagtapo nira dayon gendang kulusan mga kabumbo based on statement ang suspect, no? Gendang kulusan kuno hiya pag itirigbas gamit ang sundang. Siguro ko ining suspect maaram-aram adere siguro baga inin karate di dao na agaw niya mga kabumbo ang sundang nga ginamit di dahinin nga ginamit di dahini mga kabumbo hiton pag hando sa iya pagtigbas. Naagaw niya. Kaagaw niya, di na kuno nagsirom na kuno nagpangitaan, sir. Waray ko na kuno blanco na nakunahuna, di nakmaaram kung ano nakbinubuhat. Basta kay kaagaw ko kuno sundang, again, haribas ko kuno iya, bahala na lang kundinan maigo. Resulta di na mga kabumbo patay.
patay iton inin suspect biktima dida. Kay kon na waray maagawan suspect an sundang, ang suspect nagiging ang suspect ko na nagiging biktima dida. Amon iya sering. Pero dugang paniyan akon kuno hadto self-defense amo ko na akon hadto. Pero anang baga huruhisgot dida makabumbo han kada Domingo naton nga taramdan Juralex Sidlex, no? Once ko nung maagaw na nimo sundang, tapos igin tigbas nimo, dire na ko na ito self-defense. Kay waray naman ko no hinganiban anim kontra. Kung titigbason mo man, kung may plano ka man haiya, di mo nagagamitan di da makabumbuhin sundang. Kay maaram ka na nga waray na niyag arato. Waray na niya inin iba pa nga pusil or pisaw di da makabumbo. Waray na niyag arato. Pero kay bis pagadhin ko na bombo Vince, maagaw ko nga sundang itakol bala nga imo akin handosan di da pag itirigbas ba? Itakol ba nga haros takdughan makabumbo diri kumalma? Di da. Inin turutig basay ako do. Mga sugad ba ito di da maka. So amo na niya nga after ko kuno maagawan sundang, di nakmara man nakimbuhat basta igin balik ko hayan, kahangiton ko, tinigbas ko. Takay namatay. Amo net di da makabumbod baga resulta. Pero ining suspect makabumbo nag-voluntary surrender nga dito raton mga otoridad, siguro ko, well, inin aniya baga panindugan dida makabumbo self-defense lan akon naagaw kon sundang, igin tigbas ko liwat haiya, balik dida kay an hinganiban ko no, basar hit statement ang suspect, is tikang kono didi makabumbo hiton tikang kono didi makabumbo hiton biktima naagaw la niya didahini makabumbo ha mga kamot hiton na biktima. So didahini inin amot baga dalagan hiton istorya. So niya natin ito baga pagtutukibo ni da makabumbo makakaimang raw naton mismo iton Chief of Police hiton Las Navas Municipal Station Police Captain Jimmy Tubigan ito naton taramdan bombohan ay big time. Samtang pira pa ito raton mga balita didi makabumbo iton lokal aton mga pagisgutan makabumbo yan ang aga inin insidente liwat didi o didi ani kita makabumbo iton pagtaga-inflation mga presyo iton papliton an inflation makabumbohan bulan hit Agosto July kay it Agosto nagawas ito na inflation rate di da makabumbo first week hit September. So, an inflation rate ha Pilipinas huminay hin 6.2% hadton July 2026. So, amay ito't dalagan di da makabumbo. Daw may paghinay hin 6.2% an inflation rate hiton pangkabugusan nga paghitaas ton presyo iton produkto nga services ha Pilipinas last July 2026. Ini makabumbo in basar iton Philippine Statistic Authority PSA ha panguna nga rason iton paghinay hiton in tungod iton mas habubo nga gastos ha sektor iton transportation. Nga kundiin ang mga kinadatuig nga pagitaas itong transport index inominahin 11.9% hadton July tikang 12.8% hadton June 2026. Now kung kikitaon naton dinahin makabumbo wari man umento naton pamasahe bisan na't mga kabugtuan na transport sector, mga driver in talo nagsasakmumo didahan kataas ang presyo produkto petrolyo. Although ang gobyerno may dahapin dida nga fuel subsidy,
may discount makabumbahan aton na fuel at transport group. Amo iton baga hapin ang gobyerno dida hini makabumbo. Dida nabawi ang aton kabugtuan, han kamamahal iton presyo produkto petrolyo. So kung may 5,000 dida nga fuel subsidy, nga dia transport siya, diri nga nada 5,000 dida. Tapos may dapat 12 pesos kung nagdagsasayop dida makabumbo nga fuel discount transportation dida hini makabumbo. Okay na. Makakaburas-buras na gadman ko no Bombo Vince. Bisa nakaloyo nga sugad kay taas di man kasi mentinado makabombo iton presyo to produkto petrolyo. Nasiring irang kada Martes kono na uminto, diri nga tanan. May da sekreto lang nga napauminto kono Huwebes. Pagkita nimot ira kada presyo produkto petrolyo naguminto na. Meda ko kilala bumbuwis nga kuan kuno nga tagi ang gasolinahan. It is style nira, kung ma-increase man, ma-increase man, inin, halimbawa, ma-increase in 6 pesos. It amon ko no, igi-increase na namon in 3 pesos. Dida. Igi-increase namon in 3 pesos it Martes. Tapos, pag abot na didahit Huwebes, Huwebes, Biyernes, gi-increase namon kunuhin 4 pesos, 7 pesos, diri sa isang increase. Sobra pa kunon increase. Ito, mga teknik itit mga pipira nga negosyante. Ira ito estratehiya, dida, mapapausa ka nala, sumat-sumat naman mga driver, dida nga gasolinahan, ang ira increase na 3 pesos, ito na pag-gasolina. Kita ni mo dito makabong iba nga presyo, pero amo iton. Dapat kikitaw na niyo pamresyuhan, kung haanit baga mas boro barato. Although naagian man it mga gasolinahan, matuturutan ding niyo. Kung naanit baga pinakahabubo, liwat, may bawi pa nga ni ko nito, no, sahay, itiging gagasolina ko, no, hangin nala, makusog it pressure dida, igibinubog ako, no, haros, tariti nala ko, no, dida, makabong timtangki. Anyways, so dito na Philippine Statistics Authority, sering iton PSA, ang panguna ko ng rason iton paghinay, tungod iton masabubo nga gastos sa sektor iton transportation na kundiin, ang kinadatuig nga pag-uminto itong transport index inhuminay 11.9% hadto na July, tika nga 12.8% hadto na kalabay nga bulan itong Hunyo. So nakaamot din nagyapon yung paghabubo, itong pangkabugusan nga inflation mas mahina itong kinadatuig nga pag-uminto makawin itong gastos. Edukasyon, education services, restaurant nga accommodation services. Pag-abot naman itong food inflation, nagpapabili ni nga 5.3% at nakalabay nga bulan ton Hulyo tuig 2026. So nakabulig gihapon iton pa rin nga pag-upah iton supply iton bugas. Nga nagpabubo iton kinaratoy nga presyo hinin makamumbo. Kaloyo iton tarhog iton El Nino. Although humabubog gihapon iton inflation tika nga 6.4%. Ato nakalabay nga bulan ton June. Nagpapabilin gihapon nga taas itong kumpiyansa, target itong gobyerno at 2 to 4%. So, ang paghinay, makabumbo, naapektuhan gihapon ito naging pitad itong Bangko Sentral ng Pilipinas, nga pagitaas itong ira interest rate para kontrolon, ito na taas nga presyo ito aton papriton. Now, sektor itong pagkaon, makabumbo, agriculture sector, dida, no? Kung amot maapektuhan it pag-uminto hiton inflation makabumbo. Kita nga tanan nangangaon kita, Di pwede sumiring mahal yan at bugas. Sunod na lang kita nga Martes pan nga nahinay. Kung ano na napalit ka makabumbo ti kagapan masaheros, nagakapalit ka tag 2 ka kilo nga bugas per day. Usa na lang ka kilo, inin itbahaw, itbahaw inyo paglabti, itukag. Itukag, itukag go dahil niyo ilabog, kay mahalit bugas siya na. So,
ang buying power, purchasing power it usang nga tawo hinminay kay tungod nga mahalit presyo ang iya budget naruba. Now, kung huminay makabumbo iton purchasing power or kapasidad it usang nga tawo nga mapalit hit produkto, like for example bugas, apektado gihapit at mga negosyante, kahit at mga negosyante, nagihingyap iton hira nga damo it pumalit haira, nga damo it pumalit haira kay income iton nira mga kabumbo. Sanglit it mga negosyante, usahay nakakasiring makmaluya yan at pannegosyuhan. Inin it mga namamalit kulang. It mga tao nagmamahal nga ni it presyo at papliton, it hunahuna ito nida makabumbo it tao magtipid. It mga negosyante liwat makabumbo, it iret nida hingyap nga, it mga tao igwagas niret ira sa lapi. Inin buhian niret sa lapi ayo pag pinakaturuga. Kay itam negosyo na katurog ihap, damor nga nagtitipid it tao, nanluluya it kalawasan it mga negosyante. Amo ito nga itat mga negosyante yung talo, nagrurungkoy di dahini magkabumbo kay, daw, inin waray, dampa kono, inin August kono, ghost month kono inin, lin month ini para ita aton mga kabugton nga Chinese, maluya ini nga panegosyuhan di da, sige la kono, mapakli naman kono para hit kanan na September, ito mga bear months sa ito di da, no? So niyan natin ito magpagtutuki mo ito natin taramda na ini na bumbuhan ay big time. May nakita makaimang raw regarding hindi makabumbo. Samtang pira pa ito natin mga balita didi makabumbo ito na lokal. Oy, didi may area ito na Giwan, Eastern Samar. May daigin na tukod didi makabumbo nga bagong building para hiton. Bago ini nga campus hiton Eastern Samar State University. Hamay Giwan nga area. So, di dahil ni makabumbo, usa iton mga importante nga pitad. Hiton, pa baskog di dahil ni, edukasyon, inin maritime, genbuhat, di da makabumbo, da nakalabay nga adlaw, an kadugangan, han mga inaugurasyon turnover hiton Maritime Building Phase 1 hiton Eastern Samar State University may Giwan Campus. So ang aksyon ni daging pangunahan gyapon hiton mga opisyalis hiton probinsya nga nasugad man ang mga leaders hiton institusyon. Ang pangunahan ni dayton House Minority Leader ngan 4-piece party list Representative Congressman Nonoy Libanan, nga ito na inin assistant House Minority Leader nga Lone District ito na sama Representative Congressman Shane Gonzales, makabumbungan Governor Ralph Vincent Ivardoni nga genrepresentaran ni Vice Governor Maricar Sison Gutisan, Dr. Andres Pagatpata Jr., ito na Eastern Samar State University President, and Professor Jared Harim, Celis, Campus University, ngan Engineer DC Madiha. Ito no ay si Quality Assurance Section, ito DPWH, ESDEU, Campus Official ngan staff, ngan suka mga estudyante ni dahil ni makabumbo. So, norin natin ito magkapagtukibot natin taramdan bumbuhan ay big time. Nag-iskutan tayo ito ni Dama Kabumbo. Magbalik na ito, norin mang rawon tayo ng ataran, nabibilin natin ni dahining 26 minutos sa ito na kanabay ito na las 8 tragas. Tanme, mabalik kita piraray ng mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas gardenia. Basta gardenia. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo.
saya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sasayaw, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug an video kay or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig in syahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada ng mga pamakiana or ig-share o di man ngani mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao ay nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-aruhin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades
nga nakadisenyo nga maiban ang konsumo sa kuryente nga fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern, nga pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature nga iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita ako inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usalay ni nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig habang iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon itong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan may tuod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Bombo Hanay Big Time! Balik kita ito natin taramdada, Bombo Hanay Big Time, aras dato, nabinin natin, makabombining 35 minutos sa nakarabay ito na lasot sa Traga. Ginulat ko ito linya makabombo, itong Indian University President is the Sama State University. Kadang kung na itong linya makabombo, didi itong Horimang Rawon ha National. May pag-isumpay hinin impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Actually, may nagawa siya na ng mga balita, mga kabombo. Ginhangyo yan na hiton kampo, hiton Vice Presidente nga hahukmanan nga postpone laan iton posible pagpagawas hini hinareст warrant ala kontra itong Vice President in samtang magdidesisyon pa daw itunukmanan kung maeda ba inin authority para ig-hearing it kaso nga grave threat nga ginpasaka ala kontra hiton Vice Presidente ni Hinima Kabombo. Now, sumalakan Attorney Raul Lawrence Lim an hangyo in ginhimo nira como kaparte hiton motion to quash. Nga ginhaon iton Quezon City Regional Trial Court. Doon nakalabay nga hibis may tungod iton kawaray jurisdiction. Now, siring ni Lim nga an pag-i-issuehin arrest warrant in daw nakakapag or iton pag-issue iton arrest warrant in an doon iton otoridad nga nagki-question iton ira kampo una dinhi in an espekulasyon nga pwede isyuhan hiton hukmanan in warrant of arrest ni Vice President Sara Duterte kanit ini makabombo han 3 counts iton grave threat nga ginhaon ala kontra iya hiton Department of Justice. Nagtikang kasi inin makabumbo, pero ginisiguro ito na abogado nga ikukonsidera nira
Itong tanan nga opsyon, kung halimbawa, diri matagani tunokmanan, itong iramosyon or hangyo. Now, nagtikang ini nga kaso, hausa nga online press conference. Kung namdum ka mo ito, makabumbo, no? Nasiring hiya, no joke, ipapatay ko, no, ang First Lady, ang Presidente, ang former House Speaker Martin Romualdez. Di ni. Nagtikang ini na online press conference last November 2024. Nga kundiin, siring iton Vice Presidente nga may daniyaging kahimang raw nga tawo nga mapatay iton Presidente, First Lady, and former House Speaker. Kung halimbawa, matabo, makabumboy na iya. May mga no joke pa nga ni hadto nida, makabumbo. So, usag gihapon, iton mao nga pamahayag iton Vice Presidente, adto nga no joke, nga ginbasihan, ginpatamakan para mapasakahan niya iton impeachment complaint. So, kareg gihapon iton kampo iton Vice Presidente nga magkaadain oral argument, igin hangyo nga motion to quash dida ini makabumbo. So, amo inin panuyo dida ini makabumbo. Kung kikitaon naton, may ada mga sugad nga igin dodoso iton kampo iton Vice Presidente. Now, may ada gihapon, may ada gihapon di dama kabumbo hangyo, hiton kampo hiton Vice Presidente labot pahinin di dama kabumbo. Damo ini makabumbo nga baga hangyo. Now, diniton kampo nga ini, may ada, didigapon iton kampo iton Vice President Sara Duterte, may ada nira makabumbo nagawas nga report nga may ada 400 nga security. Makabumbo, 400 nga security nga kay ano ginamit pa iton confidential fund. Siring iton prosecutor. Partner, nakasulod na ko na hiya. Pa-check daw. Ada na? Sige. Unahon ko aray makabumbo. Sige. Og sa ito nato, no rin mangrawan nida nga iba pa makabumbo. I-check ko aray makabumbo ito na linya. Iton University President, iton Eastern Samar State University, main campus. So, pag-isumpay ni makabumbo, no? May bagong building nga again toko di may Eastern Samar State University Giwan Campus. Makabumbo at magapanuyuan inin inaugurasyon di dahini. Again turnover di dahini makabumbo, good news ini. Ito naton mga kabugtuan, labi na di may area ito na Giwan. Paano nga mga kurso it baga magamit ini makabumbo? Ano't baga mga kurso nga magamit ini. So, again, tambungan ini makabumbo iton pira nga mga official. Of course, nakadto iton 4-piece party list. Ngan iton Assistant House Minority Leader ngan Lone District iton sama representative. Dito gihapon makabumbo ngan iton Gobernador makabumbo iton Eastern Samar. Again, representaran dida makabumbo iton Vice Governor. And of course, iton University President makabumbo. Ngan pira pa nga mga officialis, head of office na kadto makabumbo. Dida may area iton Giwan Eastern Samar. So, nanot baga panuyuan ini makabumbo. Well, kung ano it baga tumong, pa ini makabumbo, Parang nga dito naton mga kabugtuan, dila kay mga bag-o dida makabumbo nga kurso, bag-o pa nga building. Ano na nga adlaw na kay mangraw ko ni makabon, bag-o niya nga offer nga bago nga kurso. Yan na, adiliwat, bag-o liwat ini makabumbo nga building. Parang nga dito naton inin mga kabugtuan nga mga inin estudyante, didi makabumbo ha sakop iton karan Eastern Samar. So, amay ito nato magapag tutukibon ni dahini makabumbo mahisgutan nato ito niya nga inin aga ito naton taramdan bumbuharay big time.
Kakaupod nato ni Dama Kabambuhi, Dr. Andres Pagapatan Jr., University President, Eastern Samar State University. Sir, maupay nga live kita Bombo Radio Tacloban. Haton mga listeners and viewers, good morning. Anakon warm greetings nga da haiyo istasyon, labi na haimo servants, ug imo mga kaupo dida ha Radyo Bombo Station. Anaton mga mamarati, ha kahanginan ug social media, karuyag kuliwat bation, good morning iton aton mga tagagiwan, labi na adton aton buotan ngan mabaysay nga Mayor Annalise Gonzales Juan ug mga opisyales sa giwan. Congressman liwat kan Congressman Shane Gonzales ug Congressman Marcelino Libanan, Governor Ralph Vincent Ibardone, ang governor naton ng Eastern Samar. Mga taga-Esugiwan, pangunguna ni Campus Administrator Jared Harem Silis, ay yung nga tanan, maupay nga aga. Yon. Anyway, sir, ining bagong building inauguraran inin nga ano hinut magamit hinin anong mga kurso at magamit hinin sige daw sir. Kakulop kadlaw in nagkamayada kami turnover nan ginbisingan an aton bag-o nga building nga tinatawag na Maritime Education Building. Ini plaplanuhan nga ini gagamiton para han aton bag-o nga kurso nga igo-offer han Esugiwan ang sinisiring BS or Bachelor of Science in Marine Transportation. So ini nga kurso in amon niya nagitatalinguha nga maabrihan lugaring kay amon niya nagin tatalinguha liwat nga masano magtikang ang klase in ang nga tanan nga mga kinanglanon, classrooms, ang mga simulators, ang nga tanan nga mga ekipahis nga gagamiton para ni aton kurso maabrihan yan tidaraon nga school year 2027-2028. Kasi ito ni taton kwan yan ginaan pangandaman inihit aton pag-abrihin nga programa kay aton inigin abrihan sigunhan pangalimbasog liwatan aton mga lideres national nga or probinsya ngan kan Congressman Shane Gonzales o Congressman Marcelino Libanan. Inira nagtatalinguha makatigom himpundo para ini nga kurso in maabrihan ha Esugiwan kay ini kinikita an iya potential nga kung pananglitan in maabrihan na ini nga kurso nga makapagpag-graduate kita in mga successful nga mga seafarers, ini makakadugang hin pag-uswag ekonomiya iton bugos diri lahagiwan kun diri bugos kan probinsya ngan maglalaom kami nga ini nga among pag-abri hini nga BS and Marine Transportation diri la ini makakatagamtam ang mga taga Eastern Samar kundi ang mga iba pa nga mga probinsya, region o iba pa nga ni nga region in makanhi para mag-enroll hini nga aton plano nga BS in Marine Transportation. Kay damo kaupay iton mga estudyante nga interesado hini ngan itaton mga estudyante nagpapakadto pa ba nga lugar syudad. Kay para nira makuha ini nga kurso pero panalinguha nira Congressman Gonzales ug Congressman Libanan labi na don iya mga iba pa nga mga opisyalis in aton inigin tatalinguha nga mabrihan para ang aton mga estudyante hindi rin na magpinakadtuhin ibang mga lugar. Kay dako ini nga makakabulig ngan parte hiton mga garastuson itong pang-eskwela diri na gud bagigin mabugat para ang mga kag-anak. Yon. Okay. Pero ini sir nga classroom, pero ini ka room it inin bago gintukod sir? Oo. Ini nga room in abot 52 ini nga classrooms Okay.
usa nga faculty room katapos 7 nga classroom. So sandanas ini nga na medyo state of the art it iya ka disenyo. Ayun. Oo. At Kompleto rin mga saka, gamit, sir. Oo. ada na ini mga gamit ngan ikaduha diri la ini asya iton mga building iton ginpunduhan na. Oo. Actually, iton nga building in na worth in 50 million katapos kada nga gintitikangan na nga how in itbalor iton para mga laboratory na abot liwat hin 60 million. Okay. Katapos may ada liwat usa pa nga pondo nga ginhatag 50 million para han simulator building. Oh. Maupay init tikat design kay para parugod yung barko ito ni Hatsura. So naglalaom kami nga before magtikangit aton pag-upgrade aton klase ini marine transportation in kumpleto na ang mga ekipahes ang mga building nga kinahanglanon. Ayun. So damo kaupay init makakabenepisyo nga mga estudyante para buwason nga maaram ako nga sigon pa naging pamulong ni Congressman Libanan Kakulog nga makita kamo hin usa nga lugar nga kadamuan iton mga seaman nga mag-upay nat mga balay. Iton papakita nga dako kaupay ipakabulig hini nga klase hin kurso. Yun. Inin nga gin turnover Kakulog inaugurasyon first phase pala inin Doc. Yeah, bugos kompleto ito nga building pero tatawag namon iton nga package in phase 1. Phase 1. Tapos ang isa naman nga building in phase 2 and para naman hin barko in phase 3 iton niya. Okay. Target mahuman Doc is mga ano nga tuig? Before magtikang iton aton pag-offer iton klase kinahanglan na matima ini nga building kay ini gintatapimo kagud ini nga matima. Okay. So sana ini nga tuluin ma-construct na kompleto para naton pagtikang in maginwaray na problema. Sana plano pagtikang hiton kuan Doc, hiton pag-offer iton hininga course pag-abri iton klase. Aton gin lalauman nga makag-abri kita hiton calendar academic year 2027-2026. So sunod nga school year. Oo. So tama la ito na makakabiling kitahin mga qualified nga faculty. Kay medyo orang kataas iton standard iton kwalifikasyon iton mga manunutdo kay kinahanglan iton din magkamay-ada in 5 years nga experience teaching katapos it nanunutdo kinahanglan nagkaada na hin mga tag 2 years nga tanutdoan. So mamimiling pakitahin dito hin ibang lugar kay para pero may ada namon nakuha tapos may ada namon din naka-base na siguro tutulo tapos may ada pa namon qualified yang usa tapos tamon gin kinahanglan niya na makagi kami hin qualified good nga din. Para itong gimbuhatan naton Dr. of Medicine nga dito gud kita pakagi sa Cebu. Aton naging dean of the College of Medicine. So pareho ito dyan may nanabo kay maram ako nga dito sa Cebu damo liwat iton mga qualified nga mga magiging dean ini nga aton programa. Di lang ngayon basta-basta Doc no tindoghin bag-o nga kurso kay mamimiling ka pa ngayon mga magtutudlo liwat Doc di ba? Yes. Tamang-tama la iton. An ikaduha gintatalinguha liwat ni Congressman Marcelino Libanan na mahimo liwat ini nga balaod nun. Kay mahimo na nga ni ini nga balaod in nasunod iton nga magiging kaparte na iton budget iton dito General Appropriations Act. Ayun. Sige. Doc, sa nagkakubuhian, inin minsay nga dito natin mga kabugtuan. By the way, kumusta ngayon kanan Doctor of Medicine? Anong status sa pagkanan bagong kurso? Doc? Nagpapasalamat kami nga tanan nga mga nandadabihan nga salamat ka madamo nakapagtikang nakitahan aton klase. Doctor of Medicine tapos nagtikang kita August 3, 2026. So
sana tuloy-tuloy na ini daton mga magturutdo aton mga ekipahis nagkaabot na may ada inabot nga ni nga donasyon tikan ha Canada ang Rotary Club ha Canada nagdonarhin mga kinahanglanon han laboratory an aton Doctor of Medicine kaabot la yan nga aga in ginidiskarga pala makaka sapong-sapong na inihit aton mga panginahanglan didaha Doctor of Medicine program. Labot lahan aton na ginadtulot tagar nga nakadahaga ang 100 million parahan aton mga ekipahe sa aton Doctor of Medicine laboratory. Kompleto gamit. So parehot aton niya na kuan na panalingkamot kining aton magiging programahan BS in Marine Transportation ha Sugiwan. So ayan. Magiging marisyo, magiging magkakamay-ada ihin kabatunan ang mga hingyap ang mga kag-anak ug mga estudyante. Ug sugad man makikita naton nga ini nga potential han aton lugar in bangin ini makadugang hiton pagdukwag hiton ekonomiya hiton bugos nga Eastern Samar ngan hiton region. Yon. Anyway, Dr. Andres Pagatbatan Jr. Doc, thank you so much sa nimo oras sa taga Bombo Radio. Bami da kami sa nga dito aton mga kabugtuan inin nga bagong kurso ang angan la by 2027 matikang na. Go ahead, Doc. Para hadton mga interesado, mga estudyante, labi naton mga senior high school yan na. Kinahanglan kamo magpreparar kay ini hindi rin na maatras, sinisigurado ko ini yan na di rin na ini maatras kay ada na ini nga mga building gindisenyo para hini nga kurso. So pag andam na la kamo ngan maram ako nga damot interesado kay itiba karuyag magsiman pero constraint hin kwarta kay dito sa syudad Cebu, Manila dako kaupay itong gagaston kung makadto pa ha Manila. Sanglit isising ginaaghat ko ang mga kag-anak, ang mga stakeholders nga buligan kami niyo para naton programahan Bachelor of Science in Marine Transportation o ini diri lang ani yan na ini magiging sunod niya go-offer iton Bachelor of Marine Engineering. Kay permiton hira magpadis kay siring kakulop na diri ini pwede lumarga at barko nga nagdadrive nga iton na kuan mga piloto la. Kumbaga ano tawag ito na era? Kapitan. Nanginginang lang gihapon mga nakaputit makina dito sa ilarom. Tama. Para lumarga ang barko. Sanglit igo-offer taliwat iton sunod nga mga katuigan kay iton hirang nga dudang ako so magpadis ito parpe. Yan. So pangadila kita nga ini in matagan waray na makaulang kay dako ini nga makakabulig hit aton probinsya, hit aton komunidad Dagiwan ngan aton bugos nga region. Salamat sa iyo nga tanan. Okay. Thank you so much Dr. Andres Pagatbatan oras sa Bombo Radio. Mapay nga. Good morning. Salamat Doc. Thank you oras. Okay, thank you. Salamat. Mga kabombo, ito na University President, Eastern Samar State University, Macau Main Campus, si Dr. Andres Pagatbatan Jr. Ito nagahimang rayon ng agit natin taramdan Bomboharay big time. Bibili nato nidang 4 minutos sa nabaglas 9 ituraga. Yan pagbalik natin, pirapay ito natin mga balita pag-isgutan piraanay nga mga pahinumdum. Standby! Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurotin trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban.
May kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Anayad niya sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabot kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damao pa. Bombo Hanay Big Time. Bari kita ito natin taramdana, Bombo Hanay Big Time, oras nato, nabili nato, dinang punta las 9, ito na check ko ara iton linya mga kabombo, hiton Chief of Police, hiton Las Navas Municipal Station, pag-isumpay na tabo mga kabombo nga inin, panigbas, ha? Nagadaw i-check ko mga kabombo hato na linya, hey Police Captain Jamie Tubigan, Chief of Police, Las Navas Police Station. Sir, maupay nga inin aga, live kita ha Bombo Radio Tacloban, Bombo Venus. Good morning, sir. Hello sir, good morning. Sa tanan ko nga naman marati sa Bombo Radio Tacloban mo kay nga sa atin. Ayun. So regarding ini sir nga insidente, iton hacking incident sir na hipatig din may area Las Navas din sir nga barangay, alias iton suspect nga ito na biktima sir, go ahead. Ang nahitabo po nga hacking and stabbing incident sa barangay Ribong Las Navas at alas 6:40 Agosto 13, 2026 sir. Ang suspect naton si alias Val, 47 years old, may asawa, habal driver. Ang victim naman is alias Joe, na 38 anyos, habal-habal yapon. Pareha sir nga in barangay, residente sa Sarasin Barangay Santo Tomas, Las Navas, Northern Samar, sir. Ayun. Okay. Ini sir nga suspect, ano yun, ano't baga trabaho ini sir?
nga may dati ba nira away nga nga biktima, sir? Yes sir, ano sila yung eksaktong kwan sir is ini nga duha ito permanente na ini nag-away sir, and may da instance adto nga ang biktima is amon nakapaligdas liwat and suspect, pero nagka-transaction nga sinaayos naman sir. Tapos ang after ito dire na natapos ang ira alitan sige lagyapan nila away ang mga verbal altercation lang naman and tapos ito na nagtapo na ira itong bida nga eskwelahan barangay Ribong kung nagdudulong puntaan iya bata ang biktima, tapos nagkamay-ada dala sira away na naman kasi unang ngadlaw nakadito na stasyon kay nagsusumat naman nga nagkakakuan-kuanay ko na naman istorya. At kinabukasan naman na ito na inabusa. Okay. So, sir, ano ka matuod kay ang suspect nagpagawas ni statement nga gintapo hiya samtang nanmamasaheros? Ano talaga ito istorya, sir? Sir, both balikuan man kita kay maging fair investigation. Yes sir. And sa victim nga side is ginkuan ko na ginabangan. Tapos amo tunga nang hinabuan insidente, while adin naman nga suspect. Iya naman asoy is nagpambuno mo na sira before kay anyakan sa dingaw sa an biktima an may da kuno darang sundang. Tapos nagkamay-ada era commotion, nagkamay-ada era medyo nagkuan pa era nagpambuno. Nag-agaw pa away pa era naagawan suspect an sundang nan maon ginamit ngadto ha biktima. Okay. So, ini nga sundang, sir, baligin tatagiyahan hiton biktima. Aside dito, suspect, statement ng suspect. Sa statement ng suspect. Pero ang statement naman hadi nga kuan biktima is ginatangan ko na siya. Talagang ginbantayan. Okay. So, well, ano kalabas, sir, ang sundang? Mga pera ka-NCC ni? Kung pag-imo ko anong, sir, ang kuan, ang mga upat kada angaw. Upat ba? Halaba ay. Ginagamit sa panuma. Pero ang consequence ang latest nga info nagkandak dayon kag Las Navas NPS nagkandak dayon of course of operation. And itong adlaw nakuha dayon namon ang ginamit na habal-habal ng motor ng suspect. Ito na barangay Taylor, which is medyo harayo tikang didiha punto. Habal-habal nga motor, sir, han suspect. Han suspect, sir. Tapos nakadtuhan ginbilin dito may iya bugto sa barangay Taylor, bugto niya nga babae. Which is naging cooperative naman ang babae niya nga bugto, sir, kasi nagkuan man kami nga naka-istorya namon nga kung pwede i-surrender na lang niyan, kung mag-surrender an iya bugto. Ayun. Okay. So, nag-surrender ang bugto, sir. Ito nga suspect. Kahapon, sir, mga banda alas 12 gis hanudto. Kumadtuan apon team, kumadto ako nagbigay sa barangay LM pon kay nakadtungan pagtaluan ang suspect. Barangay LM, barangay ano, sir? Barangay? LM pon, sir. LM pon. LM pon. Okay. Nakadtuan suspect era umhanan. Tapos nag-facilitate gihapon facilitate naman ang pag-surrender peacefully and voluntary din naman na pag-surrender ngadtohan mga otoridad sa amon na lagin kadtuliwat kay nahadlok san iya seguridad kay bangin pag-atangan dot kuno iyahan pamilyahan iya na napatay. So ginkadto namon okay man didon pagkuanhan mga kagawad, barangay kagawad, niya surrender na niya at nga aton suspect. Okay.
Oo. Saya na sir, ang suspect is adiyan aton kustodiya. Yan. Adiyan na nakakuha niya na didi sa aton custodial facilities sa Las Navas, sir. Okay. So, well, ang sundang upon niya pagsurrender, sir. Tama? Oo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Dara lagi aton niya, sir. Oo. Sir, klarohon ko la, ini nga suspect, ano ka matuod nga may na-priso nin dati? May kaso? Waray, sir. Waray. Okay. Oo. Pero may dala nira away hini nga biktima. Oo, dati. Yes, sir. Yes, sir. Kasi ang dati, sir, is ang suspect is maan mo na tigbasan una nira na away, sir. Ang suspect na tigbas san biktima dati. Oo. Yeah, yes, sir. Yes, sir. Pero nag-ayos naman, sir. Oo. So, ang status sir itong biktima, anon kabutang? Oo. Saya na, sir. Doon na sa nakakuha na sa Irabalaya, sir. Kuhan kasi napatay man. Okay. Oo. At sa Irabalaya, sir, nakakuha na. Ang bangkay sa victim. Oo. So, namatay nga ng biktima. Di sir ang igong biktima? May da, sir, sa likodan iya batok. Likodan iya ulo. May da sa may atubangan. Tapos may da sa mga tiil. Kasi ang karoon na interview ko sir, ang suspect is talaga pagdulong nira, ang agaw ko nun niya, ang sundang, wala na ko niya. Parang nablangko na ko nun, kaya bisan lalo na lang niya ginhimo. Binan niya araman niya ginhimo, kaya may mga tama at doon, biktima sa tiil. Asya. May liog, pero na ba pinakapatal sir nga inigan din? Ang fatal mo niya, sir, ang didi sa iya, back sa iya head, and sa nape. Ang didi sa batok. Batok, sir. Mato niya paka-fatal na one. Hapit mo ito dan liog, sir? O ano? Bumukala naman, sir. Pero mato na niya yung sir nga, Dida, medyo fatal niya nga samad. Okay. Sir, balikan ko la. Aron alias san biktima, sir? Alias pirang pangidaron, trabaho taga diyan? Alias Bal, sir, and biktima, sir. Oo, yes. Alias Joe, sir. Alias Joe, 38, 38 years old, may asawa, habal-habal driver, and residentihan, Barangay Santo Tomas, Las Navas, sir. Okay. And suspect, sir? Ang suspect, sir, alias Bal, 47 anyos, may asawa, habal-habal driver, and residentihan, same mga barangay, sir, Santo Tomas, Las Navas. Ayun, oo. Ano mga kaso ipapasaka sir dito na suspect, Murder naman yung gawang niya kaso, sir, para sa suspect, sir. Ayan. Sige. Anyway, isolated case malay sir, no? Oo, sir. Isolated case naman, sir. Ayan. Police Captain Jimmy Tubigan, sir. Damang salamat oras mong radio. Mapahinga. Good morning. Salamat, sir. Oras, ha? Thank you. Salamat, sir. Mapahinga agaw. Salamat. Makabumbuhi, Police Captain Jimmy Tubigan. Itong Chiba Police, itong Las Navas Municipal Police Station. Ato nakaupo dyan ang atak na ito natin taramdan bumbuharay big time. Oras na ito. Nabili na ito nila 11 minutos sa nakarabay ito na survey ito naga. Makabumbo. Tungod lahat, pareho man nga side. Sering makabumbo itong pamilya side itong inin suspect. Side itong biktima nga gin kuang kono, gin hagpaan, gin abangan din dahil ni makabumbo. Pero I don't know kung kuan ba? Hinon nakagyakan nga ginabangan niya kay patay man lang dayon makabumbuan na suspect nito. Didak ito parte nagloading, marakot kapakiana. Hinon nagsering ginabangan niya kay namatay man lagi makabumbu ito na biktima. Tapos ang suspect kaya nakagyakan pa hiya, naglambunit kuno hiram makabumbuhan biktima, naglambunit tira datong biktima mang naago na sundang gin haribas niya. Pagbalik naton makabumbo. Dirapay ito natin mga balita pag-isgutan oras natin 11 minutos sa nakalabay ito na nasabi ito stand by. Mabalik kita piraring ang mga pinamdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na!
Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? Usa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok na pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok ngan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon, agod nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit.
may mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas na nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako nino ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod. Habot nga ang tensyon na Middle East ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka bombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, and pwede na maipagawas ang imo personal nga impormasyon. Ngandako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline ng mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize ang imo privacy settings. Maging mindful ha imo mga ginpapan-share sugod gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may da pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo. Bombo Hanay Big Time.
Balik kita ito natin taramdana, bumbari big time ras natin, nabirin natin, makamumbuhining 21 minutos sa nakarabay ito na alas 9 na ito naga. At pira pa ito natin mga balita, hindi makapag-isumpay din ito ng inflation at ito nakalabay, makabubong inin bulan nila makabumbuhan Hulyo, no? Ang inflation natin, based dito na Philippine Statistic Authority, makabumbo, may ada pag habubo naton inflation at transportation na medyo hinabubo di dahil ni makabumbo. Pero tungod na ba inin mga subsidiya ginhatag ito na gobyerno kasi may fuel subsidy, may ada pa fuel discount na ginahatag di dahil ni naton sektor ito na agriculture di dahil ni na iguba ini makabumbo. Ano't ginlalauman nato ini makabumbo kakaupod nato na yan ang ininatak na Professor Jerwin Inorlan Makabumbo, ito Assistant Professor Economics ito ng University of the Philippines sa Tacloban. Sir, mapay nga aga. Good morning, live kita Bombo Radio Tacloban naton mga listeners and viewers. Good morning sir, mapay nga aga. Mapay nga aga aton nga tanan, especially kan Bombo Radio Vince. Damo nga salamat ang pag-imbita. Oo. Sir, kinikita pag kaya may paghabobo anato na inflation na hankanan last July. Ano tim kinikita, sir? Diin nga sektor baga naging kalmante nato na pamresyuhan ito nato na produkto, sir. Okay. So, anaton inflation no, bisan humabubuhi in around 2 percentage points no from 6.4 no tikang 6.4 last June. Gumutiya na to 6.2. Nag-is up yan, no? So medyo mabubuhay yan, naghinay. Pero again, diri inin hiya indikasyon, no? Nga gawas na kitahin seryoso nga problema. Kay hataas ko naghapinin na 6.2. Now, kita naton nga may mga karang mga produkto, so mga energy sources naton no, nga medyo humububuhay, no? An inflation, no? Pero dako lagi pan impact han increase han pagkataas ng presyo ng mga produkto han pagkaon no aton inflation. So may ada pagguti nga pag sir na naton pag-isa pero very inin hiya significant no para ma-consider naton nga reasonable no ang pag-iwahan presyohan mga produkto merkado. Okay. So, ini nga pag-increase or hinahinay nga paghabobo, ang nakadakon dan na sir paghabobo natin inflation, tama ba sir? Dilihan natin transport sector, sir? Oo, no. Kay medyo nag-ease up man good, no, ang aton presyohan lana, no, for the past few months, no, tungod diplomatic talks, no, between the United States and Iran, no. Pero, din karasignon no, nga makikita naton actual na presyo hitaton pamasahe. No? Kay regulated man gulit aton pamasahe, so ibig sabihin kung gin-increase niya May han April, pero siguro na automatic aton transportation sector maghahabubuli at presyo hit pera pamasahe. So maybe niya is na reflect na to hit mga freight, no? It mga transportation, it mga papliton no interregional or interprovincial. So mga ordinaryo nga mga pasaheros expect kita nga ang presyo na ipabayaran lagi is amot lagi hap no yan ang bulan unless it LTFRB is magpalusan or aton mga LGU magpalusan din pagkabobo yung presyo din pamasahe. Okay. Nakabulig ba sir ang mga subsidy in transport sector? Kasi may dadto mga panawagan nga increase it pamasahe, waray na lang mag-increase kay tungod nga ang gobyerno ginhapinan man siya gintagan hinbaga bulig naton transport sector, fuel subsidy, fuel discount sir, sugad? May chance man good no, may chance pero pag kita to direct sugad ka significant no, kita aton presyo man good it aton mga pamasahe is nakadepende man good presyo plana in comparison kon subsidiya. Kay regardless man kung may da subsidiya, temporaryo lang inin nga relief na ginahatag natin ating transportation sector, no? So, diriya necessary, no? Kumbaga, may
bangin na kuan niya na sir na laton na diri dayon no naging resultan pagkataas ng presyohan mga pamasahe through an LTFRB order. Pero tungod man gud ininit i-presyo lana since man gud pinakadako nga cost aton transportation. Oo. Pero di dapat at gobyerno, ano ba kinikita ni sir? Di rin nga tanan nga move kung halimbawa di may mga crisis, fuel subsidy ginihimo. Oo. Of course, kinahanglan ito natin no kaysa rin pa man niyo no. May epekto no, may epekto ay pagkatang subsidiya kay dire man gud ay mag-aarohin pagkataas ang presyohin pamasahe at mga drivers. Pero temporaryo lang ito na mga solusyon. Epektibo lagi ito nera no short term pero in the long term kung itaton talaga presyo aton lana is there mag-stabilize no or there mabubo then bagay niya magresultahin pagkataas ng presyo pamasahe ang mga masunod na bulan. Okay. So inin nga aton inflation na pagkada sunod pa ini itong target itong Bangko Sentral ng Pilipinas sir. There no this is very still unfortunate no para aton nasod kay from 6.4 naging 6.2. Well, nagkamay dahil adjustment inflation expectation ng ating Bangko Sentral. No? Around, I think, maximum is 6.6%, 5.5 to 6.6% kung ako nagsasayo. Pero gawas in usually hit normal target, no? Hit aton Bangko Sentral na 2 to 4%. Yan na, ini nga pag-isa hit aton inflation, di rin karosingon nga kailangan natin i-take note ng mga marati, nga di rin ma-resulta kapag abubod presyo hit mga papliton. Uminay la ininiyahin around 2 percentage points. Pero dire kasi nga mahabubot presyo hit papliton, no? So makikita natin nga actually Eastern Visayas above kita, no? 6.2%. I think it is around 8.3% ang aton inflation nga diha Eastern Visayas. So ibig sabihin iba na mga rehiyon, no, in comparison na nga niya nasod above kita, no, an average nga 6.2%. Kasi mas mahal mas mapaspas ang pagkataas ng presyo ng papliton nga diya Eastern Visayas. Okay. Kasi kung kikitaon natin, ang average inflation para itong first 7 months, itong 2026, kinita nakadaha 5.0%. Tama ba ako, sir? Yeah. Mga sugat ito. Pero ang last month is 6.4, no? So, ang national average is 6.2. Yan ang July. Okay. Nakabase sir ito natin inflation ito natin maganda ko nga amot sir apektado nga tanan kung may kasamo kay mga nasod no fuel nato. Definitely no. Oo, okay. Actually aton inflation no may dayon gin consider ang tatawag naton basket no. Commodity basket. So usually may dagi na-assign nga kabugat no it aton Philippine Statistics Authority ay iba-iba nga mga commodities no. So on national average, I think around 25% or 30% ada pagkaon, mga around 10 to 20% ada energy needs, no, tapos so on and so forth. So definitely ito na mga porsyentong kabugat nakadepende gihap no kung team income status. So usually kung ada ka low 30% no say natin 4 family households, no, 4 households, 30% hit population. Usually gina-adjust ito ng Philippine Statistics Authority no na mga mas gipapabugat sa pagkaon. So kung kikita natin ang datos no Pilipinas no ang bottom 30% actually is way above also national average inflation no. So kumbaga mas taas talaga ang pagkataas mas taas no mas mapaspas ang pagkataas ng presyo kan mga papliton na pagkaon no para sa populasyon na amon nag-drive up no han inflation hay nga ang last nga month no han July. Okay, ang July an June sir, amon may pinakataas ba to or ano ba nga bulan? Oo. Yes no. As of this year no 6.4% ang pinakataas natin no abugos nga Pilipinas no. So ang 2 percentage 0.2% at 0.2 percentage points no nga decrease na ato na experience para han July no. So hopefully mag-isa pa init masunod nga Agosto kay medyo diri mo pit signal ha ato yan aton ekonomiya no kay
kung babasehon natin ang ang second quarter GDP growth rate ng Pilipinas, adala kita ha 2.2%, which is very low. No? Sasabi kung first quarter was 2.2%. So, ito niya mga signal Oho. Okay. Yan na, iton Department of Agriculture, ginaandaman iton epekto nga pagtaga El Nino. Pero may igo kita bangin kuno last quarter iton 2026. Usabainin nga kinikita, sir, nga magiging epekto ha sektor iton pagkaon di ba sir? Amonit bagay kakabarakan di sektor nga pagkaon it maigo kay adlaw-adlaw kita nang ngaon hini sir. Definitely no. So itaton man good mga paplit nga pagkaon diri la kita na mamalit no kay Eastern Visayas. So han past few days hindi binaan pero nga parte han Luzon, no, na kundiin an aton rice granary is Central Luzon, no, Central Luzon sa Pilipinas. So ibig sabihin kada man aton mga big producer in bugas is tika nga Central Luzon. Tapos yan na may nagpakita sa red niya El Nino na kundiin pwede niya magdurothin pagmara no aton mga hagna. So basta ko chance no nga kung magresulta nin negatibo diri ma-address it aton gobyerno no nga mataganin patubig aton mga farmers, then definitely bago magpadayon ang pagkataas ng presyohan mga papliton no ha aton merkado, especially no aton bugas. Ngayon magresulta inin liwat ha pag-import no mas damo nga pag-import hit gobyerno para hit bugas. Pero dari pa man inin actually nga El Nino no dere nga localized la ha Pilipinas. Ini nga El Nino, global El Nino yan ang expression natin is halos naapektuhan it bugos nga mga equatorial countries no. Habugos nga na kalibutan. Lagi. So ibig sabihin apektado gyud ni Vietnam, Thailand, India no na kundi usually nag-i-import kita bugas. Kung magiging gyud experience era magre-resulta in pagkataas it presyo hit bugas international market. So kita is abubo na nga nit aton peso no mabubutan ng purchasing power natin peso, magre-resulta gud nga pinin kapag taas it mga papliton. Kung maging seryoso ang epektuhan El Nino. Okay. Labot pa inin energy crisis sir, na ito fuel ha kuryente naton dida abot dakon nga problema ini ha pagkayana iton aton kuryente, although kakulop inabat pa rin mga pag-brand out tungod nga may inin load siya di ba tawagin nira inin ha sektor di dito naton energy. Ano't ba kinikita inin mo sir problema naton inin din hiya Eastern Visayas area pangaparte itong Pilipinas sir. Definitely no. Actually adat yan na Cebu no. So Cebu yan na experience siya in rotational manual shedding no or tutuyo nga pag-off no hin para nga mga area no hin kuryente. So actually no namimili akong rason anong rason no kung may mga generation plant ba nga nagsa-shutdown nga Visayas area mga nagdi-deliver. Pero katapusan no epekto inin is una-una Eastern Visayas bisan pahan marikita yung problema energy crisis or bisan ang presyohan kuryente is sa taas na no Eastern Visayas. So hayan na no kami amon balay ada Hadurelco. So nag-increase in almost 2 pesos no and per kilowatt hour from I think 14 pesos na 16 pesos na per kilowatt hour VAT exclusive pa no han kuryente. So mag-expect talaga kita no mas madako itaabaton nga pagkakulang no pangastos ng ating mga mulok yung Eastern Visayas. So mahal na papliton, mahal pa kuryente, unta liwat dere unta sumunod tubig no nga pinaka essential ating needs no. Especially tungod it El Nino na baging magmamaret ating mga source of water. So medyo dere maupay no ikabutan hit Eastern Visayas. Ngan bisan actually Pilipinas medyo pag-abot sa ekonomiya dere kita well performing. Ini nga punto nga ituig natin nga na 2026. So well may daw sa nga lugar nga karuyag mag-invest in planta hinin dek nangalimot lako kung ano to nga planta
Pero in matras kay in matras kay tungod inin profiton kuryente nga diri stable. Usa ba inin nga atong problema iton kuryente nga diri mag-aalang it mga investor pag-invest Definitely, no? sa lugar, sir? Oh, definitely, no. Ever since, no, for the past years, electricity is one of the number one consideration, no, it aton mga businesses. Kung magpuputaperahin investment, especially kung mga planta, mga manufacturing companies, no, kuryente. Kay kinahanglan mo din stable, cheap na source in kuryente. Nga Eastern Visayas, dedicated to nagpo-processing sugad. Bisan may data geothermal power plant. Karing paman, diri majority hit kuryente hiton nga planta, ada Eastern Visayas gintra-transmit, no? So, mahal it kuryente sa Eastern Visayas ngan usa inin nga mga rason, no? Nga kung kay diri damo it nag-invest masyado na mga manufacturing companies, no, Eastern Visayas. Sa bagay, kay kung papapilion ka, mas dako na siguro at gasto kung generator gamit dida kay itong fuel naton, dila rumama itong presyo, di ba, Prof? Definitely, no. So bisan ni ko kumpara mo lagi pa Luzon, no, na kung din congested na masyado Luzon, especially around NCR. Tungod na mas mo pa man gula dapat ang infrastruktura pagabot sa transportation, mas pipili ang lagapit nera nga mag-put up yung planta bisan ha gawas na, no, hit let us say Rizal, gawas na Bulacan, gawas na Cavite, kay may daman gud mga maupay nga transportation infrastructure. So kada Eastern Visayas, medyo di pa sugad ka upay aton presyo at kuryente, no, kung magpapaharay pa masyado ha mga kundi kinanglan min labor o kinanglan min mga material, is mas mapamamahal ka, no? So kumbaga very conducive it aton regional characteristic, no, para mga businesses para magputapin mga dagko nga mga planta or businesses. Okay. Na-mention naman lang in pagtaga kuryente, ining systems loss, na-mention ito trato ng Presidente last ni State of the Nation Address. Ining ato systems loss nga igiiba ni dito aton kabaredan iton kuryente. Nagklaro iton pera nga mga electric cooperative nga ining systems loss sintabos la ini it dapat kuno ibanan iton tax iton kuryente. Tama ba, Prof? It magapag-intindi dida o? Ako, no, high economics man good ako, no. So kami, no, we put value on things na kung tatagan natin yung presyo ang mga iba-iba nga bagay, no, kasi kung ubutangan min presyo ito sa nga papliton kung ginpapalit mo hiya, no, nga actually, no, na-agree ako presidente, no, nato na tanggalin inin nga systems loss kay waray kasi may nakaka-benepisyo hinid, no. Ibig sabihin, actually, no, it aton mga, I'm sorry to say this, but for our electric companies, they are the price setter, no? Ibig sabihin, actually, aton mga electric distribution, electric generation, since sa merkado nga struktura, baka konsidera natin nga monopolyo, no? Pero actually, nagseset presyo. No? Ngan, ngan diri imposible her malugi. No? It aton mga electric companies, as long as they are doing well, it era business, imposible malugi. It generation, imposible malugi unless maruban haran planta, distribution, imposible malugi unless magkaroon tutumbat mga poste hit kuryente, NGCMP, imposible malugi unless magkumontan haran nga tanang era linya. So, pero part itong tara business. No, kumbaga, it should be a cost na era gini-incur. Yan na yung system loss is a cost na nai-incur nera as being part of that business, no? Pero consumers dito na nakukuha, no? So ibig sabihin waray rason para consumers magbayad ini na system loss. Nahimulay actually nga rason, no, para i-charge it inefficiency it aton electric cooperatives, it aton mga transmission companies, no? Pwede man natin sala. Era kasi ng business. So dapat trabaho na rin mo era distribution kung na dire rin taas na system loss. No? So same pa man, no, they allow 6% system loss, pero is 6% about kasi ginuupod na daw itong didait mga kung may mga nagja-jumper, may nakarurupan ng mga linya. Correct. Pero same pa man, business niyo inin. Di rin
na konsumo lang kami tamon dapat babaydan, no? Tama. Ay tamon babaydan na dapat yung kukonsumo. So kanan economics din nga perspektibo, no? Oo. So diri reasonable no nga bagay na gin-charge. Ngan bisan sentimos la ini no nga system loss. Siya. Depende imo konsumo, mga around 100 pesos, 200 pesos gyud inin nga iban. No hit imo monthly bill, no? So dapat nga bagay, no? Especially kung turon gihap nga mag-ibalik VAT para kuryente, no? So dapat nga bagay para sa mga konsumidor kay kuryente, no? Kuryente, tubig, basic utilities is one of the importanteng kinahanglan ikonsumo kada bulan para mapaupay no ikinabuhi natin mga tawo, no? So definitely no kailangan i-address ini kay magpadayon nga pagataas sa presyo mga kapliton, hataas sa presyo kuryente, kakaunon no it capability it mga households na magkonsum nga in which magta-translate ini ng ekonomiya na kundiin pwede diri pumaspas ang pagdakwan natin ekonomiya kay tungod di man gud nagastos na ang mga tawo or nakukuren ang mga tawo paggastos. Okay. So, well, karog signon, may naman kita mga tag sa metro, kung piratat konsumo hitat metro, amo na tigad. To di na natpagpasanon sa ret kung era man problema, di ba? Definitely, no. Definitely. Kung may damat na mga technical inefficiency, no, it should be addressed by them, no, na they are the engineers, they are the experts of it, no. So, pero business is business. Ibig sabihin kita gihapunta, kung ano lang yung papalit, amo lang tagipinan ng babaydan. Okay. Yung kakabarakan itong pira nga mga consumer group, inin pagtanggal itong systems loss. Kasi, didat aton bill, aadagon man ini. Bangin ibahon lahat nga ran inin prof? May sensa. Para igbutang dida, ibalik lang nga hawin nga systems loss, ibahon lahat nga ran din na systems loss, prof. No. May chance no kay kung business ka man good you will find ways no na ma-retain mo imo dako nga profit no pero diri naton responsibilidad as consumers responsibilidad din Energy Regulatory Commission no so hirit magbabantay na kung ano ang ginikanan presidente or kung ano man it mapasa nga balaod regarding systems laws no is implement it properly nga diri kita uuwaton diwan no hit mga electric companies kay di man natin ito mababantayan o di kita mga expertin na mga bagay it expert ade ha gobyerno ade na mga companies kanon ta in good faith ra nga sunod no kung ano man magiging pagbabago pa presyo hit it pag-implement in presyo hit kuryente yon anyway with respect ito natin mga member iton 4Ps pero may ada lifeline program ito natin gobyerno nga dito natin mga 4Ps nga kon na konsumo kahin pera la ka kilowatt hour libre kahiton kuryente gin baton hiton inin gobyerno pero ang problema ang pagsukot is aadehan mga konsumidor ipapasa nga diha aton makatawo ba inin prof nga inin hikit at papagsak mo unit baraydan hadin igin libre hiton gobyerno prof Definitely no itaton mga 4Ps beneficiaries ka urugan to nera adaman gud ang natawag naton cycle of poverty yes no nga gusto naton nga aton nasod is waray mga kumbaga majority net mga Pilipino is gawas sa cycle of poverty makagawas sa cycle of poverty magamay din mo nga panginabuhi nga amin it goal hit aton 4Ps net aton conditional cash transfer yan na may planet gobyerno no nga pagsubsidiya kuryente ng ating mga 4Ps na kundiin may dayon din pwede natin sharing na ato ng mga middle income no master kita nga unfair no kay we pay it sa whole nga waray subsidiya ito nga gobyerno definitely kay ginaabot man gud natin taas nga presyo hit mga papliton no now para kung baga political nga aspeto kuan inin kasi bagay niyahin pagpapabango no hit aton mga aton low income families no especially mga 4Ps beneficiaries pero may dagap ini niya significance no kay kun at mga 4Ps beneficiaries waray kuryente definitely kung may mga anak nga nanging eskwela
kay magpapaka-studio gabi, kukurek pag-studio gabi. Mm. Kaya usually mga farmers man gud din mga farmers na kundiin seasonal income, no? Yan na, do I agree with it, no? Para akong dire time mo timing, Okay. no? Dire mo timing kay tone man gud it ekonomiya natin niya dire mo kabutang, no? Ngan kung ipapason mo pa inin ha middle income class, no? It pag-subsidize ha aton mga ha aton low income, then makaon inin pa ha income, no? Hit aton na ada middle income na kung sin kinahanglan natin actually aton middle income is nakakagastos kay amo driver hit consumption growth, no? Ha aton ekonomiya. So it timing, no? Kung mahimid gobyerno mapahabol presyo kuryente, di man yun sugad kadako, no? Tarahin man ang mga purpose beneficiaries, sugad kadako. Dito natin maaabat, no? Unlike systems loss, dito niya natin maaabat nga kwan. Pero hayan na nga bisan guti nga lang nga sentimos ng kiwat kuryente is dapat impact ha aton baraydan, aabatan tayo ni, no? Yan ang mga panahon. Sweet timing, no? I agree with it, no? Kay kinahanglan man gud naton na makauswag kinabuhi aton mga pobre na mga mulupyo, it mga di nagpapakaon, tulong kabenso sa kaadlaw, no? Kumbaga part inin sa aton pagiging Pilipino, no? Na buligan naton, no? It aton mga kasi Pilipino bisan ano pa naton iyakan kay pare kada Pilipino nga hubso nga tanan hubya, no? Nagtatrabaho gap ininhera sadyang bilagod mo pa circumstansya. Nera pero timing, no? I guess it timing diri pa tama na i-implement ng gobyerno. Kumbaga ay lanay, di pa panahon. Okay, da kun durot ang gipapasan niya na. Nung cost, no? Kuryente, paplito. Diri reasonable pa yan ang mga panahon. So, dida, kung marin nakita mga crisis nga naabat, dida, pwede na siguro hindi makasulod na dida, Prof. Definitely, no. So, I expect no for the next months, no, inya nga tuig bangin mo kada ulit mga negative news, no. Aton na so nga kundi makaka-apekto nin aton ekonomiya, no. So baga na yan nga tuig usa palan good news naton naging middle income na kita, no. High middle income pero upper middle upper middle income pero sumunod liwat habubong economic growth, hataas ng inflation, hataas ng presyo mga papliton, kuryente. So, medyo di mo pa kabutang natin, no? Yan ang Pilipinas. Okay. Prof, ihabol ko lang yung pakiana. Huminay hin 2.3% ang pag-ursa itong ekonomiya itong Pilipinas o Gross Domestic Product, GDP. Ito na kaduhang quarter itong 2026. Sering itong informasyon ng pagawas itong PSA. Hadto na kanabay nga Biyernes, August 7, 2026. Itong pinakabubo ngan paghina itong ekonomiya, nakalabay nga 5 katuig tungod na itong nataas nga inflation, epekto itong problema sa Middle East, ngan pagabubo itong mga nanmumuhunan. Usaha itong hurimang raw, ginimpormar itong PSA Chief, National Statistician Dennis, Claire Dennis Mapa, ang 2.3 growth in mas mahinay kumpara itong 2.8% first quarter itong 2026. Ano itong kinikita ng rason? Prof. Kita hatag ng rason, no. Una-una capital investment. Okay. So, gutian humabubon mga namumuhunan, no, aton ekonomiya. Ibig sabihin, waray masyadong mga planta nga natitindog, waray masyadong kalsada nga natitindog. Kasi ang gobyerno tungod ang flood control scandal is medyo naging mahinay, no, paggastos kwarta. So, waray mga infrastructure masyado. Plus, mga nakalabay nga bulan, na ginabat na epekto no han pagkataasan presyohan mga produkto, di ba? An energy crisis, mataas ang presyohan inflation, pinpasan presyohan mga handlana, transportation cost nga aton mga basic na pinamamalit sa grocery. So, yan ang epekto ng mga household is mag-iiban, no, or maging hesitant sa paggastos. So nag-reflect na inin ha aton ekonomiya inin nga quarter. Bisan nga dahan first quarter na 2.8% nag-reflect inin. No ngan di rin niya maupay nga signal, no, kasi it aton GDP growth rate amo it nagdedeterminar hit kaupay hit kabutang hit production no ha aton nason. Gaano ba ka productive it aton
mga Pilipino no sa kubihit Pilipinas no. Dili mga Pilipino actually. Kumbaga, ita nga businesses it mga Pilipino gaano ka productive. So kasi duro ning kahabubo no nga 2.3% kay ikukumpara nato na aton mga Southeast Asian neighbors. Nagkamay dagat na pag slow down no hanya nga quarter pero it is still above 5%. Okay. No para ha usa nga developing country usually dapat imo GDP growth rate is around 5%. Na in which the Philippines is still a developing country. Usa lang nga nasod no ang naka-record din positive nga trend no Vietnam. I think was around 8% GDP growth rate yan nga quarter also. So wala nauhusan na talaga kitahan Vietnam no. So Pilipinas this is very negative. Especially nga digap mao atong kabutang yan na international international market, medyo stable. So ibig sabihin nagiging conservative gihap aton mga foreign investors, conservative mga institusyon no ha ibang nasod kung anong tera pwede mahibong atin Pilipinas. Of course ang political nga climate naton nakakapekto ini pagiging divisive no aton nasod. It speaks about the stability no aton nasod kon magiging mahimyang no itera investment or theory kon medyo divisive no ito sa nga nasod politically bangin kasi kung mga dagkot investment pagsulit administrasyon ibaliwat ang mga proseso ang susundon. So, dire niya nag-create in conducive nga environment. So, ulit epektuhin din ang mga masunod nga tuig no hinin especially termino nato itatong presidente yan ada kita actually in danger hagin tatawag nato na stagflation. Okay. Wala pa kita stagflation. Pero ada kita ito nga kumbaga cliff no ada kita ito nga edge ada kita nga linya. Unta diri kita lumapos ito nga linya. No kay karon siguro iton stagflation sa mga stagflation habubot ang economic growth, taas din ang inflation nga nataas itim unemployment. So as of now manageable pa taton unemployment. Pero unta diri kita umabot ito nga punto nga damit mga Pilipino nga mawarayon ng trabaho kay actually ini nga pagkabubot aton economic growth bangin maging rason niya actually no nga diri magputapin mga bago nga business na kundi kinahanglan mga trabahador. So gobyerno dapat responsibilidad na rayan no nga mapabalik no ang confidence ng mga Pilipino nga maging productive ang confidence sa nating investors na mag-invest nga niya Pilipinas no despite of all this crisis kung nahihimo ni Vietnam kaya diri nahihimo natin nga niya Pilipinas no kasi very percent mga Vietnamese actually di niya Pilipinas nangingiskwela no dapat mga Vietnamese classmate and they bring all this knowledge to Vietnam so this is very unfortunate for our country. Okay. Prof, it na naboyan nga impeachment trial ni kan Vice President Sara Duterte lakip ko nagihapon ini makakapag usabay ni nga makaurulang or nakakapag paatras ito natin mga investor nga sugad may nakita kaduha nga leader at Pilipinas igi-impeach. Symptom hiya hit political divisiveness no kumbaga nakikibangin nagkikita pang investors no by 2028 bangin di maging open transition from the existing administration tikadto next administration kay mga businessman go di matara nakikita hit yan na lang ka punto. Correct. They look at it at 5 years, 10 years no paano that business will do well. So bakit ton hera yan na nag-hold up no era investment kay there sigurado ano tera maging kabutang no mga masunod na administrasyon ng mga masunod na tuig. So ining impeachment symptoms line atong political divisiveness. Dire niya actually talaga if amo hit nag-create uncertainty no or hindi kasiguraduhan aton mga investors sa aton mga Pilipino kumbaga simptomas lahiya pero it creates no na amahiyahit aton nakikitaan no hining political divisiveness. Prof, thank you so much. Imo oras ginhatag mong radio. Salamat tani mo oras sigayong ginhatag mong radio mo painga. Good morning. Salamat Prof. Thank you. Amo po gyud salamat Sir Vince. Thank you. Mga kabombo, ini nakapod naton Professor Jerwin Inerlan, yan ang atak na ito natin taramdan mong buharay big time. Naisgutan natin ay pagtaga-inflation,
epekto di dahini makabumbong nga dihito naton na inin na komunidad. Nabibili naton di dahini inin 4 minutos nala mga partner. Maayo gad 8 oras din partner ani tagkikinitaan nga usa rubaman ngayon adi. Napahalaban ang oras. Sige, inin didiretso ko na ng partner. Ayusun tayo ng trilo didi. Iba na ngayon na din nga oras sa roba ang battery. Kay 9:35 pala didi. Ito sa. Inin pag-isumpa inin makabumbo, inin pagtaga kabutangan itong Pilipinas. May da kasi makabumbo epekto ngayon inin. Kabutangan di dahini makabumbo ito naton nasod Pilipinas regarding hinin mga investor nga mapakariha Pilipinas siyahan kung halimbawa gi-impeach makabumbo para ba iton tikang kay mga lugar inin makatukat usa nga balay pag uswag nimo di ka panatamak di detlibong nagaagway na dida. Ikaw nga nanunong balay, mag-aalang ka, kaya manin baga nagkakaurusay ra. Inin plano kong tabaga makigsuro sarang kay haira, maatrasan ako, panguli kita, ay kita gagad. Sugad ba ito di na magkabumbo? So itong Pilipinas, amo nagyapon nagiging kabutang hinin, nga itawo, mga investor, negosyante, plano sumunod na Pilipinas, pero tungod iton, inin nabubulag na tawag ito may da division at politika di nagkakaurusa di da nakigin doso di dama kabumbuhin diri pag-alangit pero nga mga negosyante pagkaniya Pilipinas mga leader pangalan na nagkakaarasya asay pa mambabayan kita pagpakasod na Pilipinas pagagpatinog tan mga negosyo di da inin iba't hingatuan dako ito di nga problema. Kinakablas na kita makabombo itong oras. Salamat ibago po, hangaran iton bugos nga puwersa, iton Bombo Radio, Tacloban, ako pa ni Bombo Venus, Banson Vivas. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time! Sa radyo, Bombo! Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na bawat sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas kami. Basta gardenia. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise, San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store, San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart, San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart, Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial, Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading, Salazar, Tacloban City.
Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri, nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende, kung patiunan o makakahimo, hin sakto nga mga desisyon. Hibarui, ang mga consequences kan risgo, ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra, ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro, ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video kay or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Habombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig in siyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or ig-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hin sadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigam ni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita ako inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usalay ni nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi.
Pag kuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig hapag iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon hitong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimso nga digestive system. Aadi ka bombong, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan na igminti narito. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano itong nagawa ko? Kasalanan ko. Kasalanan ko. Patawarin mo sana ako. Alam ko, hindi mo ako mapapatawad. Kaya mamatay na sana ako. Hilingin mo ang kapatawaran ng may kapal para gumaan ang dibdib mo. Salamin ng buhay. Nilikha ng Diyos ang tao na mabuhay bilang isang salamin at uliran sa mapagpalang pag-ibig. Kung ang tao mula pagkapanganak ay lumaki na ang hamon sa kanyang buhay ay ang mapagpalang pag-ibig, mabubuhay ito na may takot at sumasamba sa Diyos. Siya'y magiging salamin sa buhay ng mga taong matatalino. Salamin ng buhay. Sa panunulat nila Philip P.N.S. at Letty Astudillo Aquino at sa direksyon Lubimin Aquino Sr. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, hinahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, ihandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country ang isa na namang kwento dito sa ating dula, Salamin ng Buhay. Saan na naman nagpunta yung anak mo? Si Mira. May pupuntahan lang daw siya, sabi niya kanina. Nakipagkita na naman siguro kay Ansong. Ay nako, wala na. Gusto na ata mag-asawa. Imbes na mag-aral siya.
Hindi raw niya hilig mag-aral. At ligawan ang gusto niya at ang nasa isip niya. Sa bagay, maganda rin na hindi siya nagtuloy mag-aral. Wala na. Gastos. Baka gusto niya lang magpabuntis. Ay, oo nga naman. Pero ano na lang kaya ang buhay nila kung hindi sila mag-aral? Ganon din si Ansong. Ano naman kaya ang hanapin mo pa kay Ansong? Masipag na binata. Masipag mag-ani at magsaka. Dalawa ang alam niyang pinagkakakitaan. At may minana pa siyang lupang sakahan, kaya yun ang pinagtataniman niya. Kontento na rin naman si Mira sa ganoong takbo ng buhay niya. Hayaan mo na. Buhay niya naman yan. Oo, pabayaan na. Pero ang mga apo mo naman ang magiging kawawa. Mira, matagal na tayo dito sa bundok na tambayan natin. Pero bakit hindi mo man lang masabi yung sinasabi mong mahalagang bagay na gusto mong ipaalam sa akin? Ansong? Alam mo, mula nang mabuang ugnayan nating dalawa, nagsimula na akong naghanap ng mga ninong at ninang. Ano? At yung pangarap natin na dito tayo magpatayo ng bahay. Nakapagpagawa na nga ako ng plano eh. Ganun ba? Oo. At nakikita ko na yung mabubuo natin na pamilya. Magiging masaya, Mira. Anso? Oo nga pala. Ano pala yung sasabihin mo sa akin? Ano? Oh. Bakit? Ansong, patawarin mo sana ako. Bakit ka humihingi ng tawad? Wala naman akong alam na kasalanan mo ah. Meron. Malaki. Mira, ano ba yung sinasabi mo? Dahil lahat ng pangarap mo para sa akin ay hindi na matutupad. Ano? Hindi kita maintindihan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Putulin na natin ang relasyong ito. Maghiwalay na tayo, Ansong. Ano? Eto na yung engagement ring na binigay mo sa akin. Ibabalik ko na sa'yo. Pero bakit? Ano ang kasalanan ko sa'yo? Wala. Basta, maghiwalay na tayo. Ano? Hiniwalayan mo si Ansong, Mira? Opo, Inay. Nababaliw ka na ba? Hindi ako nababaliw, Inay. Bakit mo hiniwalayan si Ansong? Napag-usapan na ang pagsasama niyong dalawa. Anong rason kung bakit mo siya hiniwalayan? Pasensya na, Inay. Hindi pa ngayon yung tamang panahon para malaman ninyo kung anong rason kung bakit hihiwalayin ko ang kasintahan ko. Meron ka bang tinatago sa amin? Magsalita ka. Gusto ko nang magpahinga, Inay. Papasok na ako sa kwarto ko. Hoy, Mira! Saglit lang! Mira! Ano raw ang dahilan? Saus nakakahiya. Kinaansong. Ayan nga eh. Hindi man lang nag-isip yung anak mo. Ayaw niya naman sabihin sa atin kung anong rason kung bakit siya nagkipaghiwalay kay Ansong. Inaalam ko nga. Kaso ayaw niya talagang sabihin. Kakausapin ko siya ng maayos. Pero kailangan ko rin makausap si Ansong. Hindi talaga maganda ang ginawa ni Mira. Hindi niya man lang inisip. Nakakahiya sa mga tao.
Kailangang masabi niya yung mabigat na rason kung bakit siya nakipaghiwalay kay Ansong. Bombo Radio Tacloban! Number 1! Basta Radio! Bombo! Mang Delphine, nandito po kayo? Oo, Ansong. Gusto kitang makausap tungkol sa ginawa ni Mira. Kami na ang humihingi ng pasensya. Mang Delphine, hindi namin hawak ang utak ng anak namin. Kahit na pinagalitan na namin. Ano ba ang rason at bakit nakipaghiwalay siya sa iyo? Wala akong alam na kasalanan ko. Ang kinakasama ng loob ko, hindi niya sinabi kung anong rason, kung bakit niya ako hiniwalayan. Ayan nga rin ang hindi namin alam, Ansong. Pero, wala na akong magagawa, Mang Delphine. Ayaw nang makipag-usap sa akin. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kahit sino naman siguro. Talagang masasaktan. Oh, Mira, sweetheart. Bakit tinititigan mo na lang ang mga pagkain na in-order ko para sa atin? Kain na tayo. Pwede ba, Lucio? Huwag kang sweetheart ng sweetheart sa akin. Nakakahiya. Kinakahiya mo ako. Kasi matanda ka na. Mas matanda ka pa sa aking itay. Hindi bali. Mayaman naman ako. Lucio. Huwag mo akong ikahiya. Dapat proud ka sana. Kasi ako ang boyfriend mo na ngayon. Pero... Basta, ayaw ko na ikakahiya mo ako. Sandali nga at ipaparinig ko sa mga tao na boyfriend mo ako. Ano? Hindi mo masisisi si Ansong kung bakit masama ang loob niya. Masakit naman kasi ang ginawa ni Mira sa kanya. Isa pa raw na kinakasama ng loob niya ay hindi sinabi ni Mira kung anong rason kung bakit siya nakipaghiwalay. Ano ba kasi ang totoong rason niya? Kung kabaitan, wala akong masasabi kay Ansong. At kahit papaano, hindi naman maghihirap si Mira sa piling ni Ansong. Oo, ganun din naman ang iniisip ko. Kahit papano, kahit iba man sila, basta sana may kaya. Pero, sige na. Kalimutan na muna ang sinasabing yaman. Dahil hindi lang naman kayamanan ang mahalaga sa isang tao kung minsan. Mas mahalaga pa rin ang tunay na pag-ibig na siyang nagbibigkis sa mag-asawa. Totoo. Dahil kahit mayaman pa sila, kung wala namang ayos ang samahan nila, wala rin naman silang silbi. At wala rin silang tunay na kaligayahan. Ano? Boyfriend mo itong matanda? Opo, itay. Ayop ka. Ang kapal naman ng mukha mo. Ito ang pinalit mo kay Ansong? Opo, itay. Huwag mo akong lalaitin o pintasan, tatay. Anong sabi mo sa akin?
tatay kahit mas matanda ka sa akin? Wala kayong karapatan na husgan ako dahil may kaya ako, mayaman ako. At sa gusto niyo man o hindi, ako ba rin ang nababagay o nararapat na maging manugang ninyo? Ay, hindi pwede. Pwede, Itay. Tapang mo naman na nakipagrelasyon sa matanda. Dahil mayaman, Itay. Gusto ko na umangat na rin ang buhay natin. Kaya nung nililigawan ako ni Lucio, sinagot ko na agad siya. Diyos ko, patawarin niyo kami. Ayaw ko. Hindi ako dadalo sa kasal nila. Ikaw na lang kung gusto mo. Nahihiya ako sa mga tao. Pinag-uusapan nila ako kapag napapadaan. Ayun ang pinalit ni Mira kay Ansong. Lolo niya. Porket mayaman na si Lucio? Kung ganon ang plano niya, umili naman sana siya ng mas bata doon. Ay amoy lupa na ang lalaki. Hindi ko na alam. Pero hindi ko lubos akalain na ganun katanda ang mapapangasawa ni Mira. Ay kahit ako. Ay, kung titignan mo, hindi niya na mahihila ang kumot niya. Bombo Radio Tacloban! Number 1! Basta Radio! Bombo! Baliw ka, Mira. Ambisyosa. Ansong? Alam ko na ang rason kung bakit mo ako hiniwalayan. Ha? Kaya pala hindi mo sinabi noon sa akin kung ano talaga ang dahilan kung bakit mo ako iniwan. Dahil lang pala sa taong yun. Yung matandang amoy lupa. Patawarin mo sana ako, Ansong. Matanda man si Lucio, pero mayaman naman. Talagang ambisyosa ka. Mukha kang pera. Praktikal na ang buhay, Ansong. Ang alam ko noon, totoo ang pagmamahal mo sa akin. Totoong minahal kita. Pero hindi sapat yung pagmamahal ko sa'yo para iangat ako sa buhay. Ang sakit ng ginawa mo sa akin, Mira. Pero, magiging masaya ka kaya? Sa matandang yun? Alam ko na magiging masaya ako kasi mabibili ko lahat ang gusto ko. Alam ko na magiging mayaman ako sa tabi ni Lucio. Inay, Itay, nasa sala si Lucio. May gusto siyang sabihin sa inyo. Ayaw kong kausapin at makaharap yung matandang yan. Tay, huwag niyo namang masyadong pintasin ang magiging manugang ninyo. Anong manugang? Kahit kailan, kahit kasal na kayo, hindi ko siya kikilalanin na ganon. Ano? At pagkakalis mo sa bahay na ito para sumama sa kanya, kalimutan mong may magulang ka pa. Ha? Huwag ka na rin babalik dahil sa kahihiyan na ginawa mo. Hindi niyo ako naiintindihan ni Tay. Anong hindi? Mukha kang pera. Ikaw lang ang pinag-uusapan ng mga tao. Wala silang pakialam sa buhay ko. Kasi hindi nila maibibigay ang mga pangailangan ko. Dapat nakahanda na lahat ang mga gamit ko. Para kapag kinasal na kami ni Lucio, ay titira na ako sa malaki niyang bahay. Mira,
Inay, Talaga naman na ipinalit mo kami sa lalaking yun. pasensya na po, Inay. Para lang din sa atin tong ginagawa ko. Sinakripisya ko ang pagmamahal ko. Sa kagustuhan ko lang na umunlad tayo. At pinakasalan ko si Lucio. Sa tingin mo ba, gaganda ang buhay mo? Kapag nagsasama na kami, malaki ang mamamana ko sa kanya. Ay, nasira na talaga ang ulo mo, Mira. Hindi, Inay. Naging praktikal lang ako. Sana ay hindi ka magsisisi sa desisyon na pinili at ginawa mo, Mira. Kahit masakit, pilit kong iintindihin, Mang Delphin. Ansong, kami na ang humihingi ng pasensya. Wala akong sama ng loob sa inyo. Alam ko na ako ang gusto nyo na maging asawa ni Mira. Ganun na nga. Gagawin ko itong lakas. Gagawin ko ang lahat para guminhawa ang buhay ko. Sige. Ipagdadasal namin ang iyong pangarap, Ansong. Maraming salamat, Mang Delphin. Mahal. Halika na at pumunta tayo sa kwarto natin. Namimiss na kita. Basta pagdating natin. Ayun na lang lagi ang sinasabi at gusto mo. Ano pa nga ba? Malay mo, kung mabuntis ka at magkaroon tayo ng anak. Huwag mo nga akong simulan ng mga ganyan. Mainit ang ulo ko. Ay, bakit naman, sweetheart? Kung kailan na mag-asawa na tayo, ngayon ka pa nairita? O baka sinyalis na yan ng paglilihim mo? Anong naglilihi ang sinasabi mo? Ano nga ba? Ano ang kinakainit ng ulo mo? Pumunta na naman yung kapatid mo at dalawang pamangkin mo. Sinabi nila na hindi raw dapat ako ang magmana ng mga yaman mo kapag namatay ka. Ano? Sinasabi ko naman sa'yo na asikasuhin mo na naman ang mga yaman mo. Pero hindi ka naman nakikinig sa akin. Hayaan mo sila. Pumunta na lang tayo sa abogado ko at simulan na nating ilagay ang pangalan mo sa mga yaman ko. Totoo ba? Ay, hey! Natutuwa ako kapag ganyan ka, Lucio. Talagang mahal na mahal mo ko. Oo naman. Mera. Ang dibdib ko. Sumakit ang dibdib ko. Mang Delphin, magandang hapon po sa inyo. Ay, ikaw pala, Ansong. Ang ganda naman ng sasakyan mo. Oo nga pala, Mang Delphin. May ibibigay ako sa inyo. Ay, maraming salamat Pagtisan nyo na lang po kasi konti na lang. At may kasama ka pala. Pasensya ka na. Hindi ko agad napansin. Opo, Mang Delphin. Si Shirley, ang mapapangasawa ko. Ang isa pang rason kung bakit ako pumunta rito, kayo sana ng magiging ninong at ninang namin. Ay, oo naman, Ansong. Pwede. Mayaman raw ang mapapangasawa ni Ansong. Nagkakilala raw sila sa abroad. Ay, yun naman ang nalaman ko.
At magpapatayo pa raw sila ng malaking bahay nila. Oo, nakausap ko yung tatay niya. Ang swerte ni Ansong. Ganyan talaga ang buhay. Ang sabi nga nila, ang taong nahihirapan, ang Diyos ang nagpapaangat. Bakit nandito ka? Pinaalis ako ng mga kamag-anak at pamilya ni Lucio sa bahay niya, inay. Kahit pala, nagpakasal kami noon ni Lucio. Wala akong karapatan sa mga yaman niya. Kasi mapupunta lang din ang lahat ng ito sa una niyang asawa. Napagtanto mo na ngayon? Kahit sana nagkaroon ako ng ipon. Pero ayaw akong hawakan ng pera noon ni Lucio. Nakita mo na. Asan na yung sinasabi mo na gaganda ang buhay mo kapag sumama ka sa kanya? Nagsisisi ako, inay. Si Ansong ang naging swerte. Bukod sa nakaipon at yumaman siya, nakapag-asawa ng maganda at mayaman pa. Ngayon, ang laki ng bahay na ipinatayo nila. Inay, ito na siguro ang napala ko sa pagiging ambisyosa ko. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Salamin ng buhay. Mula sa panulat ni Philip Enes at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang Gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurotin trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha na diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer
han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka Bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors na Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Ayan! Natumba na siya, madam! Salamat, Pepita! Salamat! Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq, palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan, kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita, isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita, mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, habang naghihintay si Ama Husto kay Pipita na nandun sa may gate, lumapit si Aling Tudyang sa kanya at pinuri ang motor niya at sinabi na mag-blowout. Tamang-tama na lumabas si Aling Tudyang at nakita ang babae sa terasa. Hindi niya nakilala si Pipita at may naisipang pang-asar kay Ama Husto. Kaya kinaumagahan, itinaon na marinig ng tandang Husto ang pagkakita ng babae sa terasa.
Tapos nang namalingki si Pipita nang tinawagan ni Ama Husto. At ngayon, narito ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na ating pinamagatang Bakit Mahina? Dito sa ating dula, Super Pipita. Ay, akala ko kung pumasok na si Papsi sa kwarto niya kanina pagkatapos kami nagkapunan. Ano kayang ginagawa sa salas? Daddy, hindi niyo ba mabilang ang pera ninyo? Kahit si Madam Rema, gising pa pala. Ay, oo nga pala, Dad. Ang utang ninyo sa akin na binili ng motor. Bayaran nyo na, ha? Huwag mo nga akong guluhin kung nagbibilang ako ng pera. Ang akala ko, maaga na regalo mo sa akin yon. Pera pala Sa ni Madam susunod Rena na. ang ibinili ni Papsi sa motorsiklo niya. Pero Sa susunod na kaarawan ninyo, Daddy. marami siyang pera. Saan naman ako kukuha ng sweldo ni Pipita? Problema ko pa ba? Kung hindi mo masweldohan si Pipita. Kayo naman, Daddy. Sweldo ko? Nagbibiro lang naman ako. Baka marinig tayo ni Pipita. Nervyusin pa yun. Pipita! Mag-usap nga tayo. Nakita na ako Halika. dito. Ay, sir! Sa palagay ko ay narinig mo ang pag-uusap namin ni Rema. Tama ba ang sinabi ko, Pipita? Mahirap pong magsinungaling, sir. Opo, narinig ko nga pero hindi ko sinasadya. Alam mo, yan ang nagustuhan ko sa mga magulang ko. Ang galing nila pumili na bagay na pangalan sa akin. Hustaw. Talaga naman kayo, Daddy. Ang dami ninyong paliko-liko. Diretsuhin nyo na. Baka magnervyos kayo talaga. Si Rema naman. Ang alam ko kung maaga na regalo mo sa akin yung gwapong motor ko. Daddy, maliwanag ang usapan natin noon. Ako muna ang magbabayad sa motor dahil inutang nila ang siningil mo. Hindi pa ako nakaipon ng 100,000. Ang hirap maningil. Ano kaya kung tulungan mo akong maningil, Pipita? Daddy, ano ba naman kayo? Nagbilin ako kay Pipita noon na singilin niya si Tojang. Kung nagbayad, dadagdagan ko pa. Gusto mo ba ng dagdag na kita, Kamutaw? Mabuti itong naisipan ko. Araw-araw ay may kita ka. Hindi mo pa nasabi. Alam ko na kalukuhan na naman yan. Hindi kalukuhan ito. Oh, ano ba yan? Nakita mo ba ang matandang babae na nakasakay sa motor? Ay, si Barguala? Gualberta? Bakit? Ano bang problema sa kanya? Di ba nagpapautang? Ang galing mo talaga, Kamuto. Mabilis na umikot ang isipan mo. Ano bang tingin mo sa akin? Bakit? Mahina? Magaling ako. Dahil hindi ako nagkakasakit. Ano? Bumunot ka ba? Kung barasa na, Hindi na. Dahil nanalo ka na. Dati rin na nagpapautang tayo. Ang mga ipinapautang natin ay gamit. Ano pang hahanapin mo? Nagpautang tayo na makatulong pa. Ay, talaga naman si Daddy. Kung minsan,
kung ano-ano na lang ang naiisip niya. Mabuti sana kung hindi ka niya dinadamay. Noon, nagbilin si Sir Justo. Nasabihin ko kay Aling Tudyang kung makita ko. Sinabi ko naman, pero agad na umalis sa nagpaalam. Oo nga, naalala ko. Mabuti na lang at nainom niya yung juice. Hindi ko nga alam, madam. Huwag mo nang ulitin na singilin si Aling Tudyang. Magbayad na lang kung gusto niya. Huwag kang mag-alala sa sweldo mo. Ako ang bahala. Bombo Rayo Tacloban! Number 1! Basta Radyo! Bombo! The case is solved. Ang sabi ng korte. Kagaya ng napanood ko sa TV. May maibabayad na ako kay Justo. Mabuti na lang at nakahingi ako sa anak ko. Nanalo na naman yun sa taong ito. Kahit matanda na, ay kaharap niya ang tungit. Pero ang matanda na yon ay hindi pa tapos sa akin. Magandang oras po sa inyo, Aling Tudyang. Ang aga naman ninyo. Saan ba kayo pupunta? Di saan, kung saan nung inapakan ng paa ko, di doon ako hihinto. Kaya nandito ako. Ay, ganun po ba? Akala ko puntahan ninyo mga tropa nyo na matatanda dyan sa tindahan. Ang ibig mong sabihin ay isa akong marites, ha, Pipita? Hindi po yan ang ibig kong sabihin. Sinabi na ng dila mong walang preno. Pero istorbuhin kita sa oras mo, Pipita. Ano ba yung trabaho mo sa mga amo mo? Ay, katulong. Paralinis, tagalaba, tagaluto, at maghugas ng kinainan at iba pa. Ganon din na taga-singil ka ng pautang ni Justo. Magkano naman ang porsyento mo? Hindi po ako taga-singil ni Sir. Nagbilin lang minsan si Sir na sabihin ko. Oo, sabihin ko sa nakautang. Ay, mabuti na lang at nabigyan ako ng anak ko. May pambayad na ako sa amo mo. Ganito na lang po. Kay Sir Justo nyo na lang iabot yan. Hindi bale. Hindi po siya lumabas. Sabi ko na nga ba, si Tudyang ang narinig kong kausap mo, Pipita. Sir. Ano ang balita, Tudyang? Ay kung balita lang, marami. Ano ba ang gusto mong malaman? Regular ba o kaya special? May ganyang balita pala, Aling Tudyang? Meron. Ay, oo nga pala, Justo. Bayaran ko na yung nahiram ko sa'yo noon. Magkano naman ang idadagdag mo? Mabini kaya o si Aguinaldo? Sige, ibigay mo na lang kay Pipita. Itago mo yan, Pipita, at dadagdagan ko. Ikaw naman, Tudyang. Tingnan mong mabuti kung tama ang ibabayad mo. Pariho kayo niyang kwan na hindi umiimik. Naubusan ka na yata ng sasabihin, Kulas. Oo nga pala, Kamoto. Maalala mo yung sinabi ko na nagsama sina Ama Kolo at Matandang Tunang? Oo. Bakit? Parang hindi ka pa sigurado .
Akala ko mamamanhikan sila. Yun pala, pumunta sila para ayusin ang mag-asawa na maghihiwalay na sana. Ay, ikaw naman. Tuwing makita mo silang dalawa, akala mo may handaan. Lalo kay Aling Tunang. Ang tagal ko nang hindi naririnig yan ah. Oh, ano pa ba ang ibabalita mo? Oo nga pala. Pumunta ka na kumuha ng merinda natin. Mas mabuti pa. Ako na lang ang pupunta, Kamuto. Ha? Ay, nako. Sige na nga. Baka pagsilusan ka ni Angkwan, mahirap na. Doon sa bahay ni na Angkwan, ang pagkuhanan mo ng merinda natin. Dahil nagluto daw ng malagkit na suman ang asawa niya. Ganun ba? Oo. Hindi ko naman alam. O sige, ikaw na ang kumuha ng merienda natin. Kumustahin ko pala si Pipita. Laging nag-iisa na naiiwan. Oras na ng merienda. Pero hindi pa ako gutom. Hello? Oh, ano na ang ginagawa mo, Pipita? Kasalukuyan po akong nagpapahinga, madam. Sana magmerienda ka muna. Kumuha ka na lang sa ref. Opo, madam. Kukuha ako pag nagutom na ako. Ay, pumunta pala si Aling Tuyang dito. Pero hindi naman nagtagal. Nandito pa si Sir Justo. At nagbayad siya ng utang. Pero ako ang tumanggap. Dahil sinabi ni Sir, nadagdagan daw niya. Ano na naman ba si Daddy? Ibigay mo na lang sa akin yan, ha? At ako ang magbibigay sa'yo. At ako ang magpapasweldo sa'yo. Ano pong sasabihin ninyo sa akin, madam? Gusto lang kita na kumustahin. Dahil wala kang kausap dyan. At dahil oras na ng merienda. Kaya naalala kitang tawagan. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo. Binalas ako sa araw na ito ah. Ilan lang ang nasingil ko. Pipita! Andyan na po. Nang pinatimpla mo ng kape. Dalhin mo dito yung 1,000 na ibinayad ni Tojang. At idadagdag ko sa nasingil ko. Opo, sir. Sandali lang po. Kukunin ko sa kwartaw. Ay, aray ko. Ang sakit ng tiyan ko. Uminom na ako ng gamot kanina. Hindi kaya may lason ang kinain ko kanina doon sa handaan. O kaya may mangkukulam na makamag-anak si Tujang at ginantihan ako. At kasabwat nila ang ansong na yon. Aray ko. Ang sakit. Sugod niyo ako sa ospital. Hindi ko na kaya. Ang sakit na ng tiyan ko. Kaya pala sumakit ang tiyan ninyo, Daddy. Dahil nasobrahan nyo ang kumain ng balat ng baka at kalabaw. Ay, bisit naman. Ay, naging palpak ako. Kaya hindi na Husto ang pangalan ko. Pwede pa bang baguhin ang pangalan, Daddy? Mabuti na lang at naagapan kayo. Ay,
si Pipita? Umuwi na kaninang umaga pa. Siya ang nagbantay sa inyo kagabi. Kaya babalik yun mamaya. Dahil kailangan ko nang mag-report sa trabaho ko. Bakit hindi mo na ako iuwi? Hindi na rin naman masakit ang tiyan ko. Baka pagkatapos ng tanghalian ay payagan na kayong ng doktor. Baka naman ikwento ni Pipita sa mga kapitbahay ang nangyari sa akin. Hindi naman siguro, Dad. Hindi naman daldalera si Pipita. Mag-iingat ang Pipita na yon. Kung kumalat ang balita na naospital ako, ako ang makakalaban niya. Parang may bagyo nang umuwi ako. Sa lakas ng hangin, marami na naman akong lilinisin dito sa bakuran. Pipita, akala ko ba sa ospital ka natutulog? Si Aling Tujang, paano niya nalaman na natulog ako doon sa ospital? Huwag ka nang magsinungaling sa akin, Pipita. Si Duray ang nagkwento sa akin dahil nanggaling siya sa ospital. Siguro, payagan ng doktor na lalabas mamaya, Aling Tujang. Nako, nasobrahan niya ang kumain ng balat ng baka at kalabaw. Kaya, yun, sumakit ang tiyan niya. Aling Tujang, ituloy ko na po ang ginagawa ko. Dahil napuyat po ako kagabi pero kailangan ko magtrabaho. Alam ko kung bakit gusto mo akong iwasan, Pipita. Takot ka sa amo mo na matanda na ikaw ang dahilan para malaman ang balita na naospital. Kaya sumakit ang tiyan niya. Inaantok talaga ako. Idlip muna ako sandali. Malakas na kaya si Sir Rosto? Hello, sir! Pipita! Malakas na po ba kayo, sir? Oo, malakas na ako. Naiwan pala ang bag ko na may lamang pera, Pipita. Dalhin mo dito sa ospital para may pambayad ako. Opo, sir. Pupunta ako dyan mamaya. Ay, anong oras ba kayo lalabas? Baka itong pagkatapos ng pananghalian daw, ay payagan na ako ng doktor. Kaya bumalik ka sana dito sa ospital para may kausap ako. Opo, sir. Maligo lang po ako sandali. Ay, wala na. Hindi na ako makatulog pa. Hindi bale. Kaya ko pa ito. Akala ko kasama mo si Angkwan. Kanina pa nakahandang merinda natin na naglinis ako dito sa bahay ni Pipita. Hindi na yata maabot ng pinggan ko yan, Kamutaw. Ano bang sinasabi mo? Hindi naman tayo naghanda. Nasaan ba si Angkwan? Tsaka si Ampyong? Sumama daw si Ampyong at si Aling Tunang at isinama ang mga bata. Ha? Kasama raw ang mga bata. Kung gusto nilang tumulong na maglinis, walang problema dyan. Maraming damo sa paligid ng bahay ni Pipita na kailangan na malinisan. Di mabuti kung ganon. Yan na yata sila eh. Sila na ang dumarating. Siyang Kwan at Amakulo naman ng mga yan. Aba, bakit si Amakulo ang isinama? Bakit si Ampyong at si Aling Tunang? Mabilis ka naman na nakabayad, Rema. Ikaw na ba ang bahalang magbuhat ng mga dinala na gamit dito ni Pipita? Daddy, may problema. Ano naman ang problema? Pinayagan na ako ng doktor at nakabayad ka na. May naihalo na piking pera sa ibinayad ko.
Ano? Paano nangyari yan? Yung ibinayad ni Tojang. Nako, kasalanan mo ito, Pipita. Hindi mo tinignan. Mabuti ang pinambayad ng matandang yon. Hindi mo nalaman na peke yung pera. Kasalanan ko ng di oras. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo. Ano pa ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng isang linggong kwento na pinamagatan nating Bakit Mahina? Dito sa ating dula, Super Pipita. Isinulat para sa radyo ni Delfin Dumayas at sa direksyon Lydia Sodilio Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuuran. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa dinhiin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits
ang mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo sa kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern, ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likaya niya tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon, agod niya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom indurot ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka nang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply.
Paano ba mag-fact check ka bombo? O sa dinhiin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surat para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ang mga urban communities inging kakalakipan behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adyan pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan niya tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud niya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo hiton kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban.
Napakaimportantehan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa bugos nga Pilipinas, 16 minutos sa nakarabay ito relasyon sa Ituraga. Otro mapay nga aga sinirangan Visayas sa Leyte Samar nga biliran. Itraton mga kabugto siya na Tacloban, mapay nga aga itong ataran. Kumusta kita? Pizza 15 hiton bulan mga kabumbo. Ini Agosto. Sabado ito nagatoig 2026. Welcome. Kamo ituraton taramdan. Bombohan ay isod to. Magkarupod kita, tub-tub kita. Makabombo alas 12. Balik alauna, tub-tub alas 12 iton kulop. Plastar ituraton mga balita, mga panitabo. Dito napipagiraton mga balita nasyonal. Aton pagisgutan ituraton taramdan. Bombohan ay isod to. Bombo Vince Banson Vivas. Yung mga kaupo di dahini mga kabumbo. Ini na pagisgutan naton pero sana iton mga balita naton di anay kaimtang kabutangan turaton panahon. Subay ito rigim pagawas mga kabumbo nga forecast. Ito na pag-asa kaimtang kabutangan ito raton na panahon di dahini mga kabumbo. Daw ini na kanina hiton kanina mga kabumbo iton ini na magahon na forecast agin pagawas. Bulletin di dahini mga kabumbo. Bombo Vince. Ano ba kuno ini na karaygan yan na itraton ini na panahon? Daw subay ito naging pagawas nga bulletin iton pag-asa southwest monsoon lagi hapon. Ito nakaka-apekto din mga kabumbo. May area hiton Luzon. Parte iton Kabisayan nga may nakita localized thunderstorm mga kabumbo nga naka-apekto din. So ang southwest monsoon apektado iton Luzon. Ganitong western section iton Visayas. Ang mga lugar nga apektado itong southwest monsoon amo mga kabumbo itong Metro Manila o po itong Ilocos Region, Cordillera Administrative Region o po itong Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon ngan o po itong Occidental Mindoro ngan itong Oriental Mindoro. Sa madampog itong kalangitan may mga patsarang puguran pagtarithi tungod itong southwest monsoon. Posible magdorotin mga pagbaha, pagpanpanitunto ng mga lugar nga sigidas iton pag-inuran. Ang southwest monsoon apektado iton Visayas ngan parte makabumbo ito na inin Luzon di dahini. Localized thunderstorm naka-apekto makabumbo ito area ito na inin Mindanao. So ama iton dida makabumbo ito naton karaygaan kabutangan ito naton ng panahon subay makabumbo ito riging pagawas nga bulletin dida makabumbo ito na inin pag-asa. Anyways, ano ito aton mga paguresgutan niya nga aga. Ito naton taramdaan, bumbuhan ay isod to mga balita naton didi makabumbo iton lokalo na hong kuanay didi makabumbo. Inin Leyte Metropolitan Water District. Didi anay kita iton pagtaga-tubig dida hini makabumbo. Supply dida makabumbo. Hiton aton tubig. Dida ini taong ko didi kon ano nan ba kabutang hanato na supply tubig kasi kanina may nabasa na ko may advisory dida mga kabumbo iton inin Leyte Metropolitan Water District at pag-isumpay iton ira supply dida iton tubig pirang parte mga kabumbo ay nabad to na wara na anak inin kopya inin sige para mahisgutan ta inin dida makabumbo iton kabutangan hito nato na supply hiton tubig didi makabumbo
Now, nagawas diri makabumbo iton ira igin pagawas nga advisory supply iton tubig naton mga konsumidor. Ginaabisuhan ito naton mga konsumidor nga may da power interruption. May experiensyahan iton pangkabugusan nga bungto iton tulo sa Leyte may tungod iton defective nga chlorine dosing pump. Nga iton mga tinaglawas iton Prime Water Leyte Metro makabombo naghimo ng pitad nga inin mahimuan ng pamaagi di dahini makabombo. So makuri kon manginginom kita waray chlorine dida. Adimbait patron yan patron tanawan bawpay nala kay waray katuman. Tulo sa didit baga naapektuhan di dahini makabumbo amot baga kinikita naton. So ba ito nira advisory aging pagawas. Didi makabumbo ito na Leyte Metropolitan Water District. Hay laro makabumbo ito na inin Prime Water Leyte Metro. Ito dida makabumbo. So niyan nato ito magapagtutokibon. Makagayon daw kita niyan makabumbo itong tinaglawas ito Leyte Metropolitan Water District. Niyan kan Manager Cornico. Ito natin taramdaan bumbuhanay sa udto. Samtang, pira pa ito natin mga balita, hindi kita ito na pagtaga power rate. Ito na kuryente kita. No? Again, pagawas dida nga advisory, hiton Prime Water, ito na inin na Dorelco. Kabutangan di dama kabumbo hiton ira kabutangan di dahini makabumbo hiton kuryente. May dama kabumbo gin pagawas nga power rate iton Dorelco. Ngan ini nga power rate di dahini makabumbo iba naman init mga pamresyohan iton commercial, residential, amo ko dito mga permanente di dama kabumbo, no? Residential, commercial, amo ito nit baga inin nagawas ti dahini. So, an era power rate, tayo na ba ito, mga kabumbo? Again, tatry ko lang, hindi makita, hindi makabumbo ito kanan Dorelco, no? Era power rate. Ano ba, nag-increase ba ini pagkaya na or same lagi hapon, hindi makabumbo ito na power rate nira, Kay kung kikitaon naton, ang iba nga mga electric cooperative, depende kasi makabumbo kung na-increase ira or na-decrease iton ira inin power rate. Iton ira konsumo di dama kabumbo, iton kuryente. Di dahini. So, kitaon tayo niyan kung pirabaan increase, pera ba di dama kabumbuan kabaraydanhan commercial nga sugad man iton residential di dahini makabumbo. May eda ito niraigin papagawas di da nga inin advisory may pag-isumpay di dama kabumbo iton kanan power rate ito na kanan inin na Dorelco. Kung pera ira baraydan. Kung pera di dahit power rate amo ito of course it baga pagsusundon. Adiman, maganda ko makita di dahil ini makabumbo. Taas nga duro. Sige. So, niyan iton. Amo iton na aton magapaghisgutan di dahil ini. May pag-isumpay ni. Ngan may da pagyapon, may da power interruption. Diri kanan NGCP ini, no? Ang kanan mga pag-brand out di da ini, may ada ito di da mga kabumbo. Pero kung kikitaon naton, ini nga mga boro brand out di da hinin mga kabumbo. Usahay baga nakasiring kita gintutuman man lagi ini na adi gabi. Kagabi kami di diha Metro Tacloban di mga kabumbo inin nakadaan mga boro brand out di da hini. Kagabi. Pero anyways, diyan pag-isgutan tayo ni makauntratong taramdan bumuharay sa ito. Pagbalik nato na rin mga rawan nato mga balita nasyonal. Nabibili nato ni Dani mga 26 minutos sa nakarabay. Hiton alas 11, hiton or 25 minutos sa betul alas 11 turaga. Standby ka mabalik kita piranay nga mga pahinumdum.
Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon sa Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ang mga electric ovens. Kung posible, ang mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo, aton energy saving tips nga pwede buhaton na aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, and pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngandako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ad. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Aadi kabombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure iton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo magin. Bombo Hanay sa Udto.
Balik kita ito natin taramdaan na bumbuhanay sa oras natin na bilhin natin makamambaning 30 minutos sa nakarabay ito na lason siya na kita ito na aga, no? Ini nadidihan impeachment trial didikan Vice President Sara Duterte na sigutan ko ni Karen aga di na makabumbo, no? Pero ito hindi DOJ yan gintagan doon nga waray nagbabar or nagbabawal para makasuhan ikaw Vice President Sara Duterte. Amunit baga dalaga ni da makabumbo ito ni istorya yan ng mga panahon, no? Inin kung aton pag susumahon, no? Inin may ada di dahini makabumbo or gintaga ni na doon itong Department of Justice nga waray nagbabawal para pasakahan di da makabumbuhin kaso hi Vice President Sara Duterte. Natabo di da makabumbo nga hurimang raw, no? Natabo di da nga ini hurimang raw di da ini makabumbo gintagan hi nabugat hiton ni Prosecutor General Richard Anthony Padulyon nga waray kuno nag-uulang, waray nagbabawal para diri makasuhan it nakalingkod nga ikaduha nga pinakaitas iton posisyon na nasa Pilipinas. Initon iya pagtanaw ha Department of Justice may pag-isumpay kung pwede ba pasakaring kaso ito no sa nga impeachable officer. Kasunod makabumbo iton maong pamahayag iton opisyal mahuman igdoon iton kampo iton akusado nga diri daw kuno pwede i-prosecute iton Vice Presidente kadungan iton Senate impeachment trial. Rason nga diri inin or rason nga dinhi nanindugan iton mao nga buhatan nga ang proseso iton korte kaso nga ginpasaka kontra iton opisyal in kabulag or magkaiba hiton natatabo nga pagisgot dida makabumbo iton Senado. Although papabaya na la makabumbo daw inira haukmanan iton pagdetermina or pag inin resolba kaso bisan pa usa ka impeachable officer iton Vice Presidente dinhi. Nakalabay la di da makabumbo ini na formal nga ginpasakan itong Department of Justice ika Vice President Sara Duterte in kaso nga grave threat, no? Inin kanit ini hit mga tarhog hiton Vice Presidente kinabuhi iton Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ganiton First Lady Liza Arneta Marcos, ganiton former Speaker Martin Romualdez. Pero kadungan dinhi in ang pagkakabasura makabumbo iton inciting to sedition case buhatan na kontra iton Vice Presidente. Now, kung diin nanindugan hi Prosecutor General Padulyon ang naging resolusyon dinhi nga igin doon iton ebidensya adton ira gipapatamakan diin mahuman ipamahayag hiton palasyo pinagi ka na Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga daw nakukulangan hiya mga kaso nga grave threat nga ginhaon ala kontra iton Vice Presidente. Kulang pa kuno ini. Now, ginalauman dida makabumbo nga magsusumite iton komento iton mga buhatan na motion to quash nga ginhaon iton kampo iton Vice Presidente nga panuyo igbasura na la makabumbo iton kaso yung kakatubang hini. Amo iton panuyo ini makabumbo. Sugaron tanala ko no, babayan tanala ko no iton. Diriman ko no iton baga, although ada pa man iton impeachment trial, pero sering iton in Department of Justice, bisan ko no may da impeachment trial, pwede lagi hapon ko no dida makabumbo pasaka iton kaso dida ini. Inin an Vice Presidente basar makabumbo iton impeachment trial diri lang ani ini makabumbo. Imagine ka pirado ang ginawas di dahil may da 73 million pesos
disallowance hiton office of the Vice President a confidential fund di dahil makabumbo. Kung maunduman niyo ang pag-testigos di da makabumbo hiton prosecution, Commissioner Audit, anong kamo ka na Silene Del Campo, makabumbo nga siya Vice President Sara Duterte, usa hiton mga opisyal nga liable, may baratunon 73.287 million pesos. This allowance sa confidential fund hiton office of the Vice President. So, basa ritong testimonya makaw ni Del Campo, como head ko ritong agency, Vice President ito naging tutudlok nga daw accountable officer, hiton notice of disallowance, hiton ko, may tungod hiya, ito nag-aproba, hiton mga transaksyon na paggamit hiton mga cash advance, di kang iton controversial nga confidential fund hiton office of the Vice President last December 2022. Now, labot la makabumbo hiton Vice Presidente, again tudlok gihapon ni da makabumbo ni Del Campo nga inin personal nga may da baratunon, iton duha pa nga opisyal iton office of the Vice President nga kaupo di da nga ginakusaran hira Gina Acosta, ito na Special Disbursing Officer, and paying nga amo iton nag-disburse iton cash advance nga ni Julieta Villa, ano to? Naya kuan? Ngaran? Villa del Rey. Yun. Villa del Rey. Ito na Chief Accountant nga nagsertipika mga kompleto, nga eksakto itong mga supporting documents di dahil ni makabumbo. Now, a notice of disallowance in again issued on Commissioner Audit, Intelligence and Confidential Fund Audit Office, makabumbo kung tinatawag nga ICFAO. May tungod, hiton mga nasunod nga mga pagtalapas. Siyahan, nakada, makabumbo nga waray daw kung again sumiti, ang mga opisyal nga waray kono again submitting official receipt or sales invoice para hiton pagpalit hit mga kagamitan. Ikaduha dida makabumbo nga ginpapatama kanira ang kantidad nga 3.5 million pesos nga ginamit sa pagpalitin lamisa, lingkuran, computer, printer nga waray makabumbo magpapamatuod nga may dakanit intelligence confidential fund di dahining operation. Kung intel kuno, kung nag-intel, ginsuhulan nimot nag-intel, kano kuno nga, kenang lanhin lamisa. Kay ano kuno, kenang lanhin lingkuran. O kila siguro ang computer, ang printer, pero bagayan, well, nakulangan di dahil taga-kowa, di rin man kunin baga hakakanit it baga pag-intel it nalingkuran ng lamisa. Ngan may da pa di makabumbo, ang maabot 69.7 million nga pondo nga nakagahin para iton reward payment and diri or waray mapamatod may tungod iton kakulangan iton eksakto nga dokumentasyon. Now, dida, nabuyagyag gihapon makabumbo pagisgot ang gingastos iton office of the Vice President ang pondo hiton mga aktibidades sugad iton Christmas party nga niton tree planting tikang iton December 13 to 31, 2022 sano pa man ining opisyal nga ipagawas o nakarawat hadton December 21, 2022. So ini daw una dinhi makabumbo gin-aprobahan di dahito na Commissioner Audit an proper dida makabong mga hirit nga review hiton office of the Vice President. Rason nga obligado makabong iton mga opisyal nga ibalik adton mga disallowed nga kantidad hakaban hiton gobyerno. Ibalik mo nga na inin baga-baga kalahin tinmangdo or nag-uo dida nga may sala ako. Nabibili nato ni dama kabong mga 30 minutos sa karabay ito na lason sa traga. Pagbalik nato, pira pa ito natin mga balita pag-isgutan, pira aray nga mga pahinomdom. Standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na!
Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo laghihap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala hatawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokod o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the Stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka Bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapan malayo kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kun haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Perala ini ka Bombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat. Bombo hanay sa udto. Balik kita teraton tarabda na bomba na isod oras nato na bilin naton makamumiring 44 minutos sa nakadabay ito na lason sa itraga sa 40 ni makamumbo ito na Leyte Metropolitan Water District. General Manager makamumbo Sir Ronnie Corneco ari aton niya may pagisumpay ni makamumbo daw ang Tolosa itira supply itong tubig apag kaya na may problema makamumbo. Si Manager Ronnie Corneco sir mapay nga tipagurod to live kita Bombo Radio Tacloban ni Bombo Venus. Good morning sir. Yes, good morning, Bombo Beans. Good morning, mga marati. Ayun. Sir, Tolosa, sir, tama? Waray supply itong tubig? Ano't kabutang? Oo, intawagan ko yan ng prime water. Naruba ko na tira chlorinator. Pero yan sige nila trabaho. Mabalik kita dayon, di lamay ha. Okay. Ano yung sir? Nagre-repair na hira. Ano yung chlorinator, sir? Ano yun hiya? Pagbutang itong dosage ng chlorine, para waray mga bakterya ito natong tubig,
Oo. Okay. So, it problema, sir, andin ta may pastrana nga area? Dere, hapan mismo nga Tolosa. Dito la Tolosa, kaya may naman pumping station kita dito. Oo, may kita deep well. Ang Manila ito. Ano iba na aton nga lugar, wala problema. Dito la ito. Oo. Mga ano nga oras, sir, nagka-adem problema, sir? Ano, ini nagbuto or ano? Wala good ako makasayod ano, pero yan na, intawagan ko. Dere, ito ang chlorinator kasi, baga ito nagdo-dosage, ano, baga nag-i-inject ito yung chlorine, ano. Ama ito na ruba, bangin na bara or something. Pero, ayan na, sige pangayad ito yan na, sige pangayad. Pero nag-advance advisory ni sir or tigdala? Kaya wala makag-prepare ang mga tao. Tigdala, pero nagpagawa siran advisory ada, pero late na. Okay, siyempre, wala man dahil mabantay, ano, nga, itabo ito. Pero yan na, amo ito, nasabtan ta prime motor, nga amo ito natabo. So, kung di chlorinan, well, delikado itong tubig, no, sir? Tama? Oo, magkakaada kita yung bakterya ito, ano? So, magkakaproblema. Pero di ba, maiha ito, babalik ito dayon. Kaya ma-pull out ito iba para ma-transfer siguro. What I mean is, sir, pwede mag-transfer, mahibalaning nga linya, sir? Sugad? Magtapay balaning nga linya? Pwede? Pwede. Ayun, oo. So sige, yata ko sa remote higayon na ininmisay nga dito naton mga kabugtuan ni Tolosa nga napektuhan sir ning kawarayes supply tong tubig sa guahid. Yes, so ama ito baga hulat la kita, dila may hinayad man kita. Mabalik ito dayon. Oo. Ayun. Okay, sige. Manager Ronnie Correca, sir, mga salamat oras mong radio. Mapay nga aga, good morning. Salamat sir ha. Thank you. Sige. Salamat. Thank you. Mga kabumbuhi manager Ronnie Correca ato nakaupo niya ng atag na may nagpasabot aton regarding ngayon problema itong tubig. Pasalamat na ng tanawan. Wari mo po, patron paguniday ni mga kabumbo, no? Inin aton supply datong tubig. Anyways, kanina aton pirapay ito aton mga balita, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ini nga kandidato for 2028. Hino nga pagkatawo posible manukon ito aton presidente yan nga tuig 2028. Pag-iskutan tayo ni Makabumbo, no, nga hinabat baga napupusuan ito aton presidente nga manukon itong 2028. Although, ini nga istoryahon Makabumbo, may hapagay kay ano pala, 26, o sa pagkatuig itbugos di dahil ni Makabumbo. Tugtuma pagkana, damot baga naguna-huna, hino ba iton, kung hino iton manok, iton presidente by 2028? Hibabaruanan ton pipira, of course, diri man ni Vice President Sara Duterte Makabumbo ito ni sasabak. Happy nili ay hiton pagka-presidente by 2028, iton presidente. Kayla Rom hit, kasirebton Makabumbo totoo. Busy, pero ikaw Vice President Sara Duterte, nag-proclaim naman nga tuig 2028, so may dagod ka mumutangan ni Dani. Madalagang ko diya. Busy Vice President Sara Duterte pagkana. Now, sugad nga hapantag iton impeachment trial kung papalusoton ba Makabumbo, iton Vice President Sara Duterte, hapag kita didahinin, iton Presidente Bongbong Marcos Jr., labi na ang pagpirma authorizing iton Department of or Bureau of Internal Revenue BIR nga tugutan Makabumbo nga abrihan it mga dokumento hiton Vice Presidente tikang Bureau of Internal Revenue mando man natin presidente tikang atit mando itong presidente karang sigon inin nga tanan Makabumbo may dahinin dikta hit presidente itong Pilipinas. So, ambot la, kay masering ang mga pelikula, kung baga naharugmok kaman ko, no, babangon ako, at tatayo, sugad. Bangin na mo tunahon ni Vice President Sara Duterte nga ako na ipakulob, mabuhat ako. Sooner or later, Yan na, klaro, Makabumbo, baga, anuna, nga mga gipapatama ka na hinuman nga politiko,
inin kikitaon nga mabalyo hiton presidente hiton Pilipinas oring mamanok hiton presidente hiton Pilipinas. Kaya nanglan diri iya inin, of course, diri kaaway. Kaya nanglan nagtotoo ha iya hapag nagtotoo ha iya nga nasunod it iya baga dikta ngan labot lahini labot nga tanang kinanglan nga dirhiya magpapasakan anuman nga kaso hawkmanan hay gayon nga hiya ito maging presidente ito nasod Pilipinas. Titimbangon ito itong presidente. Bangin labodoy igmanok ko ikaw ngan makalingkod ka nga ni hiton poder hit Pilipinas. Maging liderato, balikan mo ako, pasakahan ni making kaso kung nada ka na pwesto. So, di na baro makabumuhi Presidente Bongbong Marcos Jr. ha experience siya ni anay presidente nga niya na kongresista inin Representative Gloria Macapagal Arroyo han magdaog ka presidente hi Pinoy hadton 2010 han lumingkod hi Pinoy makabumbo an unang inin kaso hausgado makabumbo pasakahan ini Gloria Macapagal Arroyo. Gintira daw ano. Inin GMA makabumbo paka lusa na pwesto liwan ikaw Pinoy. Pinoy pakalingkod kihaan dayon makabumbo hi Arroyo. Although hospital again preso makabumbo hi Gloria Macapagal Arroyo. Diri iya nakapag maka inin waraya baga maka gios godhan panahon ni Pinoy. Waraya maka gios godhin maupay panahon ni Pinoy. Kay nanglan makabumbo niya makipag-alyansa didikan former President Rodrigo Duterte para makagawas ngan makapumiglas siya hit malingkod como presidente makabumbo inin amon man ini dapat ikaw kuninot maliwan makusog dapat nalingkod nga presidente kuninot makusog ag mamanok makig-alyansa ka na ito kay bangin makalingkod man ini makabumbo it mga bawion mo kami da perme itaw dida so well aton kan Pinoy before lumingkod makabumbuhi former President Rodrigo Duterte mahugot aton ira baga alyansa dida hini makabumbo dida tapos before liwat Duterte makabumbo lumusad magsangkay ni BBM kita kadto game palubong hi inin President Marcos Sr. halibingan ng mga bayani, bendisyon adton mga Duterte dida. Sinasangka ito kung hinot maliwan dida makabumbuha pwesto kay it mga kaso dida nga naguhulat dida makabumbuha takon di kontrapartido nga haw. So, abre Presidente Bongbong Marcos Jr. hit iya mamanokon anhinuman nga may plano sumaba ka 2028 basta dirila dirila ko ni Vice President Sara Duterte. Haya maraot nga inop. Haya inin maraot nga inop. Ang tinawag nga unit team. Nga ginsaguko hinmaupay. Nga ginmayuyo ang mga Pilipino kay unit team ini. May mga kilig porsyon pa ito makabumbo panahon. Han magsangkay pa ikaw, Presidente Bongbong Marcos Jr. nga Vice President Sara Duterte, ay dapat to mga kilig moments di dahini. Pero after hinin, nga mga inin kilig di da nawara kay, waray ko no makabumbo forever. Inin puro lain mga tilaw da makabumbo kung ano it baga, magrasa, magrasa nga mga inin higayon. Pero naabot na nga net panahon nga naguhusgar totoo at mga mag-idlot dida makabumbo nga mga mag-idlot dida nga mga pulong. Jesus, Ginoo ko nangangadto at mga panmatay.
Nga mga dida no joke dida gunit na trahidor Vice President Sara Duterte. Tinawag nga unit team igindoso aging pag-usa nga puwersa hit Marcos loyalist nga niton DDS. Nagbulag ini may tungod nga waray madig-on naging papatamakan para igpabilin iton alyansa. Dida hiton makabumbo. Damo it baga naglaom ito pero naharugnas dida ini nga tanan. Nagpapabilin nga makusog it puwersa makabumbo hit Marcos nga naadag ihapit puwersa makamakusog iton puwersa didi makabumbo iton mga Duterte. Imagine ka, bisa nakaloyo makabumbo nga aadi it impeachment trial nagkakagawas makabumbo it mga kontrobersiya nga inindiri maiklaro iton confidential fund. Ada lagyapit ratings nagpapabilin lagyap nga taas. Siringit mga political analyst, makabumbo, sugad nga ada pangani it impeachment trial. Waray pa nasisirutan, magpapabilin makabumbo iton kasing-kasing nga niton inin pagtapod, hiton mga Duterte. Bisan iton diha kaloyo makabumbo nga nirurugnas na, hiton mga kontrobersiya ngan basar naghihapon di dahil makabumot mga ebidensya papagawas ita ka mga survey. Although yana ini nga posisyon hiton Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagsiring hiya nga iga-announce sa masunod nga mga adlaw iya igpapanta mamanok makabumbo hiton pagka presidente. Pero haton mga naglabay nga administrasyon, so kadini makabumbo nga may dapos katuig dida nga ininbugos, waray pa hinin mga proclamation dida hini makabumbo. Ambot na no lagi naman pagkada politika dida. Nga harayo pa it pinilihaya di may mga may iya na baga proklama dida nga inin makandidato ako para hinin. So, aram ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dako it iya aratubangon di dahini makabumbo. It kaso ini niya nagsusunod-sunod tatakip-takip siguro kon hi Vice President Sara Duterte it makalingkod pagka-presidente. Nga tanan tikang makabumbo Senado nga diha Kongreso totoo takip-takip ini sanglit gipapagunaunaan niya na itong presidente itong Pilipinas kung hinot mabaskog madig-on nga iya igmamanok nga diri palayapay makabumbo pag-abot iton inin 2028. Kikitaon it dinat baga mas matimbang nga diri basta-basta makabumbo mapaperde hapanauton politika o hapanauton piniliay. It may ada madig-on, may ada track record nga naada it girokit mga Pilipino makabumbo. Kay inin Pilipino dida makabumbo. Nag-iibadayon it baga panunahon na ito. Pwede ak bumutos dayon makagdesisyon na kaya nga mabuto sa kaim. Pwede liwat baga diri pa. Iton nga mga dikta dida hini makabumbo ba. Sanglitit mga politiko. Urog nga mga politiko sahay mga inin artista. Hangkupan kala. Tapikon kalahabong kog dida kay artista inin mabutos-butos na dida. Standby ito natin second half ito natin taramdan bumbuhan ay sod. Launa ito balas 2 iton kulo pag-iskutan natin ito natin mga balita lokal. Standby kamo ito natin Bombo Network News. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City.
Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batas sanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw ing kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likaya Lawrence Lim, abogado ni Vice President Sara Duterte, a statement of fact at hindi banta ang kanilang pahayag na maaaring maging President sa iba pang mga incumbent impeachable officials ang pag-prosecute sa Vice Presidente. Ito ay matapos na questionin ni Palace Undersecretary Claire Castro ang pahayag ng kampo ni Duterte kung naglabas na ng panibagong pagbabanta ang naturang panig. Ayon kay Lim, hindi lamang ang Vice President ang impeachable officer, kaya mahalaga na maging malinaw kung maaari ba nakasuhan ang isang nakaupong opisyal o dapat itong gawin matapos na makababa sa pwesto ang nasabing opisyal. Narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Paul Lim. I would of course respect her opinion. Any lawyer, as I mentioned earlier, bawat abogado may kanya-kanyang pananaw dyan at opinion. But of course, iba yung pananaw namin. At siguro doon ko na lang iiwan. Mahirap rin. Ayoko na makipagdebate tungkol sa isang bagay na lalong-lalo na nabanggit ko na sub judice na. Yung mga merito ng mga binanggit rin ni Attorney Castro at yung mga merito ng mga argumento namin na nasa motion ay nakahain na sa korte. So yung korte na ang bahala dyan. After hopefully magkaroon ng oral arguments. Dagyan ang pahayag na Attorney Paul Lawrence Lim, abogado ni Vice President Sara Duterte. Dagdag pa ng naturang abogado, maaari ring magkaroon ng parehong usapin para sa iba pang mga impeachable official gaya ng Pangulo, Ombudsman, mga miyembro ng Constitutional Commissions at Supreme Court. Samantala, naghain naman ng manifestation ang kampo ni Vice President Sara Duterte upang hilingin ang oral argument sa kanilang motion na ipabasura ang grave threat case laban sa kanya. Iginiit ng depensa na may far-reaching consequences ang naturang usapin dahil maaari itong maging batayan sa mga susunod na kaso laban sa iba pang mga nakaupong impeachable officials ng ating bansa. Sa iba pang balita, nangako naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pananagutin na ang lahat ng individual na sangkot sa anomalya sa mga flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan. Sa isang presidential luncheon, sinabi ni Marcos na prioridad ng kanyang administrasyon ang accountability kasabay na patuloy na investigasyon sa kontrobersiya. Anya may mga naisampan ng kaso at may ilang individual na nakulong kaugnay ng nasabing issue.
As I committed during my State of the Nation address last month, we will hold accountable all individuals responsible for the anomalous implementation of government infrastructure projects. This accountability goes hand in hand with ensuring that these projects deliver the services that our people need. Every peso invested in these projects must translate into real protection for our people and our communities. Ultimately, effective governance is not measured solely by what the government builds, but also by the trust that it earns from the people that we serve. Tinanong din si Pangulong Marcos kung posible bang maharap sa kaso ang kanyang pinsan na si former House Speaker Martin Romualdez. Sa halip na magkomento ay itinuro na lamang ng Pangulo ang mga katanungan sa Office of the Ombudsman dahil wala umano siyang sapat na detalye sa kasalukuyang investigasyon. Samantala, sinabi ni Pangulong Marcos na patuloy na palalakasin ng gobyerno ang flood mitigation at disaster preparedness lalo na ngayong tag-ulan. Giit niya bawat pisong inilaan sa mga proyekto ay dapat magbigyan at magbigay ng tunay na proteksyon sa mga komunidad laban sa mga pagbaha. Sa dagdag pang balita, etong nasa 165,000 na mga klase ng gamot kontra sakit dulot ho ng pagbaha na ipamahagi na dyan sa capital ng ating pumbansa sa lungsod ng Maynila, at yung alkalde ng Maynila ay kinilala naman ang mga ginagawang effort sa paglilinis sa mga estero para na rin sa ligtas sa mga pagbaha at iba pang mga update. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Grant Hilario. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang pagiging handa nito sa pamamahagi ng gamot kontra mga sakit dulot ng pagbaha kasabay ng ilang araw na pag-ulan nararanasan. Inihayag mismo ni Manila Mayor Francisco Esco Moreno Domagoso na naghandang lungsod na aabot sa 165,000 capsules ng gamot na magagamit bilang proteksyon kontra sakit leptospirosis. Ayon sa alkalde, available ang gamot sa mga health centers ng iba't ibang distrito sa lungsod ng Maynila para sa sinumang mga ngailangan. Paliwanag ni Mayor Esco Moreno Domagoso na ang hakbang ito ay bunga ng mga karanasan sa nakaraan, kaya't minaiging naghanda ng libo-libong gamot bilang dagdag proteksyon lalo na sa mga lumusong sa baha. Huwag kayong magpapaulan. Kung kailangan nyo ng doxycycline, doxycycline, o kung ano man yun, pareho lang yun. Gamot na para magbigay ng added protection sa mga na-expose sa baha. Available po yan. Nagtutulak po kami. Nagtutulak kami ng 165,000 capsule na hinanda natin para sa panahong tag-ulan. We already learned our lesson in the past, and we continue to learn from our experience day to day and put it in the data and to study it in the future so that we can prepare whatever necessary that we can do to prevent or augment or mitigate the bad effects of flooding in our community. Kaugnay pa rito, kinilala naman ng alkalde ang pagsunod sa direktibang lingguang paglilinis o declogging drive, pangongolekta ng basura sa lungsod at mabilis na pagtugon sa paglikas. Naniniwala ang opisyal na mahakbang ito'y nakatulong upang maibsan ang epekto ng ilang araw na halos walang tigil na mga pag-ulan dulot ng habagat. Thank you very much for heeding and implementing Executive Order number 3 that I have signed last July to clean up our streets, bangketa o maglinis tuwing Sabado. Kung mapapansin ninyo, boring. Tuwing Sabado na lang, linis, alkal, sipsip, sako, tapong. But as you know, for the past so many rainy season, nagdulot ito kahit papaano ng ginhawa sa lungsod ng Maynila. Samantala, maging ang lungsod ng Marikina ay kabilang sa mga nanguna sa flood mitigation o mahakbang mapigilan ang pagbaha at pagiging handa sa tuwing may kalamidad. Kinilala ang naiambag ng flood control infrastructure sa lungsod na siyang isa sa mga nakatulong umano upang hindi tumaas ang tubig baha kasabay ng malalakas na pag-ulan dulot ng bagyo at habagat. Ayon kay Marikina City Mayor Maan Chodoro, ang pagbuti ng sitwasyon ay bunsod anya sa tuloy-tuloy na maaksyon kontra baha kabilang ang dredging
ng Marikina River. Bagamat kadalasan bahain dati, anilay madaraanan na ngayon ang mga pangunahing kalsada at komunidad sapagkat nananatiling walang naiipon na tubig baha. Binanggit pa ng alkalde ang buong taong paglilinis at maintenance sa mga kanal, sapa, daluyan ng tubig at maging ang pagpapalakas ng drainage capacity ng Marikina upang mapagtibay ang kakayahang harapin ang pagbaha. Nagpaalala naman si Marikina 1st District Representative Marcy Teodoro sa publiko na manatili pa ring alerto at makibahagi sa pagpapanatili ng kalinisan. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Target naman ng House Prosecution Panel na tapusin ang confidential funds article. Itong artikulong kinapapalooban sa umano'y manumaliyang paggamit ni Vice President Sara Duterte sa kanyang confidential and intelligence funds ngayong buwan ng Agosto. Kung hindi man na matatapos, nais ng panel na tapusin ito sa unang kalahati ng susunod na buwan. Ayon kay House Prosecutor Representative Terry Ridon, lumilinaw na ang issue ukol sa confidential funds mula sa pag-encash ng mga tseke, paglabas sa naturang cash mula sa bangko at paggamit lamang ng acknowledgement receipt at iba pang nagpapakita ng umano'y irregularities sa naturang pondo. Ayon sa abogadong mambabatas, umaasa pa rin ang House panel na hindi mauubos itong 30 days na una nilang hiningi mula sa Senate Impeachment Court na gugugulin sa usaping ang confidential funds. Magiging malakiani ang papel ni Gina Acosta at Eduardo Fajarda, ang mga disbursing officer ng dalawang opisinang hinawakan ni Vice President Sara Duterte. Ito yung Department of Education at Office of the Vice President. Ayon pa kay Representative Ridon, malinaw ang tutunguhin ng pagpresenta sa dalawang dating opisyal kung saan nais ng House panel na patunayang naibigay nga ang confidential funds sa isang individual na hindi organic member ng Office of the Vice President at Department of Education. Ang naturang issue ang nagsisilbing basihan o katwiran anya ng inilabas na Commission on Audit na Notice of Disallowance noong taong 2023. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinimulan na ni Senator Panfiloping Lacson at ng kanyang team ang masusing pagsusuri doon sa panukalang 7.2 trillion pesos national budget para sa taong 2027 matapos itong opisyal na maipasa sa Kongreso. Nangako si Senator Lacson na gagawin ang lahat upang harangan o kaya alisin ang mga kaduda-duda, walang silbi at aksayang paggasta sa National Expenditure Program sa kabila ng napakasikip na schedule ng Senado. Sa kasalukuyan ay naharap ang Senado sa compressed schedule dahil naman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa umaga at yung mga regular plenary session sa oras naman ng hapon. Kung kaya't ang ilan ho doon sa mga committee hearings ay inilipat na lamang sa Philippine International Convention Center dyan sa Pasay City dahil sa kakulangan ng espasyo. Bilang kilalang tagapagtaguyod ng transparency program sa pamahalaan, muling binigyang diin ni Senator Lacson ang kanyang layunin na alisin ang mga tinatawag na leadership fund upang mapanatili ang pananagutan sa paggastos ng pondo ng bayan. Pinuri naman ng Senate President Sherwin Gatchalian ang mga pinupuntahan ng hakbang para dito sa paggagawa ng transparent na proseso kagaya sa Bicameral Conference Committee, mga proceedings upang maiwasan yung mga lihim na pag-aayos ng naturang budget. Binatikos naman ng senador ang ilang mambabatas na hindi pa rin nakikilahok sa mga local development council na nagdudulot ng nakakabahala na mga issue at hindi batid yung mga proseso na ginagawa. Ayan ay sa pagitan ng tunay na pangangailangan ng mga lokal na pamahalaan at ng mga proyekto na napupondohan ng pambansang budget gamit naman ang salapi ng taong bayan. Samantala, kuha pa tayo ng ibang report. Tinutukan ng ating news team ang Department of Public Works and Highways bukas sa Senate investigation dito sa EDSA Rehab. Matapos lumitaw ang mga lubak, kontraktor naman mananagot kung mapatunayang substandard ang mga ito. Yan at iba pang balita, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Bukas ng Department of Public Works and Highways sa investigasyon ng Senado sa EDSA Phase 1 Rehabilitation Project matapos muling lumitaw ang mga lubak sa ilang bahagi ng kalsadang bago lamang na na-rehabilitate. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, mahalaga ang Senate inquiry para matiyak ang transparency, tamang paggamit ng pondo ng bayan at pananagutan sa mga infrastructure project. Tiniyak ni Dizon na handang makipagtulungan ng kagawaran sa Senate Committee on Public Works para matukoy kung anong naging problema sa proyekto. Kasabay nito, inatasan na ng kalihim ang Department of Public Works and Highways National Capital Region na obligahin ang contractor na agad ayusin ang lahat ng apektadong bahagi ng EDSA Phase 1 at walang gastos ito sa gobyerno. Matatandaang naghain si Senator Panfilo Ping Lacson ng Senate Resolution No. 594 para paimbestigahan ng EDSA Rehabilitation Project. Layunin ng inquiry na masuri ang design at engineering standards na ginamit sa proyekto at matukoy kung may mga pananagutan sa paglitaw ng mga bagong lubak sa mga bahaging kakatapos lamang ayusin. Samantala, sa iba pang balita, ikinedesmaya naman ni Dizon sa Baliwag City, Bulacan ang naturang kalsada. Sa kanyang inspeksyon sa Doña Remedios Trinidad Highway, nakita ng kalihim ang humigit kumulang 1 kilometrong bahagi ng kalsada na malubak at nagpapabagal sa biyahe ng mga motorista at commuter. Hindi tinago ni Dizon ang kanyang pagkadismaya sa kondisyon ng kalsada, lalo na't matagal nang natengang konstruksyon ng 4-lane road project. Ayon sa kalihim, pinabibilis na ng Department of Public Works and Highways ang pagpapatuloy ng proyekto na target makumpleto sa susunod na taon. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. And marami ding mga nasira dahil sa ulan, sa bagyo, ay sa habagat. From Metro Manila to Central Luzon to Northern Luzon, Southern Luzon, in-instructan ko na lahat ng district engineers at yung mga regional directors na using yung ating disaster funds, gawin na kagad. Pero wag na yung patsi-patsi, gawin na ng maayos. Gawin na ng maayos yung mga nasirang mga kalye. Kasi marami. Ang dami namin reklamo ngayon all over. Na nasirang mga kalye dahil nasa ulan. So gagawin na lang natin yun. Ibinunyag din ni Dizon na isa sa mga naging problema ang paglalaan ng pondo. Sa ilalim umano kasi ng 2025 budget, ang pondo para sa proyekto sana ay orinal na inalaan sa ibang bahagi na hindi naman nangangailangan ng agarang pagsasaayos. Dahil dito, kwestiyon ng kalihim kung bakit gagastusan ang bahaging maayos pa habang ang mas nangangailangan ng proyekto ay naiiwan. Iginiit ni Dizon na dapat nakabatay sa aktwal na pangangailangan ng mga komunidad ang pagpaplano at paglalaan ng pondo sa mga proyekto ng ahensya. Tiniyak ng kagawaran na tututukan at mamadaliin ang konstruksyon sa Baliwag, Bulacan upang maayos ang problema sa kalsada at mapabilis ang biyahe ng mga motorista at commuter. Muli, ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ito yung isa sa mga giniginis natin dito sa DPWH na talagang namumuti na yung buhok ko sa kakaayos dito sa mga problemang to. Yung project na nakita dito, iba yung lokasyon. Yung lokasyon, dun sa mga area ng MacArthur, naayos pa. Paano ka gagawa ng project dun sa ayos pa? Babakbakin namin yun para lang gumawa ng project dun. Sabi ko, hindi pwede yun. Babakbakin natin yung hindi sira. Diba? Yan yung kalakaran dati eh. Alam niya ng lahat eh. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 18 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Iginit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi papayagan ng Pilipinas ang paggamit ng mga base at teritoryo nito para naman maglunsad ng opensiba sa pag-atake sakaling sumiklab ang giyera sa pagitan ng China at Taiwan. Ayon kay President Marcos, walang interes ang Pilipinas na maging launchpad ng naturang kampo ng Taiwan dito sa Pilipinas. Anya, pangunahin na layunin ng bansa ang pagtatanggol ng sariling teritoryo at panatilihin ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon.
Sinabi ng Pangulo na taliwas sa polisiya ng kanyang administrasyon ang anumang pag-atake na ilulunsad mula sa Pilipinas. Samantala, sinabi niya na nasa ibang bansa na kung paano nila gagamitin ang kanilang sariling foreign policy at kung anong hakbang ang kanilang gagawin. Tungkol naman sa Taiwan, sinabi ng Pangulong Marcos na matagal nang may ugnayan na pangkalakalan ang Pilipinas tungkol sa iba't iba pang mga usapin, ngunit nananatiling puro komersyal at naaayon sa One China policy ang kinikilala ng ating bansa. Bombo International News. Yumanig ang isang malakas na lindol na may magnitude 7.7 sa baybayin ng silangang bahagi ng Indonesia madaling araw ng Sabado, ayon niya sa Geophysics Agency ng Indonesia. Nagtala na maliliit na alon ang tsunami na mas mababa sa isang metro o 3 talampakan sa ilang apektadong lugar matapos ang pagyanig. Ayon kay Dodi Yuliova, yung tagapagsalita ng National Disaster Mitigation Agency, mabilis na nagtakbuhan palabas ng kanilang mga tahanan ang maraming residente nang maramdaman ng malakas na pag-alog na tumagal na humigit kumulang 1 minuto sa mga rehiyon ng Negekyo at Bima. Sa kabilang matindi ng takot, wala namang agad na naitalang malalang pinsala sa mga infrastruktura. Samantala, isang beripikadong video naman mula sa lungsod ng Maumere sa Flores Island ang nagpakita ng pagbagsak ng ilang bahagi ng gusali sa gitna ng sigawan at mga takbuhan ng mga tao sa kalsada. Na itala naman itong mga paglilikas sa mga pasyente palabas ng isang ospital doon sa distrito ng Ende sa East Nusa Tenggara Province upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Na itala itong pagyanig. Unang pagyanig ganap ng 2 minuto bago mag-alas 5 ng umaga sa lalim ng 15 kilometers na sinundan ng ilang aftershocks. Inihayag naman ng Tsunami Warning Center ng Australia na walang banta ng tsunami sa alinmang bahagi ng kanilang mainland, mga isla o teritoryo dulot ng nasabing pagputok ng lindol sa ilalim ng dagat. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, hinimok naman ng United States President Donald Trump ang mga Amerikano na tanggapin ang bahagyang pagtaas ng presyo ng gasolina na anya'y kapalit ng pagpigil sa Iran na magkaroon ng nuclear weapon. Ayon sa Presidente ng Estados Unidos, hindi siya hihingi ng paumanhin sa pag-atake sa Iran at malaking serbisyo umano sa mundo ang ginagawa ng United States. Ang pahayag ay ginawa habang tumataas ang presyo ng langis dahil sa patuloy na tensyon sa rehiyon. Tinatayang nasa 20% ng global oil at liquefied natural gas shipments itong karaniwang dumadaan sa Strait of Hormuz, kaya nagdudulot ng pangamba at ang posibilidad na matagal na pagkaantala sa shipping sa mahalagang rutang pang-enerhiya. Samantala, sinabi ni Trump na matapos talunin ng Iran, malapit na rin anya idedeklarang teritoryo ng United States itong Strait of Hormuz. Hindi naman malinaw kung seryoso itong bagong pulisiya o pahayag lamang. Dahil sa tensyon, umakyat ngayong linggo ang presyo ng langis kung saan papalapit sa $90 per barrel. Itong Brent crude oil habang nasa humigit kumulang $4 kada galon naman ang presyo ng gasolina sa Estados Unidos. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita dito sa ating bansa, nangako si Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino na gagamitin ng kanilang ahensyang lahat ng legal na hakbang upang maisulong ang pagpapatupad ng 85 pesos na wage hike para yan sa mga manggagawa dito sa rehiyon. Ito ay matapos na maglabas ang Pasig Regional Trial Court Branch 152 ng writ of preliminary injunction na pansamantalang humaharang sa implementasyon ng wage increase dito sa rehiyon. Ayon kay Tolentino, malaking dagok sa social justice ang naturang desisyon, lalo na sa panahong napakahalaga ng bawat piso para yan sa mga manggagawa. Anya, ipaglalaban ng kanilang kagawaran ang karapatan ng mga trabahador at kabuang kapakanan ng nasa hanay ng paggawa. Parang kalihim, hindi lamang pagsususpinde doon sa wage hike ang epekto ng naturang ruling, kundi direkta nga nakakapekto ito sa kabuhayan ng mahigit 1 milyon na mga manggagawa at kanilang pamilya dito sa Metro Manila. Samantala, ipinasa na ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa itong House Bill No. 9532 o
o Universal Access to Digital Academic Learning Resources Act na layong magbigay ng libreng access sa digital textbooks at iba pang academic resources sa mga estudyante sa mga higher education institution. Ayon kay House Speaker Boji III, makatutulong ang panukala upang hindi na mamili itong mga estudyante kung gagamitin ang pera sa libro at internet o sa pamasahe at pagkain. Sa ilalim ng panukala, itatatag itong National Academic Content Repository sa ilalim ng Commission on Higher Education, katuwang ang Department of Information and Communications Technology at mga higher education institution. Magbibigay ito ng libreng access sa digital textbooks, lecture videos, research papers at iba pang learning materials. Inaatasan din ng mga pampubliko at pribadong higher education institution na maglaan ng libreng high-speed Wi-Fi sa campus. Partikular na bibigyang prioridad ang mga rural at under-resourced schools. Ayon kay House Speaker D, mahalaga itong access sa teknolohiya dahil hindi na dapat nakadepende sa kakayahang bumili ng mamahaling libro o internet ang kalidad ng estudyante at kaugnayan sa usaping pang-edukasyon. Bombo Sports News. Umakyat pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa dalawang slot pataas ang Filipina tennis ace na si Alex Ayala upang maabot ang kanyang bagong career high na world number 18 sa Women's Tennis Association Live Rankings. Taglay ng kababayan natin na si Ayala ang 2,166 points bago ang kanyang debut sa prestigyosong Cincinnati Open. Magiging daan ang naturang mga development para sa pag-akyat sa pwesto ng 21 anyos na Pilipina. At kabilang nga dyan sa kinukonsidera yung pagbawas ng mga puntos ni na Jasmine Paulini at Ekaterina Alexandrova. Mula yan sa kanilang mga nakaraang karir sa Cincinnati at maging sa Monterrey. Batay nga sa live rankings, nabawasan ng 649 points ang dating world number 15 na si Paulini matapos na pumangalawa sa Cincinnati noong nakaraang taon. Dahilan upang bumaba ito sa number 20 na mayroong 2,124 points. Samantala, nabawasan naman ng 375 points itong si Alexandrova dahil sa kanyang pag-abante sa round of 16 sa Cincinnati, 120 points at yung pagpasok sa finals sa Monterrey Open, 255 points. Noon po yung nakaraang taon na nagpababa sa kanya mula naman sa number 18 tungo sa number 19. Ang paggalaw na ito ng ranking ay naganap matapos ang impresibong mga nakalipas na laro nitong nakaraang linggo ni Ayala sa North America Hard Court Swing. Kabilang na ang kanyang makasaysayan na pagkakapanalo ng kampyonato sa Washington doon sa Mubadala DC Open, kung saan ay tinalo niya ang mga kilalang manlalaro tulad na lamang ni na Qinwen Zheng at Leila Fernandez pati na si Naomi Osaka. Bilang number 17 seed sa tournament ay nakatanggap si Ayala ng first round bye at nakatakdaan niyang harapin sina Elena Gabriela Rus at yan ay mula sa Romania na kanyang opening match sa darating po na mga araw. Yan ay para sa round of 64. Balik naman tayo sa mga balita dito sa ating rehiyon. Ng prosekusyon umaasa na wag lumusang limitahan ng gag order na ilalabas ng impeachment court itong paghatid ng impormasyon para sa publiko. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Cindy Graida. Bombo Dennis, Bombo Jai, umaasa ang prosecution na wag lubusang limitahan ng ilalabas na gag order sa ikalabing-anim na araw ng paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte ang paghati ng impormasyon sa publiko. Kaugnay ito na naging manifestation ni Atty. Sheila Sison, kasunod na naging online post ni Atty. Virgil Ligutan patungkol sa naging pahayag ni Atty. Christine Ferrer na pinapayagan ang misleading question sa pagdinig sa kalagitnaan na naging palitan ng pahayag nila ni Atty. Lorna Kapunan.
Ayon kay House Prosecution Panel spokesperson Attorney Benjamin Tolosa, ang labis na pagpapatupad ng higpit sa mga legal commentary ay maaaring magbunga ng pagbusal sa mga opisyal na channel ng komunikasyon sa taong bayan. Binigyang diin din niya ang pangamba na lalo lamang lumaganap ang misinformation at disinformation sa social media sakaling maputol ang daloy ng opisyal ng mga detalye kaugnay ng kaso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni House Prosecution Panel spokesperson Attorney Benjamin Tolosa. Ang panganib ho kasi dyan, kapag mabubusalan itong mga official channels natin of communication to the public, ang magmamayagpag ho dyan, yung mga nagpapakalat ng fake news. Dahil alam naman natin, hindi matatanggi na laganap po ang misinformation and disinformation campaign sa social media, lalong-lalo na. So, kung hindi makakapagsalita, for example, in our part, ang mga prosecution counsels, either public and or private, malaki ho yung magiging pinsalang maidudulot niyan. With respect to making sure na accurate at tama ang impormasyon na napaparating natin sa ating mga kababayan. Dagdag pa niya na makakaepekto ito lalo umano sa information campaign ng prosecution na naglalayong maihatid sa publiko ang mga detalye o progress sa impeachment trial, lalo na at labis ang interes na ipinapakita ng taong bayan sa usaping ito. Gayunman, sinabi ni Tolosa na anumang magiging desisyon ng impeachment court ay tatanggapin ng panig ng prosecution. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni House Prosecution Panel spokesperson Attorney Benjamin Tolosa. Maasa kami na hindi naman ho magkakaroon ng complete gag order, kung kailangan ma-remind ang either or both the defense counsels and the prosecution counsels, of course, tatanggapin naman ho natin yan. Talagang lalo nating pagigihin at siguraduhin na hindi natin ma-violate sub judice rule. Pero kami ay umaasa na sana hindi naman magkaroon ng complete gag order. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kahit naka-off ang appliances, kumukonsumo pa rin ito ng kuryente kapag naka-plug. Tinatawag itong phantom load. Hugutin sa saksakan ng chargers at iba pang gamit kapag hindi ginagamit. Sa ganitong paraan, makakaiwas sa sayang na konsumo at makakatipid pa. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Nananatiling lubog sa tubig baha ang mahigit 200 na barangay sa buong probinsya ng Pampanga dahil yan sa mga serye ng mga pag-ulan na nagpaapaw sa ilog at sapa sa naturang lugar. Ayon kay Pampanga Governor Lilia Pineda, labis na naipon ang tubig ulan dyan sa mga mabababang lugar at ang mga coastal areas at halos malubog na sa umapaw na tubig. Sa ilang residential area, mga kabombo, umaabot sa 4 hanggang 5 talampakan ang antas ng tubig o level ng baha, habang sa ibang mga lugar ay lagpas tao pa ang taas nito. Sa updated data ng provincial government ay umaabot, mga kabombo, sa mahigit 270,000 families ang naapektuhan. Marami sa kanila ay lumikas patungo sa mga evacuation centers na binuksan sa iba't ibang parte ng probinsya. Sa kabilang banda, ayon kay Governor Pineda, marami pa rin doon sa mga residente sa Pampanga ang nagdesisyon na pansamantalang ampunin o kupkupin ang mga kapwa residente na binaha, lalo na doon sa mga mayroon namang 3 palapag na bahay at iba pang mga istruktura na maaaring pagkanlungan ng mga residente. Nitong nakalipas na araw, mga kabombo, ay tuluyan na hong naideklara ang state of calamity
dyan sa probinsya ng Pampanga. Kasunod yan ng ilang linggong patuloy ng mga pag-ulan at nararanasang epektong pagbaha. Ayon kay Governor Pineda, nagpapatuloy pa rin ang mga pag-ulang kanilang nararanasan at pag-ipon ho ng tubig doon sa mga kailugan. Kaya naman ay natatagalan bago tuluyang humupa ang serye ng mga pagbaha. Samantala muling itinaas ang flood warning sa National Capital Region at 5 iba pang rehiyon ngayong araw, Agosto 15. Itong mga rehiyon ay nasang makakaranas muli ng malawakang pag-ulan na posibleng magdulot ng panibagong pagbaha, lalo na sa mga dati ng lubog sa tubig baha. Kinabibilangin ito ng mga sumusunod. Ito ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, dyan sa bahagi ng Benguet, Abra, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at Apayao. Sa Region 1, ang Ilocos, Pangasinan, Ilocos Sur, La Union at Ilocos Norte. Region 3, Central Luzon, partikular na sa bahagi ng Bataan, Zambales at Bulacan. Region 4A o Calabarzon sa bahagi ng Cavite, Rizal, Batangas, Laguna at Quezon. Sa Region 4B o Mimaropa Region, bahagi ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Sa Region 6 naman Western Visayas, dyan sa bahagi ng Aklan, Capiz, Antique, Guimaras at Iloilo. Tinututukan naman at inaanyayahan ng ating mga listeners and viewers na patuloy na tumutok sa ating Facebook page, Bombo Radio Philippines, para sa makaragdagang updates kaugnay ng lagay ng panahon. Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Posibleng magpatuloy ang heavy rainfall o yung mabigat na mga pag-ulan na malaking bahagi ng bansa ang maapektuhan hanggang pagpasok ho ng susunod na linggo o partikular sa araw ho ng Lunes. Dahil yan sa pag-iral ng hanging habagat o southwest monsoon. Batay nga sa inilabas na pagtaya ng State Weather Bureau, mararanasan pa rin ng nasa 50 hanggang 100 na milimetro na antas ng pag-ulan sa mga probinsya ng Zambales at Bataan sa araw na ito. Bukas naman mga kabombo, 16 ng Agosto, mararanasan muli ang nasa 50 hanggang 100 na milimetrong antas ng pag-ulan sa Zambales at Bataan. Pagsapit naman ng Lunes, 17 ng Agosto, bubuhos po rin ang mga pag-ulan at maaaring maitala ang 50 hanggang 100 milimetro na pagbuhos o antas ng baha sa mga probinsya ng Ilocos Sur at La Union, maging sa Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Ayon naman sa mga eksperto, posible ang mas mabigat na mga pag-ulan sa mga bulubunduking lugar o elevated areas. Ngunit inaalerto yung mga nasa mababang lugar, mga catch basin, na maaari hong doon mapunta yung mga pagbaha at posible ang ganito mga sitwasyon kapag tuloy-tuloy ang mga pag-ulan. Samantala, isinusulong ng Department of Energy ang mas mahigpit na nuclear safety standards sa buong Association of Southeast Asian Nations. Ito ay bahagi ng pagpapalawak ng Pilipinas o Philippine government sa pagkikipagtulungan sa mga bansa sa Southeast Asia para sa ligtas at responsableng paggamit ng nuclear technology, kasabay sa ginanap na 13th annual meeting ng ASEAN Network of Regulatory Bodies on Atomic Energy o ASEAN-TOM sa Manila. Ayon kay Energy Department Secretary Sharon Garin, lumalawak ang interes ng Southeast Asia kaugnay sa nuclear science, technology at nuclear energy at nararapat lamang na samahan ito ng mahigpit na regulasyon. Kailangan din anya ng mataas na pamantayan sa kaligtasan at seguridad kasama ang sapat at tiwala ng publiko. Itong ASEAN-TOM meeting mga kabombo ay nagsisilbing plataporma upang palakasin itong koordinasyon ng mga bansa sa larangan ng nuclear regulation, emergency preparedness at ligtas na paggamit ng nuclear technology. Ilan sa mga dumalo sa naturang pulong ay ang mga kinatawa ng mga bansang kasapi ng ASEAN, dialogue partners, nuclear energy experts at international organizations. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na ho tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin yung naapektuhan ho nitong mga nakalipas na araw ng matinding mga pag-ulan at marami ho yung naitalang biktima ng landslide. Dinalaw ni Senator Robin Hood Robin Padilla. Yun pong mga residente dyan sa mga apektadong area. May balita ang Bombo Radio Baguio.
Personal na nagtungo kahapon si Senador Robin Padilla sa burol ng mga nasawi sa landslide sa Gisad-Surong, Baguio City. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Rebecca Caluza, isa sa mga kaanak ng mga biktima, sinabi niyang kinumusta ng senador ang kanilang kalagayan at tinanong kung ano pa ang kanilang mga pangangailangan. Ibinahagi rin ni Caluza na nakatakdang ilibing ang kanilang mga kaanak sa Agosto 19 sa Baguio Public Cemetery. Nagpasalamat naman siya sa mga individual at grupong patuloy na nagbibigay ng tulong kabilang ang burial assistance at iba pang ayuda. Sa ngayon, patuloy pa rin silang naghahanap ng matutuluyan para sa kanilang pamilya. Nauna nang nangako ang Department of Social Welfare and Development na tutulong sa pamamagitan ng kanilang programa para sa pag-upa ng bahay. Samantala, aabot sa 45 barangay ang naapektuhan sa Baguio City dahil sa nagdaang bagyo at habagat. Ayon yan sa tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Julius Santos, Operations Officer ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi niyang 243 na pamilya o mahigit 1,100 na individual ang naapektuhan sa iba't ibang barangay. Karamihan sa mga naapektuhan ay mula sa Gisad-Surong dahil sa landslide. Ayon pa sa updated report, 6 na bahay ang totally damaged habang 41 naman ang partially damaged. Nakatakdang pumunta sa Ground Zero ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa susunod na linggo upang magsagawa ng inspection sa lugar. Isasagawa rin ang massive clean-up operation upang alisin ang mga posibleng hazard. Matapos masuri ang lugar at matukoy kung ligtas na ang mga bahay, saka pa lamang maaring makabalik ang mga residente. Nagpaalala si Santos sa publiko na sumunod sa mga abiso ng mga barangay lalo na ngayong patuloy ang pag-ulan. Sinabi rin niyang laging bukas ang City Disaster Risk Reduction and Management Office upang agad na matugunan ang mga tawag at pangangailangan ng publiko. Samantala, bukas pa rin ang donasyon para sa mga pamilyang naapektuhan. Hiniling ni Santos na kung maaari ay mga bago o never been used na kagamitan ang ibigay bilang donasyon dahil may mga natatanggap silang gamit na hindi na maaring mapakinabangan. For donations naman po, open pa naman po ito, is handled by our City Social Welfare and Development Office. So kung sino man po yung mga gustong magbigay, kind or in cash, pwede po makikoordinate tayo sa ating City Social Welfare Office. Open naman po sila. Yun lang po, yung mga pakiusap kasi may mga na-observe din po tayo sa mga nagdo-donate, especially yung mga clothings. Ayan, as much as possible po sana, ang ibigay naman natin is yung bago or never been used siguro para naman kasi sometimes nakikita natin may nagdo-donate, halos hindi na magamit ng mga affected families natin. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ito naman paulit-ulit na pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections, refleksyon umano ng mababang pagpapahalaga sa barangay. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kalibo. Iginiit ni dating Bayan Muna Party List Representative Teddy Casino na ang muling pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections ay refleksyon umano ng mababang pagpapahalaga ng ilang national officials sa mga barangay. Ayon kay Casino, mahalaga ang regular na halalan dahil nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga residente na pumili ng bagong leader, palitan ang mga opisyal na hindi maayos ang pamamahala at panagutin ang mga namumuno sa kanilang komunidad. Binigyang diin din niya na ang mga barangay official ang pinakamalapit na public servant sa mga residente at direktang humaharap sa mga usapin tulad ng peace and order, alitan sa komunidad at pagpapatupad ng mga lokal na programa. Anya, maaaring mabawasan ang pagkakataon ng mga komunidad na magkaroon ng pagbabago at bagong pamumuno dahil sa paulit-ulit na pagpapaliban ng halalan. Yung paulit-ulit na postponement ng barangay at SK elections, refleksyon yan kung gaano kababa ang halaga na binibigay ng ating mga national officials sa ating mga barangay. Kasi parang ano lang kung ano lang maisip nila o nako-hostage sa mga agenda ng politiko,
Talagang pag na-fix na yung elections, kung every 3 years ba yan o kung ano man, dapat tuloy-tuloy na yon consistently, hindi yung nakabitin palagi. Si dating Bayan Muna Party List Representative Teddy Casino sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa dagdag pang mga balita mula sa ating mga himpilan, mga retiradong general, nilinaw na hindi nila nilalabanan ng Administrasyong Marcos. May naging panayam ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi kami kalaban ng gobyerno. Ito ang idiniklara ni United People's Initiative President Brigadier General Attorney Virgilio Garcia sa gitna ng tumitinding tensyon kaugnay ng 18 ex-Marine. Nananawagan siya sa publiko na makiisa sa kanilang mga rally upang iparating sa pamahalaan na marami ang hindi nasisiyahan sa kasalukuyan kalagayan. Binigyang diin ni Garcia na dapat kumilos ng maayos ang gobyerno upang matiyak ang mapayapang halalan sa 2028 para sa bagong liderato. Dagdag pa niya, maging ang mga kapatid ng Muslim mula sa MILF at MNLF ay nagpahayag na nagsuporta sa kanilang panawagan para sa katarungan. Ang sabi ng mga Marines, sir, hindi lang namin alam ang pangalan ng iba, pero marami pa po. Marami kaming nakitang congressman. Sabi niya, pakita nyo sa amin ang pictures nila. Sabihin namin sa inyo kung sino yung mga hindi pa namin napangalanan dahil hindi namin alam ang pangalan. So, there will be more. And someone has said, I think 80%, 90% of our congressmen are involved. Ang nangyari, itong 1 trillion na ito, they are using this money against us. Si Attorney Virgilio Garcia, retired general ng Armed Forces of Philippines at presidente ng United People's Initiative. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si Governor Defensor naman positibo sa Iloilo version ng PAX Silica Tech Hub. Ang proyekto umano ay makatutulong sa technological advancement. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Suportado ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang isinusulong na development ng PAX Silica Initiative sa Pilipinas na anyay makatutulong upang makahabol ang probinsya sa mabilis na pag-unlad ng artificial intelligence, drone technology, 3D printing at iba pang industriyang nakasentro sa teknolohiya. Ayon kay Defensor, mahalaga ang naturang inisyatibo sa layunin ng provincial government na mapaunlad ang kakayahan ng mga kabataan at may handa sila sa mga trabahong may kaugnayan sa semiconductor at technology sectors. Pahayag ng gobernador, kailangang masanay at mabigyan ng sapat na oportunidad ang mga kabataan upang maging bahagi ng mga bagong industriya na inaasang magbubukas ng mas maraming trabaho sa hinaharap. Dagdag niya, malaking benepisyo rin para sa Iloilo ang pagkakaroon ng international airport, partikular para sa mga industriyang nangangailangan ng mabilis na transportasyon ng mga high-value at technology-related products sa pamamagitan ng air cargo. Samantala, sinabi ni Defensor na kumikilos din ang provincial government upang makapagtayo ng isang growth center na maaaring maging lugar para sa light industries at magsilbing mekanismo upang mahikayat ang mga kumpanya na mamuhunan at magtayo ng operasyon sa Iloilo sa halip na dalhin ang kanilang negosyo sa Luzon. Ayon sa gobernador, bahagi rin ng plano ng provincial government ang pagpapalakas ng Technology Education Program sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, Department of Education o DepEd, Department of Science and Technology o DOST at provincial government. Para kay Defensor, mahalagang hindi mapag-iwanan ng Iloilo sa mabilis na pagbabago at pag-unlad ng technology sector. PAX Silica is an industrial estate. I don't know what kind of special economic zone is that because of the partnership with, I think, the United States government. But that is very welcome. It is very welcome because we should catch up. We're happy that we are in the same direction. That is why we have a techno hub sa high school. Okay, we are thinking of the same thing. Drone development, 3D printing,
Something like that. And we can have a smaller version of that here in Iloilo. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo, Cherime Colomeda Marcon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito namang consumers group na nanawagan sa Senado ng investigasyon sa paulit-ulit na red at yellow alert sa Visayas Grid. May nakapanayam ang Bombo Radyo Rojas. Nagpadala ng liham ang Alliance of Concerned Consumers in Electricity and Social Services o ACCESS sa Senado upang hilingin ang investigasyon sa matagal ng problema sa power supply na nakaapekto sa Visayas Grid. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Mr. Winnie Sancho, presidente ng grupo, sinabi nitong nakapangalan ang liham kay Senator Raffy Tulfo, chairperson ng Senate Committee on Energy. Inihiling nila ang pagsasagawa ng Senate Inquiry in Aid of Legislation upang matukoy ang ugat ng problema at makapaglatag ng mga kinakailangang hakbang para mapabuti ang supply ng kuryente. Ayon kay Sancho, naging seryosong concern na ng mga consumer ang paulit-ulit na paglalagay sa red at yellow alert ng Visayas Grid dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente. Gate niya, hindi dapat masanay ang publiko na ituring na normal na lamang ang ganitong sitwasyon dahil direktang naapektuhan nito ang mga kabahayan, negosyo at iba pang gumagamit ng kuryente. Nananawagan din si Sancho sa Senate Committee on Energy na questionin ng Energy o Regulatory Commission, Department of Energy at National Grid Corporation of the Philippines o NGCP hinggil sa kasalukuyang sitwasyon ng power supply, particular na sa pananagutan ng mga power plant na nakakaranas ng outage. Nais niyang maipaliwanag ng mga kinaukulang ahensya kung ano ang mga naging hakbang laban sa mga power plant na posibleng lumalabag sa mga itinakdang panuntunan kabilang ang pinapayagang bilang ng outage sa loob ng isang taon. Dagdag pa ni Sancho, kinakailangan ng disiplina at accountability sa power industry upang matiyak na may pananagutan ang mga operator at ahensyang may kaugnayan sa supply ng kuryente. We will send a letter to the Honorable Raffy Tulfo, Chairman of Committee on Energy in the Senate. We are asking for an inquiry relevant to the long-standing problem. Matagal na ito na problema ng Visayas Grid. Palagi na lang kaming sa red and yellow alert. Naging timsong na ito ng Visayas Grid. The people are suffering. The consumers are suffering. Mula rito, simpila ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Daily. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ang kababayan po natin, Filipino Pride, si Kim Custodio, 4-time world champion, matapos sumasungkit ang gintong medalya sa katatapos ho na laban doon sa World Championship sa Abu Dhabi, Asian Games sa Japan ang susunod na target ho nito at kanilang pinaghahandaan. Alamin natin ang mga update na kalap ng Star FM Dagupan. Pinaghahandaan na ngayon ni Filipino Pride Kimberly Ann Custodio ang nalalapit na Asian Games kasabay ng pagdiriwang nito sa tagumpay matapos masungkit ang gintong medalya sa Adult Female 45 kg Division sa katatapos lamang na 2026 Jiu-Jitsu International Federation World Championships na ginanap sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Maaalala na naging makasaysayan ng kanyang panalo matapos makamit ang kanyang ika-4 na magkakasunod na JJIF World Championship title at maging 4-time world champion. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Custodio, ibinahagi nito na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang nakamit na tagumpay. Sobrang saya, of course. Pero honestly, hindi pa talaga nagsisink in na, 4-time world champion na ako. Pero, alam mo yun, hindi ako kasi yung tipong pagpanalo, tapos na, okay na. Ayun, I enjoy the win, nag-celebrate ng konti. But then right now, back to work na kasi may next mission pa, may Asian Games pa. Sa ngayon, tuloy-tuloy na ang kanyang paghahanda para sa Asian Games na gaganapin sa Oktubre ngayong taon sa bansang Japan. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan. Ako si Star DJ Alan Pawikan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Samantala, mayroong young pair athletes ang wagirin ang gintong medalya sa 2026 Aerobic Gymnastics Asian Championship. May balita dyan ng Star FM Manila. Halo-halong emosyon ang naramdaman ng mga batang atleta na sina Raimel Cabides at Antoinette Amante matapos nilang masungkit ang gintong medalya sa 2026 Aerobic Gymnastics Asian Championships sa Youth Mixed Pair na kategorya. Ito ang unang pagkakataon na nakalaban at inirepresenta ng dalawang young aerobic gymnasts ang Pilipinas sa isang international competition. Kaya naman, labis ang kasiyahan na may kasamang kaba ang kanilang naramdaman. Ibinahagi nila sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila na 4th place lamang ang kanilang nakuha sa first event na trio category. Kaya determinado nilang ginawa ang kanilang best para maging malinis ang routine nila sa mixed pair category. Dahil dito, nais nilang iparating ang kanilang lubos na pasasalamat sa lahat ng tumulong sa kanilang gold medal journey. Gusto kong pasalamat si God dahil hindi niya po kami pinabayaan and ginawa niya lahat na posible para sa amin. Thank you din po sa mga coaches and teammates ko, especially my coaches kasi tinuro nila sa amin lahat ng nalalaman nila. Hindi nila kami pinabayaan. My parents dahil ginawa nila ang lahat para sa akin. Thank you po sa parents ko po na si Mama Nana and Papa Nana. Dahil pumunta po kayo sa event na pinaglaruan namin. Kahit may mga work kayo, hindi po kayo nawala sa pagsuporta sa akin. And thank you din po sa coach ko na sina Jenny Lulil Gapula and Maria Ricarin Gomez and Marvin Gomez sa pagtuturo po sa akin ng walang sawa. Pati na rin po kay Kuya Pat Gonzalez. Si Kuya Joffrey Canyones po na idol ko po. Thank you din po sa mga teammates ko. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ German, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Idagdag pa natin ang balitang palakasan na ito, mga kabombo. Nakitaan ang pagtaas ang interes ng mga Pinoy sa tennis. Yan ay kasunod ng matagumpay na kampanya ng tennis sensation na si Alex Ayala sa Women's Tennis Association o WTA. Ayon kay Philippine Tennis Association Executive Director Tonet Mendoza, mas maraming Pilipino na ngayon ang nanunood ng mga tennis tournaments. Mas marami na rin anya ang aktwal na naglalaro ng tennis kumpara noong mga panahon na hindi pa gaanong nakakapaglaro sa international competitions ang 21 anyos na Pinay tennis star. Maliban nga rito ay kapansin-pansin din ng pagtaas ng racket sales at bentahan ng mga tennis racket sa merkado. Maging sa mga playing venue ay nagsisiksikan na rin ang mga players kung saan ayon nga kay Director Mendoza, halos imposibleng makapasok doon sa mga tennis court dahil marami na yung mga magulang ang nagpapasok ng kanilang mga anak para makapag-practice. Maging ang mga preschooler ay naglalaro na rin ng walang tigil para sa naturang game. At ayon nga sa asosasyon, tinatayang mas mababa pa sa 1,000 na tennis courts ang naitatag sa buong Pilipinas. Ngunit ngayon ay unti-unti na hong nadaragdagan ito dahil naman sa interes ng mga Pilipino. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, sa Visayas o kahit sa Mindanao at sa ibayong dagat. Dapat updated ka kaya narito at masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao Region, unahin natin ang Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Abang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc-Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa mga Ilonggo speaking sa bahagi ng Mindanao, Bombo Radio Coronadal.
Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Malay-Balay. Para sa mga Chavacano na rin naman ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos mga Kabombo Star Nation, narito ang ating oratio imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Abangan pa mamayang gabi, ika-6 ng gabi hanggang ika-7 ng gabi ang Bombo Network News Evening Edition para naman sa mas marami mga balita at impormasyon ihahatid ng Bombo Network News. At yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ato na 1 minuto na nakalabay, hito na lang na ito na Ano kita ito natong tarabdaan mambuharay so ito, magkaropon kita, tumtum kita, makamambalas sa do siya na kalom. Basta rito natin mga balita lokal, mga balita gyapon natin nasyonal aton pag-isgutan rito natin taramdan mambuhanay so ito. Ibombo Venus Banson Vivasio makaupo di dani makabombo aton mga kabugtuan di no. So kitig pamatea Bombo Radio kay mtanga na ito naton panahon so bahito naging pagawas makabombo nga forecast. Hiton ini na pag-asa. Yan ang adlaw makabombo hiton Sabado. Now, apektado di dahini makabombo hiton southwest monsoon, iton western section, iton Visayas. Ang mga lugar nga apektado di dahini makabombo, amo iton di damay area hiton Metro Manila, nga Ilocos region apektado di dahini makabombo. Hini nga pagtag-ini na southwest monsoon, nga nalabot pa hini makabombo apektado gihapon. Ito na southwest monsoon. Ito na Cordillera Administrative Region apektado din na hini mga kabombo. Ganito na Cagayan Valley, Central Luzon, ganito Calabarzon din na hini. Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Occidental Mindoro. Ganito sa kadman ito Oriental Mindoro apektado din na hini mga kabombo. Hini nga pagtaga ini na southwest monsoon. Labot pa hini makabombo apektado gihapon ito na pangkabugusan nga parte iton Visayas nga na area makabombo iton Mindanao or area iton Luzon apektado din ni makabombo na pagtaga southwest monsoon nga na posible magdortin mga pagbaha pagpanpan iton to na mga lugar nga sigidas ito na pag-inuran di dahini makabombo nga nalabot pa hini no aton mga ini na kabugtuan na suki tig pamatea Bombo Radio agi napapagikbat ito aton mga suki tig pamatea Bombo Radio hit mga pagbaha pagpanpan iton to na mga lugar nga sigidas dida ito na pag-inuran of course dirhing kalimtan kunit mga ini na payong kalo di dahini makabombo mga sugad hini nga higayon di dahini makabombo kay ini na nga haw kuno
mga sakit naman kuno dida na boto dida hini makabumbo amonit mga barantayan dida aton mga inin kabugtuan tigpamati habombo radio. Anyways, ano aton mga pagoresgutan dito aton taramdan bubuhanay isod to. Mga balita naton didi makabumbo ito na lokal aton mga balita nasyonal pagisgutan ta didi makabumbo. Inato no rin mang rawo na pagkayana, no? Naisgutan ko kanina, iton plano or hinot igmamanok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 2028 election. Adi naisgutan tayo ni kanina, ngan kung kikitaon naton didahini makabumbo, hiton hiton iya makabumbo mamanokon for 2028. Although tubtubapag kya na, damo pat baga nagunahuna di dahini makabumbo, hinugod ba baga maupay igmanok for 2028? Hinubat baga maupay igmanok hiton tuig 2028 nga diri baga magiging alanganin iton aton kandidatura para hinin makabumbo. Ito baga diri kuno baga magiging alanganin di dahil iton aton manok. Kay mar naman kita di dahil hinin makabumbo. Basta mata makit eleksyon. Kanang lani mo may da madigon. Madigon di dahini makabumbo nga idin igpapanta para hiton pinili ay di dahini makabumbo. So amo itot baga kinikita di dahinin makabumbo yan ang mga inin panahon. Now, so maaram kita nga diri inin ni Vice President Sara Duterte sa rin ko pa kanina. Harayo inin maging Vice President Sara Duterte iton laban hiton karan 2028 dida makabumbo nga election ngan harayo iton baga matabo kay mar na makitat baga relasyon hita Duterte nga di hiton mga Marcoses yan nga mga panahon. Dihere ini raging papaghisgutan dida makabumbo kung ano inin dalagan hit pang pinili ay itong 2028 didahini. Now, hino iton pwede igmanok. Damot baga pagpipilian didahinin. Damot baga nagkakagawas sa mga ngaran. May mga nagkakagawas sa nga mga tarpulin. Ingat kuno sa daan. Ingat sa biyahe. Dida, mga kabumbo. Abot kon ano't baga tumong hinin nga era mga ingat-ingat dida hini ingat it biyahe kay anyways it ira dahiton baga diri mahangalimtan it ira ngaran dida kay ade gin papa himangnuan manira makabumbo nga maghina it mga biyahe dida. Pero diri ninamo it baga dapat sandigan ito raton mga kabugtuan nga nanginginahanglan baga sugad hini nga sitwasyon kay yana nga mga panahon mga ngaran posible kumandidato ini nagkakagawas inin mga kabumbo. Nagkakagawas din at mga ngaran baga pwede kumandidato for 2028. May dati kang Senado, may da mga active pa mga kabumbo posisyon itong administrasyon mga kabumbo. Pero again ini napadayon nira nga baga nangunguyab di dahinin. Hiton ini na presidente nga hirat baga pagpilion for 2028 dida nga election. So it masabak dida although busy makabumbo. Ito na presidente iton mga trabahoon pero dire inin maabot it punto nga impeachment trial kan Vice President Sara Duterte baga makakalusot inin makabumbo VP Sara kay pagkita ko amo init baga madig-on dida makabumbo nga inin kontra iton administrasyon yan nga mga panahon.
Amonit baga kinikita nga madig-on nga kontra di dama kabumbo iton administrasyon ng mga Duterte. Now, diri pa klaro hato na pagkana it magaging papatamakan hinuman nga mga politiko iton inin baga iguundong iton administrasyon na pagkana. Kinanglan, of course, rin ko pa kanina, diri makabumbo kaaway, iton mamanok makabumbo for 2028 nga inin na presidential election. Dapat diri kaaway lugod ugop di dahini. Kananglan makabumbo inin matuod haya hapag hit iya baga mga inin mando. Pero labot labot nga tanan kananglan diri hiya makabo magpapasaka hin kaso hukmanan hay gayon nga diri na hiya makabumbo hay gayon nga diri na hiya presidente ito nasa Pilipinas. Kayo walit mga nananabo hini makabumbo once nga human na dida makabumbo iton iya termino it baga maliwan dida hini makabumbo again, pa-file ng kaso. Ani agin liwanan. Amogot na nanabo. For the sake siguro ini makabumbo nga, well, propaganda. Na para baga maging mahamot hiya dida, maghihimo yan pamaagi dida makabumbo nga, malimpiyuhan dida tiya baga ngaran dida. Sering ko pa kanina, example ito dida makabumbo na nabo didikan Pinoy ngan kan Gloria Macapagal Arroyo. Ito nga mga experience sa GMA hadto inin han magdaog ka presidente hi Pinoy hadton 2010. Han lumingko di Pinoy an unang gimpasakan iton kaso husgado di dahini makamumbo hi GMA dayon. Although na hospital again preso hi GMA hospital makamumbo hiyain baga may freedom hiya aton bugos nga tuig iton orwaray hiya makabumbo tagi hinigayon ang bugos sa termino iton Pinoy dida makabumbo. Panahon liwat ni former President Rodrigo Duterte baga maupay padto ni rasabot ni BBM dida hini makabumbo paka lingko dida tika iha nawaraan unit team nawaraan unit team dida hini makabumbo. So inin it mga dikta ito nida makabumbuhit inin politika. Although abrehi Presidente Bongbong Marcos Jr. nga manukunan hinuman nga may plano magtesting ha 2028 basta diri la makabumbuhi Vice President Sara Duterte amo na nga nabaliktad na nga ni makabumbo kun hino kun tim kaaway amo kun tigugma So, although ang mga naglabay, maraot adto nga inup, ang tinawag nga unit team, nga again so iton, pinag-usa nga puwersa iton Marcos, nga niton DDS, nagbulag inin, may tungod nga waray madig-on, nga inin iraging kasarabutan, para igpabilin iton ira alyansa. Nagpabilin nga makusog ang puwersa hit na Marcos, pabilin gyapon nga makusog yapit por sa hiton DDS. Nga didait kahimo daw kinakarawat didait iba nga puwersa maiton nga diri harayo iton ira posisyon na pagkereto di mga grupo, no? Inin manokit administrasyon dida makabumbo. Sering ko pa kanina dapat dida may madig-on, no? Kilala ngan inigod nga kontrobersiya ton kanan flood control dida usahay nit baga nakaruba dida hit baga ngaran makabumbo hiton administrasyon. Although yan nagbukal saan dida yan nag-abrihin ni makabumbo nga issue ton flood control at mga isyuhan mga mahiya naman kayo dida hini makabumbo inin hiyad to gimpati ka nga nito investigation ton flood control ngan may mga nagkadadamay nga mga ngaran ngan diri pa it baga klaro god kon ini nga mga ngaran tuod ba or diri tuod pa ba ini nga mga ngaran or diri dida hini makabumbo amo iton.
So, yan na, may da, iging pagawa siya ng mga balita, panruban na liwat inin, hindi makabumbo iton kampo iton mga Duterte, nga may da kuno, may da kuno makabumbo, gintatagyan it mga Duterte nga warehouse, supplier ko it mga inin, substandard ko ng mga materials, inin, giniimbestiga natin na pagkaya na. Samtang nagtitikala romit investigasyon hiton mga tinago nga karikuhan daw hiton Duterte, naisabotan patit mga negosyo nira nga talapas iton balao, delikado panlawas, iton mga trabahador, inin totoo inin, I don't know kung baga mga pagigipit pa ini. Mas nagtitika pa ito rin mga rawan iton questionable nga flood control project, mamandaw magyakan itong pirang empleyado gitututdot makabumbo itong pamilya Duterte kumo tag-iya kunit na ko nga warehouse agin si sirang gibubutangan kunit mga substandard nga mga puthaw ha Davao City. Inin mga ligasyon itong mao nga materials ng kakanit itong flood control project daw kini-question di dahil ni makabumbo itong itong maluya ko ng kalidad nga diri maupay nga resulta. So maitungo dinin makabumbo seryoso it mga akusasyon ngan dabi it pondo iton publiko katalwasan gyapon iton komunidad importante magkaaden hag-in nga investigasyon ngan verifikasyon iton mga dokumento, supplier, kontrata, kalidad iton mga materyales pero tob waray pa opisyal nga resulta iton investigasyon nagpapabilin pa ini nga mga aligasyon ini nga mga pamahayag makabumbo kunan iton kamaturan. Director Melvin Matibag, personal nga kita makabumbo it mga nagtatrabaho kuno makabumbo it warehouse kuno nga nakadto personal kadto di makabumbo. Anyways, ini nagtitikala rom lain nga makabumbo nga investigation ngan inin nagkakanit-kanit na det mga akusasyon. Bantayan ta na lain no. Standby kamo makabumbo perapetro nato nga balita pagisgutan. Sabi nato na nga 15 minutos sa nakalabay. Ito na natin talaga balik kita piranay nga mga pahinumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagidefine kung hino ka. Pagpatest
Madalila. libre, Ngan confidential. Pagpates na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon han mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini ka bombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahin mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapag papadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamitan eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ka mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up. Bombo Hanay sa Udto. Balik kita ito natin taramdana, bombaray sa oras natin, nabili natin, mga kabombo, hining 21 minutos na nakalabay ito, alam na talaga check wala itong linya, mga kabombo, no? Ito na ini na City Sports, may pag-isumpay inin itong Tacloban Inter-Municipality Basketball Tournament 2026, siga ka po dato na pagkira, mga kabombo. Ito na head ito City Sports, si Sir Michael Octaviano. Sir, mapay nga kulop, live kita bombo radio Tacloban di Bombo Vienes, mapagkanap, sir. Mapay man nga po na kulop, Bombo Vince, nga ng mga mamaratihan Bombo Radio Tacloban. Ayun. Sir, tama ko, in Tacloban Inter-Municipality Basketball Tournament. Tama, sir? Oh? Yes, oo, tama. Supposedly, aminin aton sang Yaw Cup kada June. Unfortunately, due to unavailability ng aton facility na since every June is namot aton mga aktibidades na naokupar Tacloban Astrodome, in-move tayo ni pag ngadauntahan pagka July sana, July 2nd week. Unfortunately, may danatabo na baga trahedyahan Tacloban ito na mga bulan. So, yun papaliban gihapon na anay naton kay tungod gihapon safety and seguridadhan naton mga participating teams if ever na dayon kitan June. Tas for a possible mass threat na naman kung if ever may sumunod hato na mga bulan. So amo ini na himugso ini yan na Agosto. Mga yan ang mga second week in August. Okay. Sir, ano niya, sir? Inin pipiring nga mga bongtoit baga na participar rin ngan well, of course, Tacloban upo rin Oo, kay an aton heraan target actually to naton is at least 10 teams. So yan na is ginhaligot man lago ng adlaw na aton na andam tapos ang preparasyon gyapon is naging tigdaay na tungod na nagkadurdos og naman niya. So nagkaada kita in total 7 teams na nagpartisipar. So upod na iningan ni ang Tacloban team, may na taga-Basay and Municipality of Caibiran, Biliran. May na kita Ormoc City, may Alang-Alang, Municipal Balang-Alang, Yahin and Dulag. Okay. Sir, di ba dapat fiesta inin? Ano ini naibanan ining ihaphan mga mapartisipar kay tungod nga late na sugad or ano?
Most probably sugaran natabo kay tungod na nagkadurodos og nahiya tapos baga naging short notice na han kadayon. Oo. So tas nagkadurungan liwat kay supposedly na participate unta ton mga iba nga mga bungto na hagran eh. Oo. Akaso kay nagkadurungan kay kapatronan giya paera Tama. tag sa bungto. Oo. Oo, so baka nag-conflict na nila mga schedule. Oo. So amo ito na baga waray gud nila maka-commit pag participate na aton Tacloban intermunicipality. Ayun. Ano sir, mga estudyante ni sir or ano? An open age bracket as long as residente kahit na bungto na yung maging re-representaran. Okay. Oo. So yan na sir, may schedule yan at mula yan na. Oh, ongoing yan actually pagtapos na lang elimination round kay Noronian liwat na gabi susunod tan semifinal round. Okay. Kay bukas amon maging championship na. Oho. Hinot baga sunod yan ito semifinal sir. Kalayo nga bracket pala nahuman so sumulod dito an alang-alang tapos an ormok. Alang-alang ng ormok kamat naglalaban ni sir. Sumulod na hirang ato na bracket. Sumulod na bracket. Sa nga bracket, ano sa nato na bracket is ginaay ginuhulat pan mga resulta liwat. Oh, yun. Oo. Okay. So, well, ito madadaogan ni sir. Of course, may dahin niya madadaogan nga cash Oo, mugad lang yapin din naton pa premyo na nahiraan kung champion is makakaraotin 100,000 pesos. Anaton seconds 50,000 pesos, yung naton third place is 30,000 pesos plus trophies and medals. Oo. Okay. Ano sir, nakakuha na din may din mga billeting areas din sir, yung mga player ano? Oo. Anaton mga hagrayo na mga bisita is may na nagkanya-kanya lang may hinduan lera ko na inera ma-stay nga ma-accommodar nga niya Tacloban. Oo. Kay usag gyapon kasi ini na pag-boost na naton kuan tourism. Kumbaga sports tourism para at least may mga bisita naton bungto and makadugang-dugang gyapon ko na turismo naton. Ayun. Wala man bayad pagkita ano sir? May bayad ba ni? May at minimal cost 20 pesos ang pagsulod pero nga na ito human schedule ng mga mulay. Direya per game. Kung once makasulod ka, adat kahuman hit mo hit mga scheduled game, ada ka pwede ka pa. Oo. Astrodome sir, Astrodome tama? Oo, Tacloban Convention Center, Astrodome. Ayun, oo. So sige sir, invite raton mga kabugtuan, karag magkita ngadto, go ahead sir. Oo, so mga molupyuhan Tacloban, so giniimbitaran ko kamo na suportahan ato Tacloban City Intermunicipality City Basketball Tournament. Kaupo na naton mga bisita na mga teams na aniya na aton mga dodolain na bungto na harani. So ang mga ani kay Tacloban na mga taga-Biliran, ani Tacloban na mga taga-Basay, ani Tacloban na taga Ormoc, suporta gyapon niyon at yung mga teams na ani pagrepresentahan niyo bungto. Ayun. Sir, paturo ako sir, ano't mula yan nga babantayan? Kapag kaya na nagmiminulay pagtapos ng elimination round ang Tacloban versus Kaibiran. Ayun. Okay. Pero noroni yan nagabi, isusunod nato ang semifinals. So, declare na lang kami kung hino nga teams ang masaka semifinals tungod na ginuhulat pa man nato ang resultahan kalayo nga bracket. Pero hanlayo nga bracket, danaan Ormoc nga na lang alang. Sige, Sir Michael Octaviano sir, namang salamat oras mong radio. Mapay nga kulop, salamat sir, thank you oras. Mapay nga kulop mo Vincent, mapay nga kulop mo Maraming Tacloban. Thank you. Salamat. Makabombo, Sir Michael Octaviano, makabombo iton head iton Tacloban City Sports. May pag-isumpay ni makabombo hini nga pagtaga inin tournament, no? Aton mga kabugtuan nila karoy baga maghabol pag inin kita Tacloban Intermunicipality Basketball Tournament 2026. So inin didaon tayo nihang kapatronan pero kay busy man ang venue dida hini makabombo. Diri makuanan, diri maka lusot dida hini Bombo Vince. Plus July untad to ugari kay may da mga inin dirigin lalauman nga mga panitabo nahinga di Agosto na inin. Damo-damo do kadto nga mga inin makadto makabombo mag inin mag-participar untaw garing kaya iba may mga activities na nga iba. Nabibili natin nga 29 minutos sa nakalabay hiton alas alauna ito ligas pagbalik naton makabombo. Pinapay ito natin mga balita pag-isgot ang piraring nga pahinom dom standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Sarakian in mas matipid ha gasolina.
Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabot kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adi ang mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulotin activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulotin sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon hin tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radyo Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions.
Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-adahing ginhawa, hairapan hunahunangan kasing-kasing, mapaha trabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyuhan Bombo Radyo Tacloban. Anayad nga sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong Bombo Hanay sa Udto. Na taramdaan na bombaray sa oras dato na naton makabumbo ring 34 minutos sa nakalabay ito na lang ito nag-check wari itong linya makabumbo ito na station commander ito na Kawayan Police Station 3 may pag-isong pa disgrasya na may area ito na Kabalawan na Syudad Tacloban ikakaupod nato naton linya Police Major Kimi Basser maupay nga kulop live kita bombo Radio Tacloban di bombo Vienna si kulop sir. Sir, good afternoon po. Sir, regarding ini sir nga inin na disgrasya, hindi na may ereton Kabalawan. Dalagan to istorya na sir, go ahead. Yes sir, mga bandang alas 9 po ng gabi sir, may natanggap po tayo na report sir regarding po sa vehicular accident daw po sir sa may Kabalawan. Agad-agad naman po sir, nagpunta yung mga patrollers natin sir, kasama din po yung investigator at din under na affirm po na positive po yung vehicular accident na nangyari doon sa area. At agad-agad sir ay tingnan ng ating mga pulis kung ano yung kalagayan ng mga involved doon sa vehicular accident. Sad to say sir, yung isa is parang as per my investigator ay wala na no signs of life na po nung time na dumating sila. Pero itong isa sir ay may injury pero buhay naman po sir. Okay. Sir, anira sinasakyan? Single motorcycle, sir? Oh? Yes, sir. Itong buhay natin na involved dun sa vehicular accident ay tricycle po yung dala niya. And itong namatay, sir, na involved is single motorcycle po yung gamit niya. Okay. Ano na, sir? Magkatapuhira? Hanma disgrasya o ano? Tama po, sir. Head-on collision po. Bali, itong buhay sir ay papunta po ng north, papuntang Tagpuro. Ito naman pong tricycle sir ay biyahe papuntang downtown po sir. Okay. So sir, anon alias sir han driver han tricycle pero pangidaro na taga diin? Sa ano po yun sir? Sa tricycle sir, anong alias sir? Ilang taon? Taga saan ang trabaho sir? Bali sir, itong si alias Ray ay taga Nula-Tula sir, 36 years old po sir. Ito naman pong isa sir na driver po ng single motorcycle, itong nawalan ng buhay sir, ay 17 years old pa lang po sir. At taga northern part ng Tacloban sir, Barangay Suwi po sir. Okay. Ano ito sir? Estudyante? Ano? Hello sir? Estudyante ito sir? Itong namatay? Ano? Wala na po sir, hindi na po nag-aaral sir. Bali, yun nga po sir yung kinakalungkot natin kasi nagda-drive tayo ng mga tricycle, sasakyan, wala namang lisensya. Ang mahirap pa dun sir is itong nawala ng buhay sir ay wala din pong papel na may pakita dun sa motor na sinasakyan niya. Okay. Sir, ano, may lasing sa dalawang driver sir or no? Oo.
So far naman sir, wala naman po kaming nakitang ganun na mga indication sir. Oo. Base dun sa pag-iimbestiga namin sir. Parang meron lang siguro, di natin din matatanong sir. Kasi biglang nagkasalubong sila dun mismo sa sentro sir ng kalsada at nagkukuha na po kami ng CCTV sa barangay para po makita po talaga kung sino yung may kasalanan sir. Okay, sige. Imo na lang sir mensahe pahimatngon nga dito naton mga kabugto nagmamaneho. Of course, dapat may kompletong papeles, dokumento kan hinahinat biyahe. Go ahead, sir. Yes sir. Sa mga bihista natin sir, lalo na andito lang sa mga downtown area, ugaliin po natin sir na mag-helmet kasi hindi po natin alam na minsan ay kahit anong ingat natin sir, meron po talaga tayong mga nakakasulubong na mga hindi maayos na driver sir. Ayun. Ini nga namatay sir, wala helmet? Wala po sir, wala po. Sus, no? Anyway. Yes sir, walang helmet, walang lisensya, walang registro po. Ayun. Doon po sa initial investigation po na kinandak namin sir. Sige, anyway, at least klaro Police Major Kimi Basser, damo nga salamat oras Bombo Radio. Mapay nga kulop, salamat sir ha. Thank you. Yes sir, good afternoon po. Thank you po. Salamat. Makabumboy Police Major Kimi Bas. Iton inin Station Commander makabumboy iton Kawayan Police Station 3 aton nakaupo diyan ang atak nito aton taramdan bumbuhanay sa udto. Regarding ini makabumbo mga insidente disgrasya makabumbo sa ito nawat kinabuhi minor 17 years old. So again kabanggaay niya makabumbo ang driver itong tricycle. Pero man no. Nabibili nato nida 39 minutos sa nakarabay turon to digas sa pagbalik naton makabumbo. Dili kita inin power rate ito na Dorelco kung may mga pagbabago ba kay iton Lieco 2 may da pagbabago iton power rate. Balik nato pagtukibo na piraan ng mga pahinumdum. Standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutut brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbalo nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades
nga nakadisenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern, ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, magkakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbadong. Bombo Hanay sa Udto. Balik kita turaton tarabdana bombuaray sa oras nato na naton makamang 47 minutos sa nakaraba ito na lang ito nagas check ko ito na makamang ito na assistant general manager ito na Dorelco may pag-isumpay na makamambo damot na pakyanan liye ko ito nagpagawa sa rin bago nga power rate an Dorelco I don't know kung may power rate ni Raya nga bago makamambo ikakaupod naton
ito na Assistant General Manager ito na Dorelco, Sir Chris Garcia. Sir, mapay nga kulop live kita bombrado tak nabadi bumubin sa kulop sir. Ang maupa nga kulop bumbubins nga tanan nga mamarati ton registrasyon maupay nga tak na aton nga tanan. Ayun. Sir, may bago nga power rate ito na Dorelco nga kung may ada inin ano sir at bago. Oo, may kita ko ano bago nga taripa hapag kaya na. Maramang kita nga tanan ano ang sitwasyon aton dinhi kuryente labi na aspetuhan taripa na aton mga electric cooperatives pero may dabaga maupay nga notisya nga baga ang aton gin papagbisugan nga tanggalon ang LLCC or line loss and congestion cost. Han ERC amon baga gin pamatian kita han ERC. May da order an ERC nga tanggalon ang LLCC aton mga power bill salit an aton kooperatiba nakagpost kitan siyahan nga may da pa LLCC nga naabot hindi 16 pero tungod nga bayada bag-o nga order an ERC umabot la ito niya na 13 pesos o baga 3 pesos per kilowatt hour baga na kuan naipatik nga taripa naton kooperatiba from 16 pesos to 13 pesos. 16 pesos to 13 pesos inin sir. Baga 3 pesos ito na ang baga diferensya niya. Tikang han taripa nato nga may dapa LLCC or line loss or congestion cost. Ngan yan na, yung tanggal nato nito, gin-remove nato nito nga LLCC. Actually, generation charge ito niya, bumbubins. Kaya ada ito niya nakapatong generation cost. So itong mga 3 pesos nga iya charge, ibanan ito ni 3 pesos, salit 3 sinalaan natong taripa pag kaya na bulan na gusto. Ini nga line loss, amo din tinatawag nga systems loss, inin manager. Separate pa ito niya, bumbubins. Separate pa ini nga systems loss, nga separate luwat ang line loss and congestion cost. Ang sinatawag natin nga line loss and congestion cost or LLCC. Ang tawag niyahan una in line rental. Kung di rin nakasupply ano sa nga generation company or generator or suro kan kuryente, nga niya aton namimiling ito nihin ibang nga generator nga magsusupply ang kuryente nga niya aton dapit. O diri la ini Dorelco kun diri ang nga tanan nga 11 electric cooperatives din Region 8. So kun damo ang dako ang kuryente agin di-demand han Region 8. Diri kaya isupplyan linyahan in GCP nga pagiyon ang kuryente. Salit tinatawag hiya nga congestion cost o han ERC. Ang systems loss liwat ang systems loss nga baga na mention na naton presidente is ibalaliwat iniya. Ibalaliwat iya nga charge. Okay. Pero systems loss sa pagkana aada pa sa rin iha mga ininbill waray pwede tanggala. Hihisgutan pa ito niya na TRC, NEA, and DOE kay baga complicated niya kay tungod nga duduha ka klase ang systems loss. Means and technical nga non-technical. Ang technical systems loss amo ito hindi rin pwede ito niya matanggal. Kay bagay-bagay ito nin kuanhin napalit kayong sardinas ang imo nakakaon amo lang sulod pero part imo cost ang pagpalit actually ang surudlan or ang lata pagdarahan sardinas para makaon nimo. Sugad man loaded systems loss is nasulod nga kuryente. Amo lang nakukonsumo aton mga konsumidor. Pero ang linya nga gigamit pagdarahan kuryente ti nga surok pinaga transmission ngadto tag sa nga panimalay bayad ato niya losses nga inherent. Pero sigun diri siya natatanggal inherent ito niya nga naada na ito pag deliver ang kuryente part ito niya. So non-technical siya rin natatanggal o ano? Ang non-technical liwat nga bahin amo ni ang mga pangawasang kuryente o nga may ada kita threshold Dorelco nga 10.25. Beyond dito nga 10.25 amo na ito igaabaga hit aton electric cooperative. Pero ang 10.25 below amo ito na ang ginmamaranas pag baydan ng mga konsumidor hamon sulod ang pangkisa or franchise area.
So ini nga ng technical, pwede pa ini malikyan sir. Ini nga mga pangawat, kuryente, sugod sir. Pwede pa inuya malikyan Oo. nga amod mga ginestudyohan nga baga pwede baga matanggal pero kikitaon pa itong TRC nga DOE. Kung pati pa ron matatanggal. Okay. Oo. So sir, Pero buti ay lang niya bububin. oo. Kikitaon na diri to niya sugad kadako. Kung naging kita baga pag-ibag gud taripa, gabay kita mag-iba ng 12% VAT. Oo. Kaya di nga si sales loss, may din impuniran gyap inihin 12% VAT nga ginawara na nga niya nga kuryente, may da pa niya VAT. Kaya suludan aton supply chain, tikang hasuro ka kuryente nga diya transmission, may aday iton upat nga value added tax. Kuryente la ito sir? Kuryente la? Kuryente. Upat nga tax? Kuryente la ito niya. Generation may excise tax, transmission may the VAT, distribution may the VAT, ang subscription may the VAT. Pero ano yung gimpalit? Usa la ito nga kuryente. Halibro hit aton taxation, mag-double taxation ka na nga, illegal. So kung upat ka taxit, na kaimpusara aton taripa, multiple taxation. Dako nga illegal. Salit, ang musta na natin mga ginko ka na, pakikisugan. Ngayon yung mga taxes, di rin akong tayo karga kuryente. Correct. Pero the only way to collect government taxes, kung sigurado nga mababayad mga tao is pinagit kuryente. Kaya hindi ka magbayad ito sa kabulan, 2 kabulan, uudang ka man. Correct. So, bagay sufficiente ang tax na nakukolekta, pinagyan nato mga electric cooperatives. Naihimula kami ni actually nga collection agent. The rest actually government taxes are passed on charge, generation cost is passed on charge, transmission is passed on charge. Kumbaga, ang kukolekta lang namon ini ang kanan DSM namon, which is 2 pesos and 75 centavos. Okay. Manager, ini na-mention ni mo nga pagtaga systems loss. Pira ka pesos init kung mawara inin aton mga bill na pira ka pesos init baga mawawara kung halimbawa matanggal ini. Oo. Kung hapag kaya nang bayad kita 13 pesos, dirito maon peso mawawara. Centavos la? Centavos la. Sus, Ginoo. Pero kung it VAT which is 12%, mas duro da kulugon sobra peso ito. Siya. Okay. Kung tanggalon ang tutulog pa nga VAT, di da nga naka-impuner haton taripa, mas duro da ko pa mawawara. Pero to me, Bububins, pag-iisgutan lot ito nit mga economic consultant hit aton gobyerno kasi siyempre part hit kuan hit pagpadalaga hit aton kuan hit aton nasod is kuan ang taxes talagang ibabayadan naton mga konsumidor. Ayun. Kahon ako, malipay na kita yung tatanggalon na system loss. Centavos mo na maiiba na. Kaya nga, nakita natin centavos mo lang yung bibili ngayon. Nandun na kulugod nga taxes nga pwede matanggal. Bagayin, barking in the wrong tree. Nabudol man kita. Malipay na kita na suna ni Presidente nga. Sus, ginoo ko. Kami gyapon, baga bububin. Sana, baga na ako kami. Kay makusog ang pakpak ang sering nga tatanggal. Pero dito sugod ka dako actually. Okay. Sir, ini nga lifeline, tutara naman kita pagtaga kuryente ng mga rawan. Ini nga lifeline, pero na dudog ang hinisiriton aton bill kasi nagbabayad it mga konsumidor nagamot taga-abagat ka na 4 piece, tama ba? Oo. Oo, centavos la ito. Centavos lagi hap? Oo, guti ay la ito niya mga 11 centavos la ito mga suwal ito. At iniiban habil. Oo. Oo, dere ko to niya dako kay aton lifeline nila so may daman sinatawag naton nga cap or threshold nga 1 kilowatt nga dala 50 kilowatt dependehan electric cooperative may da 1 kilowatt nga duha 100 kilowatt kung baka durda kung electric co-op. Oo. Yes sir. Mga 4 piece upudlot ito nila pag paidehan aton mga non-4 piece nga consumers nag-aaramot gyud kita para malibre ang ira 1 kilowatt nga 50 kilowatt nga consumer. Jesus, Ginoo ko. Anyway, sige. Pag ito bububin. Inin sir nga upat pero sir upat nga tax sa kuryente sir tama? Tulo.
May Upat? excise tax for the Okay. generation, Aha. transmission is another VAT, distribution is another VAT, then a systems loss. Okay. Ang generation, sir, pira ka percent ang VAT? Oo. Ini nga upat. Ang presyo ito nila 12%. 12%. Bubugins. 12, upat nga 12%. Alagad ka ito, no? Oo. Besan sa kada... Supposedly, anak yung palit bubugins, itawag ito, value added tax. Supposedly, ang kanang commodity ito nga palit. Correct. Oh. Pero we belong to one supply chain. Tika nga generation, transmission, distribution. Usala nga commodity nga palit kuryente. Oh. Tapos So kaya ano nga sugadan naton mga taxes nga ganyan po na rin. tatadtaron kitahin inin tax dida, sir, no? Oo. Sir, by the way, commercial, na-mention mo kanina, commercial, residential, pira sa ng kanan residential? Nagdi-differential ito na hirahin mga 15 nga da 20 nga centavos. Centavos. O, dili ko dako. Mas muro mahal actually ang residential kontra commercial. Kumbaga ini nga commercial mas lesser ang iya amount in 15 to 20 centavos pagbaga ito ni incentive luwat kadtuhan mga nagdinegosyo din aton David. Kuan, sir, kantidad na pira sa ng commercial? It difference niya kung 13.50 ang commercial in lesser in 15 centavos. 15 centavos. Okay. So, inin borobara ta commercial kay bagan buligit gobyerno. May incentivo. Para magnegosyo at mga kabugtuan. Correct. Sige. Anyway. Totoo. May ka mensahe, gusto padangat ka dito mga membro konsumidor ito na Dorel ko. Go ahead, sir. Oo. Aton buhatan opisinahan Dorel ko in naniningkamot kami nga makikigbisog kami para naton mga konsumidor. Usay ini di gihapon nga rin bisugan among pagtanggalhan line loss and congestion cost which game pamatian kita ni RC very recently. In fact, last Thursday gumuwas an order nga ginpapatanggal. Ang ira rason ang computation and line loss and congestion cost was actually categorically sayop. So kung sayop yan, dapat di na kolektahon ang mga konsumidor. So naton gin-post nga Facebook naton na aton webpage amon 16 pesos pero tungod nga may ada na bago nga orderan niya sige na himog so ito niya na 13 pesos. So na may da 3 pesos per kilowatt hour ito bubins per kilowatt hour. Mopay na. Anyway, inin Assistant Manager Chris Garcia, sir, damong salamat oras mong radio. Mapay nga kulop. Salamat sir ang oras, ha. Thank you. Okay, damong salamat Bubins. Okay, salamat. Thank you. Mga kabombo, ito na Assistant General Manager, ito na Dorelco, Assistant General Manager Chris Garcia, ito na batan niya ng atak na ito natong taramdan mong buhanay sa auto. So, ining apat nga ba, tag 12%, mga kabombo, kuryente, pero sa lahat produkto, imagine ka ito, dida, mga kabombo, tatadtaron kita ang bat, tapos gulpin na at kalipay, ay, salamat ang systems loss, natanggal na, pero, ambot nga ko, nag 3 centavos ko na nawara di dahin eh. Kinakablas na kita mga kabombo hiton oras. Salamat ipag-upo ng aran tubugos nga puwersa. Hiton Bombo Radio Tacloban. Nakaupo ni Bombo Beans, Banson Vivas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Hanay sa Udto. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi.
May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, ligayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong gingkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag haiyo hana Bombo Radio Tacloban. Naiha na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo!
Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon nga harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapaha trabaho man o hagawas han opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo Radio Tacloban. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot ha imo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon nga tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radio Tacloban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga